kita, ma'am. Wow! Because we used to be best by Philippines. Perfect! +5 ka. Mukhang madali kang makakapag-adjust both. Last question, class. Sino ang mas pressured? Import or local king? Parang local king, ma'am. Baka sa mukha eh. Ma'am, I think import. Because this is the first time in MPL history. It's okay, Savero. Just always remember the magic word. Balak na to! Okay, that's all, class. Sino cleaners, ma'am? Di abot ang data! Defeat. GG bro! Don't worry. The Only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus only Facebook or only TikTok. Load now. Wow! You know your scalp can get up to 5 times more dandruff? Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Hey, you! Did you know men have 1.4 times weaker scalp? Get a shampoo that's 100% made for men. Supercharged with Clear. Enemy alert! Your scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Stop and pull over! Your scalp gets 1.5 times sweatier. For cooling power. Supercharged with Clear. Different shades, different moods, but somehow, we just click. We all move through life differently, chasing dreams, finding calm, and growing in our own ways. For some, their energy burns brightest when they play. For others, calm is where their focus finds its rhythm. And for a few, growth simply happens when the mind is at ease. But even in our differences, we're all connected by the things that hold us steady or have our backs. No matter the hue, there's a color that feels like you. So let me ask you this. What's your color?
tayo. Let's all welcome sa Vero! Okay, so meron tayong pop quiz. Please get 1/4 sheet of paper. Ma'am, 1/4! Okay, unang tanong. Saan mas mahirap mag-adjust? Sa PH Meta or sa PH Trash Talk? Parang both, ma'am. Paras namin yung pinagdaanan last season eh. Sabero raising his hands. Yes, Meta, ma'am. Wow! Because we used to be best by Philippines. Perfect! +5 ka. Mukhang madali kang makakapag-adjust both. Last question, class. Sino ang mas pressured? Import or local king? Parang local king, ma'am. Baka sa mukha eh. Ma'am, I think import. Because this is the first time in FILIPINO history. It's okay, Savero. Just always remember the magic word. Balak na to! Okay, that's all, class. Sino cleaners, ma'am? Di abutan dito! GG bro! Don't worry! The Only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus only Facebook or only TikTok. Load now! Foul! You know your scalp can get up to 5 times more dandruff? Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Hey, you, did you know men have 1.4 times weaker scalp? Get a shampoo that's 100% made for men. Supercharged with Clear. Enemy alert. Your scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Stop and pull over. Your scalp gets 1.5 times sweatier. For cooling power. Supercharged with Clear. Different shades, different moods. But somehow, we just click. We all move through life differently. Chasing dreams, finding calm, and growing in our own ways. For some, their energy burns brightest when they play. For others,
season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Infinix, the official gaming phone partner, the power behind every madlang gamer. Smart, the simply reliable connectivity partner of the MPL. Our partner in esports, Clear Men. And our strategic partners, TT Racing, Ferry, and SIP. Don't miss any MPL action by following our official Facebook and subscribing to our YouTube channel. Follow MPLPH on TikTok for more content. Experience the lakas ng Pinas of MPLPH Season 17 live at Victoria Sports Tower. Grab your tickets now via the official MPLPH website. MPL Philippines is monitored and supervised by the Games and Amusement Board. Has been written, legacies have been forged. At ngayong araw, magbubukas ang panibagong mundo. Maligayang pagbabalik sa tahanan ng pinakamalalakas sa buong mundo. This is MPL Philippines Season 17. This season, we are celebrating the definition of a champion. As we join forces with a partner who shares our relentless pursuit of excellence. To share more about this groundbreaking collaboration, allow me to introduce to you the person who has made this vision to us. Our beautiful partner, please welcome the Chief Executive, Mr. TWIS. Thank you. It is an incredible honor to be here as we open this new chapter of MPL Philippines. For years, the global stage has been dominated by the legends the league produced. I witnessed firsthand the intensity of the superfans and the lakas ng Pinas spirit. Watching those championship moments made me realize something. A legacy this great deserves a symbol that lasts forever. At Ferry, we believe champions should carry the glory with them everywhere they go. But first, we must pay tribute to the history that brought us here. Let's revisit the golden moments and the icons who have reigned supreme in this league. Yeah. Let's go. Signal Ultra Angel! Sunspot! Red Esports Blacklist International RSG! Blacklist International! Echo! AB Blend! Team Liquid Echo, ang kampiyon for natin, ONIC Philippines! Yeah. For your back-to-back champions, Team Liquid Philippines! Seeing that history, that passion and the grind, it all leads to this. Championship after championship, the Philippines has proven its dominance, and we are here to finally put a ring on it. Today, I'm thrilled to officially announce Ferry is the official championship jury partner of MPL Philippines. To the players and the teams competing this season, the stakes have changed. From this moment on, you aren't just playing for a title. You are playing for a permanent mark of your history. Every season crowns a champion, but only the best will earn the right to wear the gold. I cannot wait to see who among you will be the first to claim it. The stage is set, the rings are waiting. Palaknak to!
Ano na gagawin ko neto? M7 champion na ako. Lah, andyan pala kayo? Every era believes it will last forever. Prophecy is not fate. What if destiny can be fought? The future must evolve. Then we'll decide how. Fear gives prophecy its power. Every era ends, but legends decide what comes next. It's going beyond. Kong, ba't ba tawag ko? Sagutin mo. Palak na ito. Palag na to. So do it for the low. Palag na to! Taking down my hair, got your eyes on me. You need it, you want it, but can you handle this? This lollipop is popping, you wanna give it. Palag na to. Kiss. Palag na to. Palag na to! I'm looking for car, TZ. Where's the goat? Palag na to! They're back on a collision course. This is the star match of the day, brought to you by Smart, starting with Team Liquid Philippines. A titan in the EXP lane, the Apex Predator, Sanford. The two-time world champion, the GOAT, Carl TZ! He's cold-blooded and calculated, the lone stallion, Saji! Il Maestro, El Daddy, JP! Stepping up on the plate, making his MPL debut in the gold lane, Daiki!
It is my honor to announce that they are the reigning champions of the world, Aurora Gaming Philippines! The most decorated EXP laner in history, Mr. Consistent Edward! All of the lights for the celebrity Demon Kai! The wizard in the mid lane, US! Shining down on us, the light! Packing heat in the gold lane, Dominkai! To ensure the integrity of the game, please welcome our marshals for the match, Chico, Miko, Joshua G, and JD. And our head referee is Seth. Leading the charge for Team Liquid Philippines is Coach Snap, and the mastermind behind Aurora is Master the Basics. Explosive way to start our season dahil unang araw pa lamang ay bakbakan agad ng dalawang kampiyon. Live from the MPL Arena, this is your very own Odin, and with me are two new fresh faces to join the lead. MPL Arena, let's give it up for Denise and Thea! Hello, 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 MPL Superfans! I am Denise Baldasancho at grabe pala ang energy dito sa bago nating arena. Excited na akong makakwentuhan kayong lahat. Sa True Denise, hi everyone! I'm Thea Franco, ang magdadala ng aksyon at mga kwento sa inyo from the sidelines, starting with our epic rivalry. I'm so excited to share the stage with you girls. Indeed, a new venue, fresh faces, but same hunger for glory. Welcome to the 17th season of MPL Philippines. Palag na to! Magandang hapon sa lahat ng sumusubaybay sa MPL Philippines Season 17. Panibagong simula at panibagong season naman para sa lahat ng mga manlalaro at sa inyo sa community. Umami pa rin kasama si Burrito at si Wolf. And for the first time ever, joined by our English desk. Hey, it's us, the We Bear Bros. It's me, Naisu, Leo, and Renmar. Hiwalay natin mamaya. Is that right? Tama ba? Tama. Let's go with that. That was a good attempt. That was a good attempt. And of course, this tournament is monitored and supervised by the Games and Amusement Board. To start off our season, the 17th season of MPL Philippines will be started by two titans sa loob ng ating liga, Team Liquid Philippines, crowned and reigning MPL local champions, pero ang kalaban nila ay ang ating world champions. Alam mo, masasabi ko talaga na saktong-sakto yung tagline natin na palag na to. Kasi palag na palag kaagad. Debut match pa lang ng dalawang teams na to. I have to say that walk-in alone
I love the intros. I love the video that we had. The celebrity treatment that we got to see from RORA after seeing them compete in the international stage, winning the world championship. I can't wait to see what this has in store That's for the us. only way you welcome world champions true. with a red carpet. Yeah, they got a red carpet entrance, but of course we also got some great news for all of us. Man, we have rings now for our league. We're gonna get championship rings at the end of the season. Wow, and whoever wins that championship for Season 17 will be the first Filipino team to ever get an MPL PH ring. And for me, that's insane. Oo, parang nakita natin yung pagiging prestigious na pagiging champion. Alam naman natin kasi din lagi naman mga nagja-champion internationally. Pero this time locally, doon natin ma-prove na hindi lang basta yung prestige yung pagagawa, yung mismong, etched in history ka na eh. And speaking of history, yung epic rivalry na ating tinitignan ngayon between Team Liquid Philippines and Aurora, nakalamang ang Aurora in the international scene. Kaya medyo dehado ang itsura ng kanilang match history. Yeah. When I was looking at the rosters, of course, and seeing the discussions between the community, I think there's a lot of people, even on the Team Liquid side, leaning towards a little more for Aurora here. Not because they're not supporting Liquid anymore, pero it's the acknowledgement for the champion. It's the acknowledgement that they're going up against a roster that did not change at all during the off-season, and they have momentum riding on consistency. And so much so para sa Team Liquid Philippines na nakita din natin na maraming naging changes sa off-season at pati na rin sa upcoming week 1 natin na mamaya ay pag-uusapan na rin. Pero again, looking at the history of this epic rivalry, 13-18 pala ang numero natin. Lamang ng 5 ang Aurora. Parang hindi mo maiisip na Aurora pa pala yung lumalamang sa series, sa mga games matchup na whenever they meet against each other. But that just shows us how difficult it is to define kung sino yung mas lamang sa dalawang teams na to. So 13 and 18, right? Yeah. I'd like to say I called siguro 80% of these matchups. In my head, lamang yung Liquid, pero Aurora pala. Oo nga eh. Alam mo kung babalikan natin yung Season 16 na matchup na ito, napakaganda talaga. Alam ko hindi nga naka-isa ng serye ang Team Liquid against Aurora sa regular season and even dun sa upper bracket, di ba? And again, isa sa mga talagang nagbigay ng pasabog para sa season na to ay ang ating mga imports. Looking at Aaron Shiki Burrito, ano ba yung naging journey niya sa 8 taon na meron siya dito sa loob ng ating liga? Ben, hindi rin naging madali ang journey nito. 2 beses siya dumaan sa MDL Season 8 and Season 9. Pero ang maganda, pagpasok niya sa MPL, men, debut MPL pre, championship kagad. Burrito, maraming salamat sa pag-summarize ng career ng isang tinatawag na untouchable. Simula pa lang nung kanyang unang championship win sa Brawl in Bandung na humaling na ako kay Aaron Shiki. Promise, ako ang #1 hype man ni Aaron Shiki noong M6. And napakaganda rin naman kasi ng performance niya. Siyempre, kinaklaro na rin natin, this is also posted sa page ng Team Liquid Philippines mismo na due to pending administrative requirements ay hindi po pwede maglaro si Aaron Shiki para sa ating week 1. Medyo malungkot si Leo doon. Yeah, it's okay, Leo. But it's not just Leo. I myself was excited to see Aaron Shiki start off here on week 1. Hopefully, maybe down the line. But it's good to see that we get a good reminder of the journey that Aaron Shiki had. Oo. And exciting kung makita man natin siya in the future. Pero sa ngayon ay si Taiki ang ating makikita. And exciting din ang future ng manlalaro na to. His debut game in Season 17. Pero speaking of the game, pag-usapan muna natin yung mga naging malaking changes papasok dito sa Season 17. The biggest one, syempre, nasa upper left side, Marcel, the sole photographer na ngayon, ay available na. Pwede nang piliin at pwede nang iban. Pero, pansinin nyo yan na siguro yung last time nakikita nyo may kulay. Itong hero na to, mababan na yan all throughout, especially because of how good it is. We have experts how strong it will be, and I really doubt na mapipili siya in the first few games natin because of the bans. But of course, ang pinaka-interesting na pag-usapan din is the adjustment. I think the summary of this is, masaya ang mga mid-lane mages. We can expect Valentina to be picked up a lot. And of course, yung mga magugulat tayo like Valir as well as Vale. Possible na makita din natin. Yeah, and to help summarize what we could potentially see for the meta heading into week #1, thank you for the Seaball Asian Games qualifier tournament because we got to see a snapshot there. If there are 3 teams I would like to thank for what we could potentially see in the meta, it's Alter Ego from Indonesia, it's Aurora Turkey, hello Harley, and of course Aurora as well for showing us that the tanky fighter jungler
jungglers, may spot pa rin sila sa meta ngayon. Pwede pa sila piliin, and that influences a lot of the picks. Hence why, throwback to the past, as you mentioned, Valentina, Eve, Farsa, sila pa rin ang magiging priority alongside potentially Valir in the mid lane. And this is super exciting dahil bukod sa mga changes na nakita natin sa loob ng ating laro, ay may mga i-discuss din tayo ng mga changes naman na nangyari sa sistema mismo ng ating mga pagpili ng mga mapa. Dahil bali-balita ko ay hindi na tayo random dito. May strategiya na involved sa pagpili nito. Yeah, parang yung priority ngayon ng mga teams is mag-master ng mga maps dahil kung ikaw ay home team ngayon, pwede mo nang piliin kung ano yung mapa na paglalaro nyo for game number 1. Ibig sabihin, hindi lang site ang pipiliin ng mga teams, but they also have the chance to choose kung ano yung mapa. And then, para sa game number 2, yung away team naman ang pipili, pero hindi nila pwedeng piliin yung map na nalaro na. Now, if ever napupunta tayo sa isang game number 3, magkakaroon tayo ng randomizer for the 2 remaining maps, ensuring na hindi pare-parehas yung mga map paglalaroan natin for 3 games. At ibig sabihin nito ay hindi na tayo makakakita na lamang tayo ng randomizer kung umabot nga ba ito ng game 3. At para naman sa best of 5, Renmar, ano ba yung major difference na mangyayari dito? Yeah, well, for games 1 to 3, pretty much the same as BO3. Tapos, pag-abot sa game number 4, yung map na hindi pa napili, yun yung magiging mapa for game number 4. Then game 5, we say hello to the randomizer that loves broken walls na completely random. I mean, it is completely random. It just seems like broken walls naging paboritong mapa. That's true. And looking back sa ating mga last seasons, no, parang natikman naman na ata ng lahat ng mga teams yung mga bawat mapa natin na dynamic. And for best of 7 ay meron din tayong ruling na sa tingin ko ay, kung tama ang pagkakaintindi ko, ay extended version lang ata ito ng best of 5. So imagine nyo yung best of 5, kung ano man yung nangyari dun sa best of 5. Pero pagdating na ng game number 6, kung sakaling umabot man sa game number 6, we will reset all of the maps, tapos randomizer pa rin. Ganun yung mangyayari for the remaining 6 and 7 games kung sakali. Oo. And yung mga dynamic maps po natin, of course, ay 4 pa rin naman yung pinagpipilian. Wala pa tayong yung mga nakita natin good during Golden Month. Hindi naman yun applied dito sa ating liga ngayon. So making sure 4 lamang ang ating pwedeng makita. And looking towards this upcoming game for Team Liquid Philippines and Aurora Gaming, hindi na natin mapagkakailaban na ang laki ng pressure na hawak ng isang manlalaro. Let's name that player. It's Daiki. Yeah, Daiki, I think, is going to be the one, because of all the build-up that we've had in the preseason leading into this, you know, and I think for a lot of even the international viewers that would have been tuning in to this specific match, they're going to see Daiki play. And I think that's an important thing that we have to take into consideration when we watch TLPH. Confirmed, Daiki will be playing. As much as it pains me, we will not see the Untouchable in action. But this is a ray of hope. You remember Teddy Cutie from the qualifiers? Ang lakas-lakas ng Liquid nun. Sila yung nanalo nung SeaWorld qualifiers for Aichi Nagoya in the Asian Games later this year. So, who's to say Daiki can step up to the plate to do exactly what Teddy Cutie did? Maybe even better. Yeah, and just to clarify yet again, and I know there are some viewers who are potentially asking, Daiki, Teddy Cutie, not the same person. So this is not going to be the same guy that you saw from the qualifiers. Daiki, different dude. Welcome to the MPL. Wow, welcome to the MPL, Daiki. Ang kanyang katapat ay walang iba kundi ang newly reigned world champion na si Domeng kahit sa loob ng Aurora Gaming. Napakalaki talaga ng pressure kay Daiki na mag-perform ngayong gabi. Oo, napag-uusapan naman ito. Even sa social media, no, pinag-uusapan, sino ba ang may pinakamalakas na gold laner ngayon sa ating season, no? At isa sa mga usapin, itong wala iba kundi itong si Domeng, kahit nabanggit mo nga, nakakakuha na ng championship. Hindi lang yan, even you din, no, nagkaroon na rin ng championship. And ang maganda dito, mainit pa tong team na to. Kumbaga, andun pa sila sa punto na kaka-world champ lang So pwede nilang i-apply or gawin kung ano man yung mga application na ginawa nila ng M7. Pwede nga ating sabihin na yung doubts, yung mga asterisks palagi kay Domeng, kahit parang na-apply din sa lahat ng mga players dito. Parang for the lineup of Aurora, laging silang tinadoubt. Pero once na nagkaroon sila ng championship ng M7, doon na malakas talaga sila. Pero narinig na natin ang ating signal. Ang ating papalapit na epic rivalry ay kailangan ma-achieve ng mga teams na ito ang kanilang Infinix keys to victory. Wolf, ano ba ang kailangan nating tutukan? Ang tututukan nyo dito is yung strength ng isang team na dapat counterin ng kapila. So, for example, para sa Aurora, kailangan nilang manalo sa XP lane matchup. Draft-wise pa lang, they have to focus on that. So, anong ibig sabihin nito? Kailangan, when it comes to their hero counters, medyo mas lalamang dito ang hero para kay Edward para hindi makapwesto masyado itong si
si Sanford. And now you also have to be fast-paced dun sa 4-1 play para makapagawa sila ng space for the goal. And yun naman para sa Team Liquid Philippines. Now, for Aurora, ito baliktad. Parang nagkabaliktad ng konti, pero para sa Aurora, kailangan nilang gawin is don't let Carl Tizzy farm or catch up when it comes to farm. Pag panapanood nyo yung sa Seabold qualifier, si Carl Tizzy hindi makakuha ng first turtle pero bigla out of nowhere, same farm na siya dun sa kanyang katapat. So if you're Aurora, if you want to win the early game, kailangan bantayan mo rin yung farm ni Carl Tizzy. Yeah, okay. So just to clarify though, so we just switched it up a little bit in terms of the picks, in terms of the keys to victory. And with everything that you've said, it feels like it's going to be an EXP lane focus here. Oh, wow. When we talk about Turtles 1 to 3, you're looking at how the EXP laners are handling the lane. Did the opposing mid laner go to your lane, gank you, and deliver a first death early? That's going to be an important question. And if you look at the EXP lane hero pool, yes, you can name them all in your head. CC, Uranus, Esme, all of that. It's a chess match of who gets the better matchup and who gets a more comfortable start in the first turtle. And so far, for these teams, ay kung sino man ang makauna sa ating Infinix Keys to Victory ay panigurado na mukhang makakakuha ng kanilang first win dito sa loob ng ating liga. Once again, yan ang ating The Howl hatid ng Infinix. I'll play the rest with Infinix GT30, featuring the GT trigger for lightning fast reactions and MOBB certified 120 FPS for ultra smooth control. Dominate the game with Infinix GT30, the power behind every madlang gamer. Yung nasabi din ni Renmar about dun sa XP, lalo talagang nadagdagan yung parang thoughts ko dito kasi merong lagi sinasabi pag kalaban mo ang Team Liquid, which is yung first turtle. At syempre, ang first turtle ay define siya kadalasan ng mga XP laners. Yeah, there's so much influence in the EXP lane side because of how that also affects the jungle heading into the turtle. So going out of that, I mean, back to basics, look at the row mid trio. How well are you going to handle taking control in the mid and how fast can you rotate consistently? And this is so much fun. Anim tayong nag-uusap tungkol sa upcoming epic rivalry natin. Dalawang kampyon ang magbabangayan para buksan ang ating Season 17. And to think na parehas pang fresh from big victories ang dalawang ito. Tignan natin kung sino nga ba talaga ang naglalagablab ngayong araw na ito. Maraming salamat sa ating English desk and of course sa ating mga analysts and play-by-plays. Para masigurado ang tournament integrity ay pumunta na tayo sa Smart 5G Ping Test. Hello, mic check. Ay, ako yung guys, mic check. Ilang lupit. Hey guys, welcome sa mga fans namin. Saka fans ng Aurora, sobrang dami sa labas. Grabe. Grabe, new venue, Puno agad. Puno agad ya. Puno agad yan. Yan, salamat sa mga pumunta ngayon. Papakita namin kayo ng magandang laban. Yan, sila Iki pala lalaro. Solid. Analyst to gold lane. Aaron, wherever you are, I hope you're watching us and support us. Guys, grabe yung Kai, yung red carpet Para kami nasa Grammy Awards kanina Isa-isang lumalabas sa Isa-isang naggalaw sa red carpet. Kunin ko? Pati hindi pa ako kalbo dito. Hindi pa ako kalbo dito Ay, paano ba to? Nangangasim Nangangasim kayo ako, nangangasim. Dubai Chewy Cookie o Ilocos Panada. Pandesal Malunggay. And grabe ang ating nakita na mga katuwaan ng ating mga players and of course na-check na nga rin nila ang kanilang mga ping. And looking at Aurora right now, parang ang gaan ng aura nila. Oo nga feel na feel mo sa body language nila, kung paano nila sa mag-usap, And mararamdaman mo na parang inalis na nila lahat ng pressure nila. Kasi same opponent naman to Madalas sila nakakalaban. And feeling ko excited sila na makaharap muli ang Team Liquid. Yeah, and this will prove na nasa kanila yung hot streak at isang bang gusto nilang i-shake off ay yung Champions Curse. Laging pinag-uusapan pagdating ng mga bagong mga tournaments or pagkatapos ng isang international tournament is the Champions Curse. And typically, I think looking back, parang lahat halos ng mga nag-champion ay hindi ganun kaganda. Except I guess season 16, ay hindi natalo din ang ONIC yun ONIC yun No, after yung season ng season 14, after season 14, which is
Season 15, regular season, talo din sila sa Aurora nung Scary. first meeting. Oo. So yeah, meron nga talaga. Oy, kinumpirma. Huwag mo namang kumpirmahin. And I mean, jokes aside, no, nakakatakot talaga kapag ikaw ang naging kampiyon ng, honestly, the world after winning the M Series. Dahil buong mundo ay nakatingin sa'yo. At kapag mga Pilipino na ang nakatingin, ay alam na rin nila kung ano ang dapat aralin. Pero para sa inyo na nanonood sa ating venue at pati na rin across the world, MPL Superfans or M7 champions are now officially immortalized at the Zero Block Open Court in West Rambo. Mag-selfie lamang doon sa loob ng venue na iyon at pwede kayong makakuha ng ano-ano. Oo, follow nyo lang yung mechanics para sa chance manalo ng brand new Infinix smartphone, di ba? Show your support to our legends and you might just be our next big winner. Eh, nakakatawa, no, makita yung mga ganitong klaseng activations sa loob ng ating physical realm outside of the land of Dawn. Na biruin mo, pwede ka mag-basketball, pwede kang tumira ng tres sa ibabaw ng mukha ni Yui. Pwede ka nga mag-wall climbing dito eh. Nakita natin eh. Shoutout din pala sa Cavalry who are in the community watch party in Sweet Tea by the Coffee Camp in Antipolo and in Keigo Korean Food House sa Los Baños, Laguna. Of course, huwag niyong kalimutang suportahan ang defending champions as they take on Twisted Minds tomorrow. Don't miss a beat. Oo. Ang nakakatuwa din yung mga ganitong watch party. No, sana dumami pa. If I'm being honest, man, feeling ko dapat bawat syudad ay siyempre kung nasa QC ka, mas maganda na manood ka sa ating venue. By the way, Victoria Sports Tower. Masarap manood dito. Malawak at mas malambot ang upuan. Ayun, syempre, ang sarap i-flex. Oo, tsaka ibang-iba vibe, no, dito sa Victoria Sports, no? And mararamdaman natin ngayon kung gaano kalagablab itong laban na to. Kasi, men, Team Liquid, Flying Clouds ang pinili. Yeah, they did choose Flying Clouds at kung tama pagkakakita ko doon, blue side din ang kanilang pinili. So, watch out for this. And siguro sa mga hindi nakakalam, maybe we can say this once every day, may home team kasi na tinatawag, which means sila yung nasa kanila yung para most of the advantages. You can choose the side dun sa first game, tapos ikaw din makakapili ng mapa for the first game. And then for their next outing sa second leg, dun na sila magiging away team naman. So Aurora naman yung home team, the next one. And sino ba yung nagde-decide kung ano yung home team? Well, ito yung mga nakadepende sa performance nila the season prior. That's true. And ngayon napapasok na tayo sa ating drafting phase na pag-usapan natin kanina sa ating 6-man panel na by the way, unang beses natin ginawa ay mga mid-lane changes. May mga Holy Crystal nerf at pati na rin yung mga hero na mukhang hindi na maiilawan pero hindi ko pa nakikita si Marcel, Papi. Ay, oo nga, no? Feeling ko na talaga to. Ito yung mahirap, no? Kapag may bagong hero, lagi napupunta sa red side. Yung, yung distribution talaga, yung pressure talaga, no? Okay, so this is scary. Open up Valentina, Jushin, and Marcel. If you're Aurora, are you willing to open up the Marcel in favor of a Jushin o kaya naman isang Valentina? Wow. Ang daming mga scary openings dito. Well, I guess kasi yung Jushin, meron kang Eve na pwedeng ipang counter doon eventually. At this is an interesting scenario na pinupuntahan niya ng Aurora. And I think it's a big risk kung sakaling ibibigay nga nila ang Marcel na ito. Panigurado ang ating mga Filipino viewers ay nakatikim na rin ng mga mahirap na Marcel games. And for Team Liquid Philippines, wala silang pakialam kay Marcel. They take in the Leomord para sa GOAT na si Carl TZ. Ano kaya ang i-reply dito ng Aurora Gaming? Man, sa totoo lang, comfort na to para sa Team Liquid Philippines. And nakita natin na nung Seabold qualifiers, no, may glimpse na tayo kung ano ba yung mga prayo ng Team Liquid, kung paano ba sila umiikot. And ang Aurora naman ngayon, may Valentina option pa sila, may Eve option pa sila. Feeling ko Eve or Valentina +1 ang magiging atake dito. Napakalakas ng Valentina ngayon sa loob ng ating meta. Jushin is also open. Ayan. At yun, pipiliin niya. Jushin and Marcel, that's what I'm really expecting dito. Napipiliin. Pero wala talaga. Ayaw talaga. It's the Grok. Nobody is picking the Marcel and ibang klase nga yung nangyayari dito. No? Parang wala pang willing mag-risk na kumuha ng Marcel. Pero tignan natin kung magbabago yan para sa Team Liquid Philippines. Nagahanap pa rin sila ng kanilang roamer. And for the next 2 picks, ano ba ang pwede nilang makuha dito? Yeah.
do have XP lane options, Lapu-Lapu and Yuzhong available. Of course, para kay Sanford. Pero baka i-deprioritize nila dito yon para dahil madami pa ng mga choices. So I'm thinking, Gatot Kacha and Eve para dito sa TLPH. When in doubt, Gatot Kacha? Oh. Pero kalid ang kanilang Kalid muna. kukunin. Pero wala pa namang kasiguruduhan ito kung mapupunta nga ba sa loob ng kamay ni Sanford ang kalid o mapupunta naman sa roamer nilang si JP. Punta na tayo sa ating third and last pick on the first base para dito sa Aurora Gaming. Feeling ko pwede na silang kumuha dito ng Claude. I think ito yung pinakamaganda for Dominic Kite para at least mayroon ka ng pansagot sa Eve. No? And scaling din, kung iisipin, yun na ata yun, no? Lock na nila yung Claude dito. Yeah. Claude perfect versus Eve. Doming special. At may chance kasi na maban, you just have to ban the carry dun sa mga second phase mo and you're gonna be okay already. Napakalakas pa rin naman ng carry at Claude ngayon. No? Ayan na. Talagang nantutunaw lamang. But with that, Claude is locked in for the side of Aurora Gaming. Landing phase na ang ating tinitignan. Naghahanap pa rin ang side ng Team Liquid Philippines ng kanilang potential roamer or XP and gold laner. Iban the carry kung ikaw ang Aurora dito. Samantala for TLPH, they can focus on the Demon Kite heroes. Guinevere already being banned means na wala na ring Fredrin. Ano matitira? Yisun Shin perhaps para kay Demon Kite. Kaso, ang pwede mo isipin dito if we are TLPH, ang naging choice ng Aurora is mag-Claude. So usually, utility jungler ipapares mo dyan para hindi ka farm heavy. At ano ba yung mga natitira dyan? Maybe Suyu is the ban para sa TLPH. And look at that, Harith taken away by Aurora Gaming. Mukhang si Daiki na ang tina-target ng Team Liquid ng Aurora Gaming ngayon. Alam mo, pakiramdam ko, carry na nga next dyan. Tama ka dun, Wolf. Parang wala ka nang maiisip na ibang hero, no? Pwera na lang kung tatargetin mo yung hero ni Sanford dito. Kasi ang dami pang option, may mga labula. Minsan nga may mga glue pa, di ba? May Yuzhong pa. May Yuzhong pa, di ba? Dami talaga eh. Ang dami nating pwedeng makita sa kamay ni Sanford. Pero baka naman kasi iniisip na rin ng Aurora na ang kalid na ito ay XP laner na. Pero again, we never know dahil may history rin si JP na naglaro ng Kalidrome. Yeah. Should be carry. Kung hindi man, ano pa ba mga ibang mga option for the Gold Granger siguro? Kung ayaw nila ng stable hero para sa ayun. It's just the carry as expected. And ngayon na wala ng Suyu, maybe Joy, Ban o kaya naman ay yung Harley na yun yung mga natitirang options dito on the jungle. And of course, Yisun Shin can also be picked up by TL. Kaso nga lang, Yisun Shin and Claude, pag pinagsama mo ay mahirap. Alam mo, parang naisip ko nga dito, kung utility ang target ng Aurora, again, nakita natin sa qualifiers, di ba, ng C-Ball, may mga Guinevere. Ay, wala pala. Akay na siguro yung natitira. Akay na lang. Nahype pa naman ako sa Guinevere, nakita ko nakaban. Nakaban din. Tapos kung sakaling lalayo ka naman, barat sa hindi naman masyadong nagagamit ngayon. Especially, you're up against a Claude na talagang parang isa sa mga natural predator ng pick na yun. Pero gusto ko yung nabanggit mo, Wolf, you mentioned the Yisun Shin na mukhang sumisikat na rin in other lanes apart from the jungle. That's right. That can be your gold laner. But of course, para sa Aurora, mas magandang magpumili na dito na kanilang utility jungler, which I think yung Akai yung natitira. Apart from that, Harley nagiging option na rin sa ngayon. So those are the two heroes that I'm thinking of. And I think para sa Aurora, mas magandang i-last pick na nila yung hero ni Edward. Kasi lalabas muna yung choice para kay Sanford. So makaka-counter nila yung choice na yun. Ayan na. Lapo na. I mean, when in doubt. When in doubt. Lapu-Lapu secured para kay Edward. Isa sa mga paborito or crowd favorite at rinig naman yan sa sigawan at hiyawan sa likod. Tingin ko baka mag-Uranus dito yung TLP. Sa ganitong heroes ng Aurora. Yun nga lang, kailangan talaga ng hard lockdown. So, mapopersa ka din mag-Yuzhong dito. Alice is another option para sa TLPH, sabay Granger. Yun yung pwede nilang maging choices dito ng last two picks nila. Alice, Granger, o kaya naman Uranus plus hard carry na gold. Uranus plus Obsidia. Kaso, parang are you actually going to give the Apex Predator a Uranus, ang pinakamahirap na XP laner sa buong sa balat ng Land of Dawn? Kailangan mo eh. So Alice, Granger. Moskov! Wow! So ngayon, ang Aurora,
I think Hayabusa ang best option para sa kanila bigla. Hindi na pwedeng mag-akay basta-basta kasi wala na silang pang anti-split dito apart from the Lapu-Lapu and maybe the Claude. Think about it. Harley, isa pang option. Pwede. Oo. Pero yung nakikita ko dito is the Hayabusa. So, sa priority, Hayabusa, then Akai, then Harley. Kailangan nila ng pang-finish dito dahil at saka yung sasagot din dun sa split. No? Pwedeng lituhin lang ng Team Liquid at daanin sa split to lalo na pag nasa papunta sa late game, di ba? Tapos nag-Hanzo sila, no? Oy, ano yan? who knows? Balmond? Nakikita na rin natin yung Hanzo. Jungler? Balmond? Is he actually going for a utility jungle? Balmond? Si Myrtle yun, di ba? 4 na segundo na lang! Wow! Oh my goodness! Pag celebrity ka na kasi, kahit sino na kahit ano na hawakan mo At saka, tandaan natin, si Demon Kite dumaan yan sa Dark System. Oo nga pala. Dumaan sa Dark System yan si Demon Kite Tama ka doon, Burrito. Ito yun Ito yun. Akala nyo ba kakampi nyo ang kadiliman? Si Demon Kite ay pinanganak sa kadiliman. Pinalakas ng kadiliman. Kaya hinihinga niya ang Dark System. At ngayon ay nailabas na ang Balmond pick in the first day of MPL Philippines. Kalaban ang Team Liquid Philippines straight out of the M7 World Championship. Balmond para kay Demon Kite. Hanggang ngayon hindi pa rin ako makapaniwala na nakikita ko yung Balmond na yan. Ang hari ng Dark Ang hari ng Dark System. Wow. And just like that, magsisimula na ang pinakaunang laro ng MPL Philippines Season 17. It's our epic rivalry between Aurora Gaming Philippines and Team Liquid Philippines. Kampiyon laban sa kampiyon. Kabang-abang ito lalo na hindi natin madalas nakikita itong Balmond. And baka isa to sa mga maging advantage ng Aurora. Kasi kapag yung hero, hindi mo madalas nakakasalubong, parang parang nakakalito, nakakagulo no? So, kung babalikan natin yung mga choices kanina, Hayabusa will be good para counterin yung split ni Moskov, pampatay din siya dun sa Eve, and many times against the Leomord. The next option was the Akai para meron kang heavy spin for additional stun. But Aurora chose to go for the Balmond kasi parang in-between siya nun. So wala siya nung stun pero meron siya nung AoE damage. Oo, pero napakasakit talaga ng early game damage naman na nanggagaling dito kay JP. And so far, mukhang ang kalakasan talaga ng Balmond ay napakahirap niyang i-invade. Lalabanan ka kasi at lalabanan yan. And hindi rin biro, hindi mo rin super tadyado kasi yung damage nung mga ikot-ikot na yan. Lalo na, masasabi ko, hindi ka nung kabilis mag-farm as compared sa isang Leomord. Pero papalag din talaga, hindi magpapabata, kumbaga. Talagang napakataas na standard kasi nung pag-farm ng Leomord. So, I understand why you were saying that. Kaso yung Balmond is still a very fast jungler to me para sa kung utility jungler basis. Tapos, meron ka pa no lethal counter retry na sa ngayon, yung first kill retry kasi ng isang Leomord, ang hirap na din talunin. Pero kung may lethal counter ka to go with it, yun. Meron ka talagang pwede isabay dun sa retry mo. Binigyan ng OG. Oo nga Yan ang OG combo dati sa retry. Wait lang, may wall din, si Light. Pero pwepwesto na sila 4 na segundo para sa unang pagong. Mukhang mauuna dito ang Aurora. Oo. At kontrolado na ng Aurora ang river. And mukhang mahihirapang pumasok ang Team Liquid Philippines. Maliban na lang, of course, kung makakapag-level 4 para Doming Kite, medyo nalulugi kay Taiki. At papalagan pa ata. At nirekulan na. Wait lang, may mga pag-recall pa na ginagawa. Yui ngayon, yung mga kalahati. Bago naman yung nahahawakan, Edward, tumamba na. Pero sa likurang bahagi, si Demon Kite ang pinupuruan. Pero si Sanjay na maaalam din. Ang baba na nabuhay ni Demon Kite. Siya'y mapapatay ni Carlito ngayon. Sasama na si Demon Kite. Tumama ang SOD. Sasama ba si Daiki? Yan ang katanungan. May blessing duwid ay bibigbilin. Sa iba ng likuran. Pero si Carlito ay nakadalawa na. Pero ang pagong ay hindi pa rin. No way! Nakatatlo na si Cortez. At si Sanford nagtatapos. Wow! Clutch play mula sa The Goat. Paano nga ba nangyari yun? 7 deaths across 2 teams nung nangyari. Kaya naka 3 kills doon si The Goat dahil doon sa paggamit niya ng kanyang first kill. At yung idea nila is to go for the Balmond. Actually, sinacrifice nga nila si Sanji doon sa exchange na yun. Pero mas nakakuha sila na mas maraming kills. Oo, at mukhang ipagpapatuloy ng Aurora ang pag-take ng first turtle na ito. Round 2 na ang kanilang call. Edward, kumalunan ako. Hindi ata makakagalaw si Carlito. At siya'y napunaw na kagad. Mula kay Messi, kung saan nakadalawa na. Pero sa likod yung bahagi ng
naman si Demon Knight kumamaalam din for the second time. Si Sanji ngayon ay kailangan umatras sa baba ng kanyang buhay. Edward with a triple. Pwede pa magkaroon ng isa. Grabe yung suntukan ng dalawang kupunan na ito. Si Sanford looking at that sustain. Kaya niya atang tibayan ang kanyang sarili para makaalpas pa. Men, 3 minuto pa lang lumilipas. Pre, 11 kills na to. Wala pang 4 na minuto, Burrito, as you said. 11 kills across the board. At hindi pa rin natitake yung first 30. Wala pa rin nakakakuha. Wala pa rin nakakuha. At this time, yung dalawang junglers natin will decide to take their own farm. Kasi ang laking bag, ang dami nang nawala sa kanila. Let's find this being a 3-2 kill score para kay Cartesi. Back-to-back deaths, tapos hindi siya nakakuha ng second cycle ng mga minions niya. Hindi ganun kaganda. Kaya mas pinokusan nila kumuha dito ng War Axe. Now it is available. Mabilis na pagkuha ng turtle para sa TLPH. Tech charge ay ginamit ni Light pero wala na siyang aabutan. Napagandang pagliko nito para sa Team Liquid at sila yung may hawak ng maliit na kalamangan nito. And looking at Edward, no, near perfect, or in fact, almost perfect na KDA para sa kanya. 5-1-1 on this Lapu-Lapu. At siya din ang pinakamayaman kung ikukumpara sa mga ilang miyembro ng larong ito. Pero hindi naman ganoon kalaki ang ating gold lead. Honestly, parang dead even nga ata tayo dito eh. Kailangan natin makita yung farm ng bawat isang miyembro dito. Kasi etong si Daiki nakapag-farm ng matiwasay dun sa mga pangyayari na yon. Tapos etong si Sanford na hindi pa namamatay pero meron siyang 4 assists and 1 kill. Ito siguro yung mas scary. Sabihin na natin na maganda yung scaling ng dalawang gold laners natin pero yung Alice na 3 na yung hinahawakan tapos nabubuhay pa rin, parang maa-accelerate yung pagpapakunat at pagsusustain dito ni Sanford. And so far, no, mukhang si JP makakahuli ng 3. Okay, Raging Sandstorm ay nagamit niya rin. Pero hindi na muna lalaban dito ang Team Liquid. Inaantay nila. Mahaba pa, 1 minuto pa halos para sa ikalawang pagong. Pero ito magandang tutukan pa rin. Kanina pa nagbabakbakan. Ito dalawang gold laner. Pero wala kamala-mala si Dominic rather. Tinamaan siya ng SOD. Uy! Pero hindi muna papasok si Daiki. Grabe naman. May mga recall pa. Yan ang gusto ko eh. Hindi magpapadaig. Yung mga gold laners natin, hindi nawawala yung spiciness eh. And bigla na lang din na nahimik ang dalawang teams natin. 3.39k for Cartesi under duress dito sa may bottom lane. Let's have the ult. Kunat. Kunat talaga. Hindi naman oh. Kunat. Hinihiwa-hiwa ni Cartesi pero hindi tumatago sa balat ni Edward. Pero si Sanford ngayon ang tututukan ni Yue. Bibit-bitin with that lantern. Pero wala eh. Kalma na muna. 5 seconds para sa pagong. Sabi ni Yue, sige, doon tayo magkita. Yun naman talaga ang magiging goal or objective ng dalawang teams na ito. Second turtle of the game. Mukhang wala namang nakakalawang in terms of pwesto. No, nariyaan si Sanford para magbigay ng vision for the side of Team Liquid Philippines. At para naman sa Aurora, mukhang hindi pa nila makikita kung nasaan si Demon Knight. Actually, no, si Sanford eh, grabe magbigay ng vision. Okay, halos shot si Demon Knight talaga ang tinatambayan dito. At yung charge, may iwasan ni Carlito. Pero si Edward ata mapupuruhan! The GOAT gets the turtle. Pero si Cartesi ay nakakuha na rin naman ang kill. Ipit ata si Demon Knight. Wala na ata siya pantakas. Naka-dash out. Pero hindi siya makakaligtas sa pangis ng Young Coat. Pero hindi pa ata sila tapos. Tumama yung SOD. Sumama! Sasama ata si Daiki. And hindi na nga muna, nailapag yung river manipulation. Doming kayo sa may kilid. Pero pa siyang blazing duet. Oh no! Pero nabigpit pa rin ni Yue. Pero hindi tinantana ni Daddy JP. Itong si Light, mabibitbit din. At doon yung crowd. Carl! Ready magpasok. Doming Mike ay umatras na rin with a flipper. Pero si Carlito na naman. Iniisa-isa ang Aurora. Makakabakas pa. Look at that shaking and breaking, ladies and gentlemen. At naago pa nga yung purple bomb. Si Sanford ay napakatibay lang talaga. Min, ina-outplay ng TLPH ang RORA. Ultra extended team fight. Pwede bang pa-breakdown nun, Bull? In 1 minute and 30 seconds, Womi, nakakita tayo ng mataas na impact mula dito kay Cartesi the GOAT, getting that retribution na matulis pa rin, matalas pa rin. Mula dun sa, nakita natin performance mula dun sa Seaball, still with the hot hands, Cartesi, then they transferred into that purple buff. Cartesi was minding his business, napunta sa kanya yung team fight habang gusto niya mag-invade ng purple at nakakuha pa siya ng isang kill. Sabay gamit ng walls para ma-outplay yung mga members ng Aurora, shaking and baking mula dito sa Leomord at yun nga nakatakas pa
afterwards, not with the brute force breastplate. And this is a massive lead for TLPH. The rotation coming out from Dominkite, unfortunately, ay hindi masyadong maganda para dito sa Aurora dahil of course nakakuha sila ng isang kill doon kay Sanji. Pero nakakapag-farm si Daiki, hindi mapigilan si Cartesi. At ngayon, si Sanford na rin ay nakapag-scale na. At ang sarap ng buhay ni Daiki, no? Tumatama yung mga SOD pero parang wala pa tayong nakikita na kinakanabit niya pabalik para sumama. At dahil dyan, naging matiwasay ang pagpa-farm ng Moskov on the side of Team Liquid Philippines. And by the way, kung hindi nyo nakita kanina, huling beses pa nananapik ang Balmond na ito ay Season 10 pa at ginamit ito ni Carl Tizzy. Okay, isipin mo yun, di ba? Napakahabang panahon na parang ang sinasabi ng RORA dito, sige, try nating ibalik. Actually, kung iisipin mo, Season 1 nga lang ngayon ng BB. Nandito na si Balmond. So talagang literal na OG ang inilabas ng Aurora, no? Tsaka hindi naman nagbago masyado yung mga skills ni Balmond. Nagbago lang ang itsura, nagkaroon lang ng glow up. At ngayon with the First Lord ay mukhang pwepwestuhan na ng Team Liquid Philippines ito. Lamang silang 3 tipo kontra Aurora Gaming. Pero with 3K gold leads, kaya pa rin kasing umi-invite eh. Yeah. And it's mainly because of yung power spike ng Aurora sa ngayon gamit yung Balmond at itong Lapu-Lapu. Lethal counter nandyan pa rin tapos may Queen's Wings at War Axe naman itong si Edward. So kung usapang palag lang kung palag kaya itong Lord na to. And then if you factor in yung Blazing Duet na ngayon 2 items naman na ito si Daiki, there is a chance actually for them to contest. And a big item pickup as well para dito kay JP with the Chastised Pauldron na babagal ang pag-atake dito ng isang Claude mula sa side ng Aurora. So tama ba ang aking nakikita? Skypiercer pickup para dito kay Yue. 10 minutes in. And this is very interesting. Sisimulan na ng Aurora ang Lord na ito. Nakakalahati na kagad. Sanford, hinahanap niya kung nasaan si Dominkite. Pero si Yue sabi mo na likuran. Napalalim na talaga ang Team Liquid. And di mo kami na kaya nakuha na nila dito si JP. Kasi dito napakababa. Minsan version ng buhay. Tumama ang SOD. Pero si Daiki, ito na ang kanyang unang pagsama. Kaya lang si Yue, ako naiista ka na kagad. Yung Pearson nakakakuha lamang niya. Dominkite versus Daiki. 1v1 lang ito. Wala daw tutulong. Walang tutulong, walang tutulong. Walang tutulong, walang tutulong. Pero kinalmahan lang, kalma lang. Daiki versus Dominkite. Ito yung mga bago nating abangan. Pero flicker in! Hindi pa tapos. Si Carl Tizzy, napa-flicker at na-force ito para kay Yue. Wow, and nakakagulat din. Daiki on his first game dito sa MPL Philippines. Pumiplicker forward na. Wow. Tingin ko, hindi yata nila nabilang or I don't know if it's just a force flicker doon kay Yue or hindi nila masyadong na-communicate yun. But yun yung idea. Kung papansinin, sabay na sabay yung pag-entry ni Carl at then ni Daiki. At ngayon sisimula naman ang Team Liquid Philippines ang Lord na ito. On the other side, Aurora Gaming looking for a way na makapasok muli sa Lord Pit pero mukhang mid-lane wave muna ang kanilang aasikasuhin. Half HP on this Lord. Ipapareset ng Team Liquid Philippines habang ang wave ay kailangan asikasuhin ni Daiki. Buff muna ata ang call ng parehas sa jungler pero nariyan na si Demon Kite sa Lord na ito. Kalahati na ito pero si Sanford ay abante. May nauna na kasi Edward. Kaya lang nanakapan ang Lord! Oh my goodness! Slide is down. Nandun yung break si Lord malaki Dominkite. Carl! Si Carlito ang batang kambing ang nakakuha ng Lord. Sanji with a kill. Kailangan mag-atrasan ng 3 na dito na para sa Aurora. Reset lang ang kanilang i-call. Actually, pwede mga silang gumawa dito kung gugustuhin nila. Pero pipigilan na mura ng RORA ang kanilang gigil. Massive adjustments mula sa TLPH. Inulit ng Aurora yung initiation nila. But that time, walang flicker coming out from Light nor kay Yue. They still try to go for the fight kahit wala pa yung mga battle spells nila at dahil doon na punch nila TLPH. Sanji was kept intact, nakapag-ulti with the RWM at syempre, hot hands mula kay The Goat, Carl Tizzy. Inunahan nila dito yung Grak at may bonus pa. Kasanggaan nila ang langit sa time na yon. At syempre, nakita mo naman yung drive-by retry na yun. Mula kay Carl Tizzy, hot hands talaga. Mainit pa rin ang retribution para dito sa Team Liquid Philippines. Pero magandang pagdepensa ang ating matutunghayan mula sa Aurora Gaming. Hindi man lang umabot doon sa second tier turret. Pero makakakuha naman ng marim-rimi ang Team Liquid Philippines. Silipin natin ating Infinix in-game equipment. Sino na ba yung masasabi mo na pasok na sa power spike? This Alice. Makikita natin yung third item incoming. Just Oracle and itong Chastised Pauldron inapta against Claude. At syempre sa sarili niyang sustain. At ito naman, 10K ang pera. Wow. Mas mayaman pa sa gold laner ngayon. Itong si Cartesi with 7-2-2 as his KDA record. And this battle sabay Malefic Roar with the brute force breastplate.
napakahirap na niyang kontrolin. 50% resilience din kasi yan. Oh, and come to think of it, no, yung 2 deaths niya ay back-to-back na nangyari in the early game. Hindi na nadagdagan pa para sa Team Liquid Philippines. But this is still just a 4K gold lead. Hindi kumonek yung mga ulti. Okay, dalawang ultimate yun. And ito na ata goal seeker para sa RORA. Tumama yung tech charge. Pero sa likurang bahagi ay kailangan na umatras dito ng mga miyembro ng TLPH. Nakakuha si Cardito ng isa. JP na maalam kagad. Pero tumama yung SOD. Pupuntahan na si Edward. Kakayanin pa ni Daiki na patayin. Pero makakatrasin. Kaya lang nandun din yung pagsugod with a flicker mula kay Daiki. Gigil na gigil si Daiki sa kanyang first game in MPL Philippines. At mukhang itutuloy pa nila ang pag-push dito sa ginta. Demon Knight na pa-force back. Papasok si Carl Dice. Yue! Wala. Naku po! Napaalam din si Yue. 30 seconds and counting. Pero nagamit na ni Demon Knight yung kanyang ultimate. At makiklear ng matagumpay ng Aurora ang planong pagsugod ng Team Liquid. Gustong maregular yan ang pwede nating description para kay Daiki. Men, talagang galawan na ganun eh. Men, gusto talagang maregular. Ginagalingan ng gusto, pre. Mula dun sa laning stage sa pagkonekta with the SOD, his connection with Carl TZ, at dun sa huling team fight, nakita mo naman, Edward, yung pinata niya, Edward Lapu-Lapu, mga kaibigan, hindi nagpapatinag, hindi nagpapa-out, at Daiki wants to say na he belongs in this league. Wow, maybe Daiki is the key para dito sa Team Liquid Philippines sa game number 1. At mukhang ang Lord na ito ay babakura na rin ng Cavalry. Aurora, maganda ang kanilang vision around this area. UN Light providing what is needed para sa Aurora Gaming. At hindi pa naman ganun kalaki, no, yung 6.1 ay kaya pa rin labanan. Pero lamang na talaga ang Team Liquid! Nauna na si Dominic. Ay, pero sakto! Yung 5-man Sword of Ruins. Mula dito may Sapper na nakakuha na siya ng kill. At yung tech charge, kaya bang hibayan ni Carlito? Hindi, napatay na siya. Same with Daiki. Mga damage dealer dito ng Team Liquid ay tugbahan na. Kaya si Edward kailangan na nung matras. At grabe naman yung sustain. Apat na miyembro, magsama-sama pa daw kayo. Pero sabi ni Demon Knight, hindi maaari yan. Kaya pa niyang patayin si Edward. Tatakas na rin muna. Grabe yung sustain. And that little counter na parang exclamation point. 1-4-3 ang naging presyo. Walang jungler ang Team Liquid Philippines. Si Sanji ang hinahanap ni Yue. Maaangat pa niya? Makakatakas naman pala. At mukhang itutuloy ng Aurora Gaming ang Lord na ito. 5 segundo para kay Daiki, 4 para kay Carl. At mukhang tuloy-tuloy na nga para sa Aurora. Dire-diretso na ata to. 2 miyembro lang ang natitira para sa Team Liquid. Sapat na daw si Yue at itong si Light Tech Charge. Pero pang sugod lamang iyon para hindi nga naman makalapit. Sakto din SOD pero si Dominic na bukuha nun. Sabi ng Daiki, sige, rundown nga tayo. JP umahabol pa rin. Si Demon Knight, napakababa na ng kanyang buhay. JP hahabol pa ka dito. Naarangan! Grabe yung arang ni Light. Flicker na gamit din, JP. With a flicker. Pero si Dominic makakaalpas. Grabe yung habulan! 20 segundos para kay Yue. May malaking wave dito sa gitna. Pwedeng ilaban ito ng Team Liquid Philippines. Pero mukhang makiklear naman pala ito ng Aurora Gaming. May Lord pa na paparating. Wolf, ano pa ang mga pwede nating makita sa larong ito? There will be natural pushes para sa Aurora dun sa dalawang gilid dahil hindi siya pinansin ng TLPH. But oh my, Aurora! Yung control. At eto na naman, may ginagawa na naman si Light. Napag-control namin niya. Siya rin yung dahilan kung ba't maganda yung initiation para sa definition ng patay ng Aurora, si Carl TZ at si Daiki, the fight prior to that. And although maganda ang ipinakita doon ni Sanford going for the backline, slow na through doon sa may 5. The sustain that he had will not be a factor para sa hari ng Dark Continent na si Demon. Kahit na lethal counter is HP based, wala siyang pakialam sa kunat mo at sustain mo. Basta umabot ka dun sa threshold, talagang dadakdakan ka sa mukha. Dito ang Demon Knight. Ito, Aurora Gaming, may Lord doon sa may bantang itaas. The depensa side ng Team Liquid Philippines. This is marginally one of the lowest gold lead na makikita natin. Pero si Dominic ay mapopoke na naman. JP medyo nakulong. Sanford ay makakakuha ng konting sustain. Pero mukhang magdedepensahan naman pala ng Team Liquid Philippines. Ang Torre doon sa may bantang itaas. May kwento pa sa gitna at sa baba. Pero mukhang ang Aurora ay may pasensya sa ginagawa nila. Yeah, grabe. Alam mo, ang tagal na pagtitiis si Dominic Knight. Ngayon nagbubunga na, sumasakit, tumahapdi na rin. Even si Daddy JP, pre, hindi na niya kayang tiisin no? Sasaktan na. Sasaktan na And I think yung pwestuhan ni Yue, yung i-comment ko so far dito para sa Aurora,
And to think na nagsimula siya dito with 2 deaths, kaso yung kanyang performance naman when it comes to initiations, nagbibigay sa Aurora ng paraan para manalo doon sa mga teamfights. Strength of the Zushin is kahit ikaw ay isang mid laner, pwedeng ikaw yung mauna. At yun yung ginagawa dito ni Yue. Para siyang nagsisilbing vision at unang nag-engage para sa Aurora. That makes it so na itong si Light, tatama yung kanyang ultimate. At kung sinabayan niya ni Edward, makikita siguro natin dito sa replay. Wow. Ganda ng Throne of Ruin. Edward going in. At itong, in-skip talaga nila si Sanford. Mas inuna nila doon si Cartesi and of course, nandun si Light para kontrolin ang The Goat. Yun naman talaga, no? Kapag yung Alice nakapasok na, medyo wala naman na kayo magagawa dyan might as well go in for the next big target. In 18 minutes in, yung 6K gold lead na nakita natin mula sa Team Liquid kanina ay nabura all the way down to 700. At silipin natin ang ating Infinix in-game equipment. Mukhang papunta na sa lock item ang halos lahat ng mga players natin for this game. Nakayaman ni Cartesi. Daiki, nagbenta na ng boots, hindi pa kompleto. Okay, going in for the Rose Gold meter. Yung kanyang choice. 6 items na ngayon. At dahil wala nang lamang dito ang TLPH, anybody's ball game na to. At as long as Demon Kite is alive, there is always a chance na gumawa ng lethal counter, red replay. Tapos puno din yung mga battle spell ng Aurora. Tapos Destiny ba yung nakita ko doon? Wala kay Yue? I'm not sure mo ma-check natin mamaya. Sakit na napaflicker po si JP. Oh my goodness, napaka-hapdi. Ito yung sinasabi natin kanina, talagang bumabaon na lahat ng mga bala na meron si Dominic Kite. JP ngayon, round 2, andun yung ultimate mula dito kay Yue. Hinahabol si Sanji, mabibitbit. At tinatay yung signal mula sa Aurora. Nagamit yung winter ground at nabitbit din si Sanford. Kaya lang si Sanji ang nauna. Ngayon mabibitbit din si JP. Pop yung immortality. Doming! Pero si Carlito sa likod. Nakuha ka agad yung damage sila ng Aurora. Nakakabili ng immortality dito si Carlito. Ganun din naman si Edward. Si Carlito ay haharangan. Pop yung immortality. Makapag-buy-in silba. Kaya lang parang wala ata siyang pang-buy-in silbre. Andun si Daiki. Tama yung SOD. Mamamaalam din. 7 seconds session. Tumpa na rin itong si Yue. Dalawa na lang natitira mula sa Aurora. Pero si Demon Kite ayaw tantanan. Ayaw tantanan ni Sanford, mga kaibigan. Nililigaw lang habang papunta na sa base dito ang Team Liquid Philippines. Magandang harap mula kay Light. Pero si Demon Kite ay namatay din. Napakataas na death timer dito ng Aurora. 10 seconds. And si Light na lang ang natitirang mag-isa. Sabi ni Daiki, sige na, tapusin na natin ito. 5. Kaya man niyang ma-depensa. May harang siya na gagawin. Buhay na si Doming! Pabuhay na rin ito si Doming. Replacing the wing siya na gagamitin. Pero sa mata para maklear ang lahat ng mga wave. Yes, sir! Naklear ang lahat ng wave. Yung SOD para tapusin ang Game 1. And what a finish para sa reigning, defending MPL PH champions para sa game number 1. Ihanda ang kontrata, ihanda ang jersey, ihanda ang uniform, ang sapatos, lahat na. Daiki. Ni-regular. So, pwede nang irregular talaga. But of course, alam naman natin, nasa lineup naman talaga siya ng TLPH. Wow. When it was announced. And if you're a rookie at ganito kaganda ang first game mo, you'll be so proud of yourself. Hindi nagpakita ng kahit anong takot. Unfaced against the world champions. Unfaced against Edward. Kahit kay Light in-outplay. On point, wala ata tayong nakitang nagmintis na SOD sa laban na yon. Alam mo yung kaba factor na sinasabi nila sa mga rookies sa loob ng kanilang first game, hindi man lang nating naramdaman. And maybe it's a big help na may kasama kang 4 na sobrang titans na talaga ng loob ng ating liga. And for that, congratulations, Daiki and Team Liquid Philippines for winning game number 1. Pero syempre, best of 3 ang usapan natin dito. At mukhang tuloy ang ating epic rivalry. But still, a great win para sa Team Liquid. Hindi ko naramdaman yung kabay. Mas kinabahan pa nga ako eh. Doon sa, Ikaw ba yung kinabahan? Mas kinabahan pa nga ako sa mga pwestuhan, sa mga galawan and document. Yeah. Isipin mo 2 minuto pa lang, pineflexan na kagad si Doming. But you can see that in that last clash, ang idea ng Aurora, I think it was a sound strategy. Hanapin mo dun si Sanjay. Siya naman talaga yung magiging centerpiece ng damage output coming out from Team Liquid Philippines. However, Cartesi picked up his own. And of course, ayun na, first game, MVP kaagad. Daiki. Wow. Ano size ng jersey niyan? Anong size? Anong size ng jersey niyan?
5-1. Paisukatan na nga. Sukatan na nga. Baka hindi pa nakatahi yung pangalan sa likod. Itahin nyo na. 5-1-5 in our game number 1, by the way. MVP Daiki in his first game in MPL Philippines. It's so hard not to hype this guy. At this point, syempre everybody had doubts. Papasok ng loob ng MPL Philippines, ang pinakamahirap na liga ng MPL Philippines na manalo. Kalaban mo pa, Aurora, men. Aurora yun, no? And I'm so curious na naka-fighter emblem. Apparently, itong si Daiki. Of course, yung ito yata yung 100% accuracy dun sa kanyang SOD. May isang team fight pa dun sa late game. 2 beses na naipatama yung kanyang mga SOD. At he is really careful on the trigger. In this particular game, ang ganda talaga ng performance ng Moscow na to. Hindi natin din pwedeng tanggalin yung importance ng ginagawa ni Sanford in the early stages. And then eventually, Carl TZ with the ever so sharp na retribution. Dire-diretso yung nakikita nating performance wala kay Cartesi na hindi siya natatalo sa mga retrihan. And he's cool, calm, and collected. Now, into the latter portions, makikita natin ng Aurora na nagiging successful kapag nahanap nila si Sanji, kapag maganda rin yung nangyari dun sa wild charge. But TLPH, all they had to do was to weather the storm. Ang mahalaga, hindi palaging nauubos ang mga members ng TLPH. There is someone to defend and there's someone to force out the teamfights once again. Oo, and nakita natin na sumubok man ng Balmond ang side ng Aurora Gaming ay gumana lamang ito, I think, once or twice against that Alice pickup. But this ending sa loob ng ating game number 1, akala natin ay makakadepensa pa. But with an SOD and Doming Kite not just being able to, actually wala na kasing placing to it na gamit na eh. Alam mo yung napapansin ko dito kay Daiki na maganda pa gamit yan ng SOD. Hindi mo siya, hindi yung gitna yung kailangan tumama mismo. Yung the place sa gilid. Kasi malaki naman yung model eh. Parang yung hurt yung projectile box nung projectile, kumbaga, is malaki siya. So, ibig sabihin, hindi kailangan eksaktong-eksakto. Pag tinutok mo dun sa kung saan mo na predict pupunta yung kalaban, ganito mga madaming niya mga SOD na the please lang yung nangyari. Pero syempre, full damage din kasi yun. Oo, and that was a 20-minute game, by the way. Hindi ko naramdaman na 20 minutos yun dahil I think 2 minutes or 3 minutes pa lamang sa loob ng ating laro ay umabot na agad tayo ng 11 kills. So, kakaiba ang ating natunghayan para sa game number 1. And so far, parang halos lahat ng mga players natin dito ay nagkaroon naman ng magandang performance. I'd like to commend, of course, Sanford as well sa mga 5-man sets on that Throne of Ruin. And of course, yung I think Yue also played spectacularly dito sa larong ito. Kaso nga lang, syempre ay naging mas maganda ang play ng Team Liquid. Kung ang nakita natin mula sa TLPH na nag-standout is yung gilid tapos yung kanilang jungler, ang standout naman sa Aurora is yung mid lane duo nila, which in this case is Light as well as Yue. Ang daming mga teamfights na naipanalo ng Aurora just because of that wild charge. At syempre, kung gaano katapang si Yue, conservation of the flicker as well to outplay etong sila Cartesi. And masasabi din naman natin, Demon Kite as well as Edward, they did their best. Of course, Doming Kite naman appearing dun sa tamang moments. But in the end, etong napaka-close na laban natin was won by TLPH, the team that had the better retribution and the stronger positioning afterwards. Again, yung retribution nga ni Carl Dizzy, almost all of our turtles were 50-50. Correct me if I'm wrong. Halos natin pinaglabanan talaga at nakita natin na naig pa rin ang GOAT sa kanyang retribution. And to dominate the land of Dawn, you need a connection that never lets you down. From scouting rotations to tracking the pros, stay online and in the zone. Yan ang ating Power All 99. Yeah, power up with Smart Power All 99. Get 10 gigabytes of data for MLBB and your favorite apps, plus unlimited FB, calls and texts. Share every GG moments with Smart, the simply reliable partner of the MPL. At yan naman talaga, simply reliable din talaga si Carl TZ doon sa ating game number 1 with all those retributions. Parang ako kasi hindi ako jungler eh. Parang nakakakaba lang na pag 50-50 lagi. Ang hirap hindi sisihin yung sarili mo pag di mo nakuha eh. Mayroong interesting thought dyan si Carl TZ. And it's more like, parang ano mo siya, parang yung shot call na yon or yung pag-retry nga. Magandang, maling term yung, yung CC na word. I think yung term na mas ginamit niya is accountable na paninindigan mo. Parang ikaw yung magte-take over, so you have to put confidence into yourself. Pag hindi
pag walang nangyari at hindi nyo nakuha yung retry na panalo, maghanap na ngayon ng solution for that agad-agad. So it's more of accountability and problem solving, not really dun sa actual na pag-retry. Oo. And yung retribution no, na naging malaking factor din sa loob ng ating game number 1 ay sana makita natin naman on game number 2 kung saan magkaroon ng magandang kompetensya ang dalawa natin jungle. Pero sa ngayon ay magpapahinga muna tayo sa napakainit na action na ito. Bisitahin muna natin ang ating MPL Arena dahil meron nata tayong malupit na bisita. Hindi lang MPL players ang nagniningning dito sa Victoria Sports Tower. We have our very own star, Janine Berdine. Grabe yung star. Yes. Hello, Denise. Hi, guys. Mga super fans. Hello po. You are a star, Janine. Maraming salamat. You got to visit the first day of the season 17. Ano ba yung nilook forward mo for our first matches of this season? Well, sobrang crazy lang first of all kasi yung mga the past few years, parang nanonood lang kami sa YouTube, tapos pinapanood lang namin yung mga matches, tapos ngayon nakita ko na talaga yung isa nagta-tournament, and wild to be able to witness and meet the players, so it's really cool. It's so cool to be a part of this, and all the super fans are just, you know, like parang rallying for their teams, their favorite teams, so it's really fun. I love ML personally. Personally, I'm so happy to see MPL stars and our OPM stars collide. And I've heard Hanabi fan ka raw. Yes, dark system na si Hanabi, pero no. Hindi na kami maroon. Okay, so paano nagsimula itong kwento mo of being a marksman? Hanabi. Well, wala. I mean, kasi nag-ML ako, tas so parang other games kasi parang medyo same yung playstyle niya. So, dun ako na-hook talaga. And ano ako I just like Hanabi. I just love her. And her skins are cool. So. Like, do you somehow resonate with Hanabi? No, she's just really cool to play. Like, her skills are really easy to use. So it's like my kind of play style. I'm more like erratic, and I just go wherever on the map. So she's helpful in that kind of play style. Parang ganon. I play casually, guys. I'm not a pro. Okay, you play casually with friends? With friends, yeah. A lot of my musician friends too. We play a lot during gigs. This one. Naglalaro lang kami pag nasa backstage. Yeah, a lot of musicians, no? MPL fans, ML fans, ML players. Yeah, well, since nandito ka na sa Victoria Sports Tower, watching MPL Season 17, may mga dapat pa ba kaming abangan? Kay Janine Berdine? Well, maybe may something kaming niluluto na MPL. So abangan niyo po yan. I'm very excited! So, thank you so much to all the super fans who support Mobile Legends and MPL. Yeah, she's cooking. She's cooking something. Well, you sent a short message. Do you want to say more to our MPL fans for this season? Ano bang dapat nilang abangan? Well, abangan natin yung mga laban kasi grabe, alam ko everyone's excited and there's a lot of like new things to expect. So, yun lang guys. Wuku MPL, laban, Pilipinas, bulag na to. I hope you guys felt that excitement from our very own Janine Berdine. But for the meantime, let's turn it over back to you guys. Maraming salamat, Denise, at sa ating bisita na si Janine Berdine na isang musical guest na naman ang ating nakita dito sa loob ng MPL Philippines. At nakakatuwang makita no, na naglalaro din talaga ng ML ang mga ganitong klaseng stars sa ating Filipino community. Sa totoo lang, halos lahat naman na talaga naglalaro ng MLBB. Mga tricycle drivers, lahat no, of all ages di ba? Kaya nga, na-excite na ako kasi mukhang mag-perform ata, di ba, eventually. At tingin ko, sasabay na ni Burrito sa pagkanta yun. Ay, hindi. Gigitarahan ni Wolf. Gigitarahan ni Wolf, tapos backup vocals mo, Burrito. Paano si Womi? Anong participation mo doon? Taga-sayaw lang sa likod. Interpretive dancing. So, depende sa lyrics niya yung sayaw na makikita nyo. And by the way, sobrang hindi ako marunong sumayaw. Para lang Just so you know. Para lang alam nyo. Hindi talaga ako marunong. But jokes aside, nakakatuwa nga na parang every week ata ay meron tayo mga special guests dito sa loob ng ating venue. So, kung hindi pa po kayo nakakasecure ng inyong tickets dito sa MPL Philippines Season 17,
nandito na po tayo sa Victoria Sports Tower in Quezon City. So kung taga-QC ka, malapit ka lang dito, parang ang saya na 5 minutes away lang ay nandito ka na. Oh, parang si Wolf, di Masaya. ba? Si Wolf. Si Wolf. Masaya si Wolf. Napakasaya. Mga taga-Norte, shoutout sa inyo. Shoutout sa mga 17 taga-Cavite na seasons katulad. naming hinintay to, Womi. So, pagbigyan nyo na kami. Bakit ako yung sinasabihan mo? Nung nasa Makati tayo, malayo pa rin naman ako. Oo, etibak to, pre. For game number 2, ang naging choice naman ng side ng Aurora ay red side. Red side, okay. Pero expanding reverse ang kanilang map of choice. Wow, you know, nung unang pagsabi sa atin na magkakaroon ng mga map choices, ang unang ko ding naisip para sa Aurora ay expanding reverse. Ilang beses kong sinabi yung doming double last season at na-bolster pa siya nung nagkaroon tayo ng expanding reverse. Yung idea nito is yung mabilis ka mag-double lane on your farm-heavy gold lane. So, pwede nating i-expect to sa side ng Aurora. Oo. At yan din yung talaga naging signature playstyle ng Aurora during that regular season. And alam mo, pinagtataka ko ngayon, parang medyo nag-die down na naman ang ating mga fighter gold lanes na sobrang sikat during the M series na kakatapos lang, which is M7. I think yung Freya kasi tinanggal din, yung Sora nakaban din. So feeling ko hindi naman sa hindi sikat, hindi lang talaga nalalaro. Ayaw mo na, no? Kumbaga, ayaw mo na sakit ng ulo, tanggalin mo na kagad yung mga sakit ng ulo na yan. And magigets mo rin eh. After ng mga fighters kasi, ano na lang ba pagpipilian? Claude, Carry, Harit, tatatlo, apat na lang, Granger, di ba? Sobrang liit na ng pool ng mga gold laners. Pwede na lang, kung may mga bagong lalabas, kagaya kanina, no? Nakakita tayo ng Balmond. Oo. The Moskov earlier on na naka-fighter emblem na hindi ko rin masyadong na-tackle kanina. But it might have been the reason kung bakit siya yung... okay, so ito ang 8-year history ni RG Boy. Talagang word na pala to eh, no? Proper noun na to. Yung RG Boy. RG Boy. 4 na taong hinubog ng Philippine RG. Yun pala eh. So, nag-aral noong 2018 until 2020. Pandemic era RG Boy. And yun nga, RRQ Kaito ng MDLPH buong taon na 2023 up to 2024. Noong 2025, nandun na siya sa Team Liquid Academy. Oo. Feeling ko dyan ka talaga na-prepare. The moment that you enter MDL, ayun nga, mapapasabi ka talaga ng mama pro player na ako. Dahil yung caliber ng mga tao sa loob ng MDL ay pang-import level na. Oo. Alam mo, iba-ibang klaseng halimaw ang mga nasa MDL eh. May mga ex-pro dyan, may mga malulupit sa amateur scene, di ba? May mga, naalala ko may mga Minerva pa dyan, di ba? So, ibig sabihin, halo-halo na talagang elemento yung nandyan sa MDL. So, kapag nalusutan mo yung MDL na yan at makatungtong ka sa MPL, ibang klase ka na. Not to mention, yung hero pool din ay mahahasa sa MDL dahil global banning system doon. I agree. At tandaan natin, no, si Daddy JP mismo ay nagkaroon din ng mahabang oras sa loob ng MDL. And hindi biro ang pinagdaanan ni JP para again dito sa MPL at MDL. Kaya nga ang biroan natin dito no sa of course sa ating mga talents lamang ay si JP talaga yung may kompletong trophy cabinet. Totoo yan. Kasi pati yung MDL trophy ay meron siya. Uy, hindi lang yun pati MVP. Pagiging MVP ng MDL ay nakuha niya rin. So may MPL MVP siya, may MPL MDL MVP siya. Kompleto sarkados pala si Daddy, no? Siya talaga ang tunay na nakakompleto. Ng trophy cabinet. Kompleto ng MLBB. MLBB. Kasi siguro pwede natin siya pati yung mga dating mga national arena na ilaro niya. MCL siguro na ipanalo na rin. So, yep. Mga Scream Knights, pre. Oo nga pala. Yung pati sa Scream Knights natin, sa Wasakan Knights natin. Wasakan Knights, nako. Tapos ito ibig sabihin yan, kung gusto ni Carl TC kumpletuhin ang trophy cabinet ay kailangan niyang pumunta sa Team Liquid Academy. No, I'm kidding, of course. And for game number 2 ay magsisimula na nga ang ating drafting phase. Nakalamang na ng isa ang side ng Team Liquid Philippines. And for Aurora Gaming, na sila ang pumili ng kanilang side at mapa, importanteng makuha ang panalo na ito. This time, it's... akala ko ay red side ang naipili. So blue side ang... TL yung kanina. Red side TL. Okay. So, is the priority still going to be the Jushin? I feel like para sa Aurora. Tingin ko ganun pa din. That means na pwedeng iban ng
Aurora ang Leomord. Aha. I don't know if first pick nila ang Leomord. Tingin ko dito, yeah, with the Eve ban, kailangan i-consider ang Jushin ng TL or let's see if may sagot sila sa Jushin, which might just be the Farsa actually. Yeah, pwede. Oo, despite the nerfs, no, parang pinipik pa rin talaga si Farsa. Yung pa rin talaga eh. Hindi natin na pag-uusapan yung Marcel ha. Baka ito na ata yung game na makakakita tayo ng Marcel. Kasi with this bans, parang wala silang interest na dito sa Marcel lang to. Yung Sora din, no, open pa. Pero kanina kasi nakita natin yun sa third ban pa nilalabas ng ating mga teams. Yeah. And I also doubt na, okay, so it's going to be the Sora indeed para sa Aurora. Nafe-feel ko na dito na Jushin ang ipaprioritize ng Aurora. That's a Fred rin ban, that's right. Jushin first pick, tapos TL will probably pick up Farsa and Leomord. Or Khalid and Leomord siguro yung mga nagiging choice dito. Kailangan nila ng pang-control sa mid eh. And ako masasabi ko talaga, men, napakahirap kalaban ng isang Zushin sa gitna. Maaari kang maprisan yan. Yep. Yung maling apak mo lang, alam mo yung simula na paggalaw ng wave, maling apak mo lang, yari ka na eh. Ang laki kasi din ng range ng lantern. Oo, totoo yan. Kaya din napakataas talaga ng impact. At ang dali rin na mabuhat ka kung sakali. And paired up with the Grok kanina nung game number 1, isa yun sa mga talagang napaka-deadly na combo talaga. Pero yun na nga, TWIS securing his Zushin. Game 1 ay yan din ang kanyang nilaro at ang response ng side ng Team Liquid. Ay kukunin nila ang Khalid. Ito na rin ba ang Leomord? Katulad ng sinabi mo? Ay! Hindi! Zetian. Hindi nila, okay, so naramdaman siguro ang mga Farsa changes and they will just go for the Zetian. And interestingly, give nila dito yung Leomord. Siguro kasi ang thing with the TL, meron silang Hayabusa na mode. So, siguro hindi mo nila ipaprioritize yun. Ngayon, ang Aurora ang pipili. Will they take the Leomord for themselves? O kukunin agad nila yung Suyo para hindi na sila problemado dun sa Leomord kung sakali napiliin to ng TLPH. To go with that, syempre yung Grok open pa rin. Oo. There's a big chance na kunin pa rin ang Lapu-Lapu and back siya open. Men, isa sa mga special dito ni Demon. Kahit naalala ko tuloy ng mga amateur scene, men. Isa to sa mga signature hero talaga ni Demon. Kahit isa siya sa mga unang gumamit ng backsha, men. Tingin ko, ito na yata yung time na mag-Yison Shin ng TLPH. Consider nila yung Yison Shin. Aangat sa priorities nila instead of just the Leomord as their choices. Ang dahilan is, ito yung Yison Shin na ginagamit ng TLPH laban sa backsha from seasons prior, and also may magandang synergy siya with the Zetian. So, there's that option. At syempre, nandun pa rin yung Leomord. Maganda rin naman ang synergy ng with Zet. Oo. And yung Grok nga din, maganda pang kung sakaling ibigay nilang XP lane Khalid to, tapos pwede pa silang mag-Grok, ang dami nilang pwedeng i-set up. Pero parang ang layo, no? The last time that we saw Khalid was XP was nung bagong release. Ayan na. Pero glue muna ni Sanford ang kukunin. So, kumpirmado na ang ating mga lanes. Napaka-honest ng ating draft ngayon. Kaya nga eh. Siguro ang idea dito ng TLPH is pinarioritize yung Lapu-Lapu pick ng Aurora. Ang in-expect nila doon is uubusan si Sanford ng mga counters doon sa Lapu-Lapu at ayaw nilang maubusan ng option kung sakaling ganun yung mangyari. So they just chose to pick up the glue ngayon. So ang pwedeng iba na TLPH is mga hero ni Light, Grok. It's gonna be on top of the choices. And maybe Cho. Grok and Cho, the bands. Kalea, yun. Kailangan nila ng panghuli dito kung titingnan mo based dun sa 3 heroes ng Aurora. Kailangan nila ng sasabay dun sa Zushin eh. Tsaka yung magsisimula. Yung magsisimula din. Yung magsisimula kasi sa kanila, as of now, it's either the backsha or the Lapu-Lapu. Pero ang problema kasi sa dalawang to, telegraph. Kumbaga halatang halata kung kailan sila papasok. And wala pa yung gulat factor na hinahanap natin mula sa Aurora. Kaya mga hero dito. I'm thinking kung magbaban ng Moscow or maybe even carry ban para sa Aurora. Ang mangyari kasi 4th pick, ayun na nga, carry ban. 4th pick kasi, umuuna sa 4th pick yung TLPH. At malaking sakit sa ulo yung carry kung sakali. Although pwede siyang ipiliin ng Aurora, the fact na nasa red side yung TLPH means na wala silang pang deal with dun sa carry, kaya binan na lang din nila. So this probably is Suyo or Yison Shin para kay the GOAT. Yison Shin para kay
the GOAT. Parang nakakamiss na rin yung Lee Sun-jin, no? Pero mukhang Claude muna ang kanilang kukunin. And with that carry ban, Granger Harit na lang bang? Wait, yung Harit tinanggal na rin ata. Wala pa. Hindi, Granger Harit meron pa. Kaso parang di ka mag-Harit dito kasi backshot plus Harit, puro magic. Oo nga pala, So, kailangan nyo ng dissenting damage na physical, no? Granger ang nakikita natin dito or maybe Obsidia. Oo. May mga Beatrix pa ba na available? Ay, kaya lang kasi may blue eh, may Blue Khalid and then yung Z yan na pang stand din sa'yo. You don't want that. Parang ipitata si Doming dito ah. And the Grak is still an option dahil may Claude dun sa may kabila. Obsidian na lang ata. Pwede siguro, Obsidia. Harit pa rin ang kanilang pinili. At Grak pa rin. And this is more so on comfort sa tingin ko, no? Napakataas ng magic damage na meron sila. And with that, Hayabusa locked in para sa side ng Team Liquid Philippines. Oh man, ang daming problema ng Harit bukod sa damage profile. Ang gusto ko idagdag doon is yun nga, kita mo gano'n ka-instant yung Hayabusa. Kasi nakita nila Harit na yung pinili eh. So parang meron ka na agad sagot sa lahat. I think itong Harit, as good as Doming Kite is on the hero, kailangan niyang magmamaw dito. Otherwise, it's just going to be Liquids taking it 2-0. Wow. Coach Snap really showing up para sa side ng Team Liquid Philippines. Tignan natin kung 20 segundos bago lumabas ang pinakaunang pagong natin. Parang ako lang ba, parang sobrang stable ng game na to kumpara sa Game 1. Ang sakit ha. Tingnan natin kung stable pa ba. Kasi critical ang buhay ni Light at mapipilitan siya mag-recall. 8 seconds para sa pagong at bakang pagpwesto para kay Demon Kite at kay Edward. Iba talaga yung laro ni Doming kapag nakaharit siya. Ramdam mo yung comfort at nakakalamang siya ngayon against this Claude. Pero ang first turtle ay hawak na ng Aurora. Pero lamang naman sa pwesto ang Team Liquid Philippines around that river area. Right, no access pa sa kanyang ulti. Pero si Yui ngayon, naubos na yung shadow Okay, pina-Crimson Beacon lang. Pero nagamit na rin yung Fear of the Phoenix. JPA mga ngalahati. Sanford ay isasama na rin. Level 4 na ang pares XP. At hahawakan pa rin ito ng RORA, ha? Itutuloy na nila ang pagong. Half HP. Sanford nagbibigay ng vision. Sino makakakuha ng pagong? Demon Kite pa rin! Ang nakakakuha ng pagong. Atras muna si Carlito. Ngayon bibit-bitin si Demon Kite. Flicker for JP. From JP. Pero hindi pa matapos! At doon naman yung mga combo mula dito kay Light. And first blood ay mapupunta kay Mr. Consistent. Wow, the turtle and the first blood. Mukhang nakalamang ang Aurora doon. And if you think about it, TLPH, lalong-lalo na kay Cartesi, meron siyang ultimate ng mga moments na yun at level 5 din siya. So nakakapagtaka na mas pinili niya dito na hindi ipap yung kanyang ultimate at doon. Dahil doon natalo siya ng Retribution. Credits din kay Light pati na rin kay Edward. Keeping on stunning itong si Cartesi, pinahirapan talaga ang Liquid. Ayun na, Shadow Kill ay nagamit. Kaya lang, oh my God! Buti na lang na kapag Shadow out pa ito si Carlito. Sakto yung pasok ni Yue. May ipit ata si Daiki. Nako, 4 ang miyembro mula sa Aurora. Ang kumuyog kay Daiki. Welcome to the MPL. Pero hindi pa tapos kasi si Sanford ay pinipigilan lamang itong si Edward na agawin yung purple buff. Nahihirapan ata si Carlito dito. Ayaw tantanan ni Edward dito sa tagpong ito. Pero sasanib, flicker, sakto din para kay Edward at hindi magtuloy-tuloy yung combo mula dito kay Sanford. Hindi pa tapos. Oh my goodness. Tuloy. Ayaw magpaawat nito dalawang. Talagang palag na to eh. Every part of the map ay naglalaban ng Aurora and Team Liquid Philippines. Pero so far, nakikita natin na maliit na kalamangan para sa Aurora Gaming. And it's because of Light. Mula dun sa 2 minutes 30 seconds, nagkaroon siya ng ultimate. Siya rin yung kumontrol kay Cartesi. Constantly na-stun after the shadow dun sa contested turtle na yun. At dun sa pagdating dun sa pag-invade ng Aurora, nakuha pa nila yung orange buff dominance by actually utilizing yung deck charge para i-knock up si Cartesi. Afterwards, nung tinry ni Daiki na mag-blazing do it play, napaangat siya at na-slow ni Yue. Tapos, yung Earthen Rampart, sobrang sakto para pigilan si Daiki. Naku, wala katapatakas dito si Sanji. Alam nila na freeze yung lane, napilitang lumalim dito ang Team Liquid sa gitna. At walang nagawa si JP para iligtas itong si Sanji. Nagkamali lamang ng tapak at mukhang nagkamali din ng tapak dito si JP. Pero nice kiting mula kay Doming Kite. Walang shadow dito si Carlito. Pwede nilang samantalin na pagkakataon. Nagamit na rin yung shadow kill. Pero makaka-shadow out. Mapapatay din siya dito ni Doming. Hindi pa tapos sa pananalasan ng Aurora. Pero dadating na rin itong si Demon Kite. Pagtutulong-tulungan si Daddy JP. Flicker in a force na rin.
Grabe yung pang-agresibo ng Aurora dito, ah. Controlled aggression ang nakikita natin mula sa Aurora. Wow. Mukhang mag-i-invade na rin sila. Sanford trying to defend that orange buff pero mukhang makukuha pa rin ito ng side ng Aurora Gaming. Grabe. Nahihirapan na ang Team Liquid Philippines. And ang naging choice ng bans ng TLPH, Kalea and the Cho. We said Grok and Cho, and now nakikita natin kung gaano kalakas ang impact nitong si Light. Siya na naman ulit yung nagpaangat noon kay Carl Tizzy gamit yung first kill ng isang Grok. Siyempre, kahit malayo yun, kahit hindi mo maihampas sa pader, ang mahalaga yung knock-up, enough na yun para magulo yung isang Hayabusa. And sa ngayon, Hayabusa is 2.7k. Mysteriously, same farm as the Baksha. Yeah. Pero kung titignan natin, si Doming naman ay currently 3-0. Wow! Direct shot sa likod! Patay si Carlito, ladies and gentlemen. Di pa tatapos dito ang Aurora. Pipilitin bitbitin si Sanji. Nahihirapang gumalaw si Sanji dito. Lagi napipress yung wave. Hindi siya makapwesto ng maayos at malayang pagkuha ng Torres sa middle para sa Aurora Gaming. Grabing target lock naman mula kay Light. Si Carl T, nakareserba na, pre. May pangalan na yung tech charge. Nakalagay, Carl TZ. Pinirmahan ni Light dito. And nakita natin na sobrang on point. Pati yung first kill ni Light, nakakonekta niya palagi dito kay Carl Tizzy. And Carl Tizzy is already 3 deaths in this game. Expanding Rivers really showing us how masterful Aurora is in this map. At ngayon si Taikino makipag 1v1 kay Edward. Kanina no game 1 ay natutunaw niya ang lapu-lapu na ito pero mukhang si Carl ay tutulong sa kanya. Kakapin ang quad shadow at papasukin na nga nila. Okay, nasolo ni Edward to pero hindi pa rin mapapatay ni Carlito. Kaya lang ito na ang responde. Light and Yu ay papasok na. Demon Kite with the turtle. Nakita. Pero si Carl TC, kaya ngayon niya mag quad shadow. Pero andito na rin si Sanford and JP. Ipit ata sila. Sakto yung Earth Rampart. Carl TC ay bibigyan muna ng space ni JP pero sabi ng Aurora, hindi, walang space! Pupuntahan namin yung orange buff mo! Ginugutom talaga si Carlito, men! Gutom na si Carl at lumalaki pa nga ang gold lead ng side ng Aurora Gaming. Almost 6,000 at makakuha pa. Ayun yung take shot sa plot nilamaan! Patay na naman ang batang kamping! Gayon din naman itong si JP. Naging kabayaran si Light pero okay na okay lamang para sa Aurora. Ipitin si Sanford dito, mapaforce yung kanyang flicker. Grabe, tuloy-tuloy ang Aurora dito. And Light nung nakita niya yung TL sa TLPH target lock ang ibig sabihin. Wow! Hindi pinipigilan. Ay, lagi niyang napipigilan itong si Carl TZ na makagawa ng kanyang mga nagagawa pag naglalaro siya ng isang Hayabusa. Grok is not typically the hero that you would look for to control ang isang Hayabusa kung gaano kadulas ang hero na to. But Light is just so much on point. Carl TZ is already at 4th death. The regular season MVP of last season, of season 16, na pinapahirapan ngayon ang batang kambing Carl TZ. Quad shadow in and out. At si Edward. Okay, na-timing din naman yung shadow kick pero si Carlito napakababa na talaga ng buhay pero tututukan siya ni Yue. Nag-stack lang ng piercer, ladies and gentlemen. May nalapag yung ultimate mula dito kay Doming Kite at si Sanford ay namaalam. Then, sa kamay dito ni Yue, hindi pa tapos si Demon Kite. Tatlo ka na lang ang natitira para sa Team Liquid. 20 seconds para doon sa Lord at tuloy-tuloy na ang pagpasag ng Aurora. Hirap na hirap si Carl TZ sa larong ito at dahil yan kay Light. 0, 1, and 10 sa loob ng laro. Si Edward ay naghahanap ng play. Taiki makakatakas pa naman. Fear of the Phoenix na gamit na rin. At mukhang makakadepensa naman ang side ng Team Liquid Philippines. At si Edward ang putirya! Okay, nagamit yung Shadow Kid pero pinagsalusaluhan ng tatlo. Kulang! Hindi pa sapat yung dami si Carlito, men. Piso. Napisuhan pa. And I think sa ngayon, mas mayaman pa rin itong si Light. Over Carl TZ 0 and 5. Dominic on this signature Harith na meron siya. Bakit nga naman problema sa isang Hayabusa kung Hayabusa 0-5? Oo nga naman. And of course, gamit niya ang ating Infinix GT30, the official tournament phone. Ano ba nangyayari po yan? Ay ginamit at kinuha na nga ng Aurora Gaming ang second o first lord ng larong ito. Napakabilis ng pagkilos dito ng Aurora. Lumobo na sa halos 8,000 si Carl TZ. Napipilitan na lang gumawa ng paraan para makapag-farm. 4.3. Nararamdaman ni Yue na may tao ata din sa paligid. 1,000 ang lamang ni Light. The Grok. 1,000 ang lamang niya. Over Carl TZ. Alam nila. Kailangan naman si Carl TZ. Napagamit ng quad shadow pero pinuntahan din ni Yue.
Puforce nila yung shadow kill. Oh no! Responded My ang God. Aurora at nabitawan pa rin yung shadow kill. Pero pampatagal lang yan. Mapapatay din siya dito ng Aurora. Lord ay nasa itaas ang bahagi, men. 25 seconds para kay Carlito. Wow. Wow. Target locked. Carl TZ. May Ito na ata ang pinakaunang beses na nahirapan ng ganito kalala. Etong si Carl. That's true. At dahil nga yan sa ginagawa ng Aurora Gaming, and with that, magpupush na ang Aurora Gaming with their first Lord dito sa may bandang top. Meron pa namang depensa na mangyayari dito. Pero mukhang madadamage na rin ang kanilang mga tore doon sa top at sa mid lane na rin. JP kalahati agad. Sakto din yung setup mula dito kay Light. JP napaflicker na. Sanford, sasaluin na lang yung damage mula dito sa Aurora Gaming. Nabitawan na rin yung ultimate mula dito kay Doming kahit ilalayo si Doming. Kaya lang this time, nakaiwas si Sanji doon sa tech charge! At si Carlito ay namatay muli. Blaze doon mula kay Daiki pero hindi sapat yung damage. Tumba ka ng dalawa. Ready natin tapusin to ng Aurora Gaming. At unti-unti nang nagliliwanag ang dala-dala ng Aurora Gaming. Bitin pa yung damage. Bitin pa yung kanilang mga minions. Meron pang next wave. Paparating pa yung wave pero mukhang magtitip agad sila. Sanford goes down. Pero si Daiki dumedepensa pa. Doming kahit mababawasan ang bagya pero mukhang tatapusin na nga ng Aurora. Gugulong-gulong pa si Demon kahit dito. May wave pa sila na papunta sa gitna. Pero alam nila na mabibitin kasi si Carlito ay pabuhay na rin. And what a defense mula sa Team Liquid Philippines. Daiki looking for Edward. Makakabalik pa nga ba? One hit, ladies and gentlemen. Para dito kay Doming Kite and Edward. Look at that celebration. Grabe. Sa Only Legends ang nakakita nung ginawa doon ni Doming Kite. Kumaway doon sa kanyang kompetisyon. And of course, yung mastery niyang hari dito with that flicker. On point na on point. Hindi pa rin natin pwedeng baguhin ang balita. 5.9k para kay Carlito. At ang pinakamababa ang pera dito sa side ng Aurora ay si Light with 6.8k. Ganon kalaki ang lamang na meron ngayon ng Aurora. And wow, comfort is king para dito sa side ng Aurora Gaming. Doming Kite on his signature Harith. Now starting on this second Lord of the game. Mukhang wala atang choice ang Team Liquid Philippines dito kundi ibigay. Mahirap talaga i-contest to. Kakapit na lang sila doon sa re-wave na meron sila. Kung titingnan mo, kahit papano ay meron naman. Pero ang katanungan kasi yan, kaya ba nila yung pure damage na magagalit dito kay Dom? We'll see later kung gaano ka on point ito si Sanji sa paggamit niya ng Fury of the Phoenix para magkaroon ng reset kung sakaling mag-initiate muli ang Aurora. Dun sa depensa din ng TLPH, naging critical ang role dito ni Sanji. Siya rin yung dahilan kung bakit buhay pa ngayon ng TL. Oh, what happened? May misclick ata na nangyari dito kay Light. Nagamit niya yung kanyang tech charge. So, may ideya ang Team Liquid na wala ito sa pagsugod. Pwera na lang kung patatagalin ito ng Aurora at aantayin yun. Oo, 50% refunded naman ata ang cooldown kapag hindi kumapit sa pader ang tech charge. Kaya aabot naman ito sa upcoming Lord push na manggagaling sa Aurora. Paano ba ang mga senaryo natin dito, Wolf? Para dito sa Aurora, yung flicker ni Edward tsaka ni Light yung critical. At abangan nyo rin yung kay Yue. I think siya pa rin yung gagawin niyang role katulad doon na previous game. Whereas siya yung magiging contact ng Aurora. Siya yung mauuna sa mga teamfights. And then Light and Edward will look for the target. Edward! Okay, gugulong-gulong na dito si Demon Kite. Nabitawan na rin kagad. Hoy, Doming! Phoenix, pero namatay kagad si Doming! Naku po, yung isang main damage shield din ng Aurora ay namaalam. Bit-bit na naman mula dito kay Yue. Andun yung Blaze Dueta. Hahabol sila Daiki. Andun din si JP. Sanford as well! And Sanji with the kill. Patagumpay na pagdepensa ang nagawa. At nabitawan dito ng Cavalry. Anong nangyari to noon? Kasalanan ni JP. Flicker, ultimate coming out from this Khalid na sobrang instant at well-timed the Fury of the Phoenix. And this is the time where Doming did not pick up the Purify. He went in for the flicker. In fact, nakita naman natin naging effective naman yung flicker na yun kanina. But in that specific scenario, dun sa may pag-push, nahuli siya ni JP with that flicker ultimate na may stun lock. Dahil dun sa Fury of the Phoenix, sabay damage output ni Carl TZ, nakabawi 1 kill para kay Carl TZ. Biglang 8.7k lang yung pera niya. Wow, and with that, yung 8,000 gold lead na nakita natin kanina, cut to half para sa side ng Aurora. 4,000 na lamang ang kanilang kalamangan. And looking at the Infinix in-game equipment, tulad na lamang nung sinabi mo, crucial item pickups para dito kay Carl TZ because of that shutdown kill. Yeah.
napakalaking bagay para sa TLPH. Every shutdown counts para sa kanila sa ngayon. At ito naman yung dahilan kung bakit nakakabawi ang mga teams na luging-lugi na. Sanji is now starting to be a problem para sa Aurora. Pero syempre, hindi pa rin natin pwedeng deny na ang Aurora, kung sakali man na i-make sure nilang safe itong si Doming kahit sa kanila pa rin objectives. I still feel like sa paparating na Lord, delikado ang TLPH kung i-contest nila, lalo na butas yung long lane sa top lane. So mas maganda na lang din na maghanap muna ng pitas bago sila kumontest dun sa My Lord. And most especially, meron na ring flicker muli dito si Domeng kahit na kanina sa pagkakaalam ko o pagkakaalala ay hindi available. Available siya. Actually, kaso wala kang magagawa, walang gisingan eh. Oo. Pagka nastan ka na talaga ng... Sunod-sunod yung pre, Fury of the Phoenix, tapos yung ultimate ni JP, no? Alam na ng RG Boys yan. Alam na ng RG Boys yan eh. There's a reason kung bakit hindi rin nabubuksan ng Zetyan from time to time sa loob ng ating mga Filipino RG. Pero katulad ng sinabi ko, mukhang Aurora pa nga rin na nakakalamangan sa Lord na ito. Nahihirapang pumasok ang Team Liquid. Oo, harado rin si Carl Tizzy. May shadow siya na inaabangan lamang ng Aurora. Pero papasok si Sanford. Masyado malayo ito. Yun na! Phoenix na gamit. Ipit ata dito ang Aurora Gaming. Pero sapat ata yung kanilang damage. Si Dyke ang pinuntahan. Hindi umabot na si Edward. Kaya lang mabibitin si Sanford. Atras muna siya. At yung shadow kill. Nagamit na rin yung Richard Brown. Dyke mamamatay. Delikado ata dito ang Team Liquid. 4v5. Magiging 3v5. Takbo na si JP. Well, si Sanford ata magiging sa target nila si Doming. Kahit nakapagwala na naman. Nagamit yung Zaman Ford. Maniac! Savage! Para kay Doming. Pwede pa atang habulin yung Savage. May win sila sa itaas na bahagi. Si Sanjino lang ang natitira. Naghahanap na ng paraan si Doming kahit unang serye, unang Savage nga ba? At gusto nga ba na ito ng Aurora? Gusto talagang kunin yung Savage. Nagamit yung Fear of the Phoenix. Ay! Pero si Yue nakakuha at kukunin na rin nila ang Game 2. Extended ang ating epic rivalry. Prime time sa simula ng Season 17. Pag-iinit na nakita natin mula sa Aurora. At dahil yan, dun sa performance ni Light, hindi nakahinga si Carl Tizzy. One of the games na maalala nating nag-struggle itong si Carl. One of the few games, in fact, na mangyayari yun. At panoorin natin ang mga nagawa dito na impact coming out from Light. Flicker, first kill. Yung una nating nakita. Sabay ito, maaabangan niya yung stun doon kay Carl Tizzy. Carl Tizzy had to get out. Ito yung Rampart na pumatay doon kay Daiki. And all through the first 8 minutes, puro talaga highlights dito ni Light. Oh, alam mo yung mga pagharang-harang niya dyan sa wave. Yun yung isa sa nagsimula Nagsimula doon sa kahirapan din ni Sanji, pumunta doon kay Carl Tizzy. Hindi makatawid. Ayan, talagang target lock, pre. Target lock na kumbaga pag TL Carl Tizzy. Ito pa, may isa pa. Ayan, ipit. Grabe. Ipit na ipit talaga. And for the first few minutes, as you said, Wolf, ibang klase ang naging performance dito ni Light. And for Team Liquid Philippines na ang tagal bago nakahanap ng bawi, nabawi din ng Aurora yung bawi ng Team Liquid Philippines. I did feel like wala talaga silang karapatan na kumontest ng mga times na yun. And pati yung mga ganito mga extra kill kay Carl Tizzy, naka-target pa rin yung lock. And then 0-6, yung 0-7, panoorin mo kay si Carl. Out of nowhere, natamaan pa. Nasa kabilang bakod na yun, ha? Nadamay pa sa tech charge. Nasa bintana, nakasilip na nga lang sa bintana, no? Nasa kabilang bakod pero nalugi pa rin. Sanji doing his best to defend this. And in fact, madedepensahan nila to. But I feel like TLPH, dapat mangyari dun sa isang team fight ay hindi sila lumaban. So I think we're gonna see Dominic be picked up afterwards. This time. Okay ito, may flicker siya. Ayun yung instant. Walang gisingan. May flicker nga, bro. Di lang nakagalaw. No. And yun din talaga yung kalakasan ng Zetyan sa loob ng ating meta. But for Aurora Gaming na mukhang nakita nating naglabas ng isang napaka-komportable na komposisyon. Iba talaga yung mastery ng mga players na ito sa kanilang mga hero. I feel like that last clash na maniac dito si Dominic kahit hindi pabor sa TLPH. Bukod dun sa lanes na hindi maganda para sa kanila, ang daming pwedeng paggalawan and Light indeed will be the MVP. At just like another Friday para kay Light. Another Friday night, lock up the GOAT. Kumbaga parang Dennis Rodman niya, si Michael Jordan. Clamp defense. Ang nakita natin mula kay Light dito against Carl Tizzy. At syempre,
last pick na Grok. We also said na ito yung pwedeng i-ban din naman ng side ng Team Liquid. And I think na nung na-last pick dito yung Hayabusa against the Harith, kinabahan na talaga ako para sa Aurora. But Knight said, hindi, ako bahala. Kung hindi magiging factor yung isang Hayabusa, ibig sabihin, free game to para sa isang Harith, which it was. I think 0-6, 0-7 before getting that first break. Napakahirap talaga ng laro na ito para kay Carl Casey. At malaki ang epekto ng light pick na Grok na ito. This is the second game na nakapag-Grok siya. Mukhang nakapag-warm up na after game number 1. No, ang daming mga moments dito. Di mo naman yung mga tech charge dito ni Light. And even yung mga Earth and Rampart na sobrang timing, sobrang time, di ba? Parang dito unti-unti na nababaliw. Ayan o, tinan mo naman. Napilitang lumalim si Sanji para lang abutin yung wave niya at nagulungan siya sa gilid dito ni Demon Knight. Ibang klase yung synergy, no? Synergy talaga yung tipong tiwala na lang na may susunod sa'yo kung sakaling ibabato mo. And look at that. Medyo kung maaga yung Fury of the Phoenix, siguro nagbago pa. Pero how do you even react sa ganong klaseng play na gagawin ni Light? And with that, extended yung series natin, pre. And yung recent update din kasi sa Grok is CC immune ka while utilizing the tech charge. Ito yung most recent. So this happened I think second half ng regular season ng season 16. Pero ang daming nawala sa kanya ng mga skill immunity. Nawala yung sa first skill, sa second skill. Pero yung ultimate, while it was happening, dun ka CC immune. And who would have thought, sobrang mas maganda pala yung naging epekto nun. Mas gamit na gamit palalo si Grok. Oo. And yun naman kasi talaga, no, you pick the Grok for the tectonic charge and siguro kung creative ka sa mga Earth and Rampart mo, yung makikita mo rin yung epekto. But for this game number 2, hindi na talaga natin mapagkakait na isa si Light sa mga mastered na talaga ang hero na ito. And entering Season 17 ay mukhang handa ang ating reigning world champions na patunayan sa buong mundo na kaya nilang hawakan ang trono. Alam mo, sobrang nagulat nga ako sa naging reaksyon ng Team Liquid dun sa pambuburos ko dito ng Aurora Gaming. And ramdam din natin yung hirap no? Simula't simula pa lang dito kay Cartidi. Hindi yung dahil sa lagi siyang tinataon ni Light. Kundi dahil after nila mag-clear ng wave, pupuntahan yung farm. Kumbaga hindi siya tinatambayan ni Light dito. After mag-clear ng wave, tara US, sumama ka sa akin. May pupuntahan lang tayong kambing. May mission tayo dito. May mission tayo, may pupuntahan lang tayong kambing. Meron nakatask sa akin na gagawin ko lahat para magawa yun. And actually, this was really one of the best examples of yung isang game na may naka-assign sa'yo na kailangan mo gawin at naging successful ka. And to think na nagawa niya against a player of the caliber na ni Carl ngayon, not just locally dito sa MPL Philippines, kundi all around the world sa loob ng ating English broadcast. By the way, katabi lang natin doon. And this is very interesting dahil ngayon na 1-1 na tayo, pag-uusapan na ng mga tao. World Champion versus MPL Philippines Champion. Tabla na naman dito sa ating serye. And based doon sa pinag-usapan natin na rules ng mapa, tama ba ang aking naaalala na randomizer na? Randomizer ang ating game Random. Pero sino pipili ng side? That should still be the home team. So in this case, it will be Team Liquid Philippines. Tapos, ang natitira is Broken Walls and Flying Cloud. Flying Cloud. Yung mga damo. Dangerous Grass. Dangerous Grass. So that would mean na 50-50 na lang. Yun ang ating pagpipilian para sa game number 2. And so far, game number 3. And so far para sa serye natin, hindi ko inakala na makikita ko after a spectacular game 1 from Team Liquid Philippines na masya-shutdown si Carl. Alam mo kung pagbabasihan natin yung Civil Qualifier, sinasabi nga namin ni Wolf, sobrang init ng mga retry ni Carlito. Sobrang ganda ng mga galaw ni Carlito, di ba? Talagang on fire Pero dito sa game na to, reality check bigla si Carl DC na, okay, ang kaharap niyo, world champ World champ to, world champ. At tingin ko, first turtle pa lang na makikita natin yung kaiba. Kasi siya yung una nag-level 5, hindi pa turtle fight mismo. So, nasa nandun na yung ng side ng Team Liquid Philippines. Ito na yung gusto nilang paganahin. At nandun na talaga sila. Iti-trigger na lang. For some reason, nung first turtle fight, sabihin na natin, 2 beses kasi siya nanakap So, nung pag-una niyang
pagpakita doon sa turtle pit, tapos doon sa pag-shadow niya, nanakap agad siya eh. So ang hirap naman talaga mag-retry pag na-stun ka, syempre. Hindi mo nga Hindi mo nga mapipindot. mapipindot yan. So I think that's still credit doon sa nagawa ng Aurora. Pero the fact na hindi siya nanalo doon sa unang retry battle, kahit level 5 siya, doon na natin masabing may something doon sa performance si Cartizzi. And so far doon, mukhang napuno na naman ang ating MPL Arena para sa pinakaunang araw. Superfans, did you know men are 5 times more prone to dandruff? Don't let dandruff ruin your focus. Tama, and power up with Clear Men. Its triple cooling power gives you 100% dandruff-free hair for that ultimate fresh feeling. Supercharged with Clear. Ganda rin ang unang chance niyong makita kung gaano kalupit dito sa venue natin. Yun, no? Uy! Ay! Si Sir ba? Si Sir? Si Sir po ba? Si Sir? Si Sir ba ang... Ayan. Kaya pala, naka-Kimby looks. Naka-Kimby looks yan yung kailangan may hagod, kuya. Hagod. Kuya, Hagod kailangan po. ihagod yung buhok. Kailangan Ayan na. ihagod yung buhok. Kaya ang kampiyon. Tayo po tayo, Ang tingin sa camera at ihagod. Ayan na. Ang kampiyon ng... Grabe naman. Ang kampiyon ng Clear Men. walang iba kundi si Kuya. Day 1 pa lang yan. Ayan, no? Uy, matagal-tagal yung tinatagal sa akin ng bote na ganyan. Uy, buhay pa rin yung sa akin. Buhay Dalawa pa rin yun yung sa akin. Noong season 16, para lang sa mga hindi nakakaalam, may syempre nabiyayaan tayo ng Clear Men ng ating shampoo supply. Think may mga bote-bote tayo doon. Kinuha ko yung sa'yo, by the way. Oo nga eh. Actually, totoo yan, guys. Buhay pa rin. Nasa akin. Yung sa'yo na yung ginagamit ko. Naubos ko na yung sa akin eh. Sa'yo Kaya yung pala. ginagamit ko. So, kaya pala wala nagamit. Hayaan mo, meron naman nata tayo mamaya. Oh. Ayan, mamaya. May bago nga atang flavor eh. Flavor? Oo. Flavor talaga, pre. Ang sarap nga nung dati yun. Tinikman mo. Hindi kasi syempre pag naliligo ka, di ba? Patitikman mo rin. Patitikman mo rin. Tama. Naamoy. Grabe naman kayo. Huwag niyo ilalagay sa mata o bibig, sa buhok lang. Jokes aside, malapit na magsimula ang ating game number 3 draft. So far, a lot of emphasis nakita natin sa Grok, Zushin, and the Leomord. Yeah. Ano pa ba ang mga, actually not the Leomord, Grok, Zushin mostly. Grok, Zushin, so siguro yung naging change doon is yung Zetian priority na tingin ko naman hindi a bad decision mula dito sa side ng TLPH. Maybe, pwede pa natin sabihin is the glue na although it is a traditional answer sa isang lapu-lapu, hindi ganun kalaki yung impact niya kasi parang napansin nyo, di ba, parang habol siya ng habol at wala siyang kakonekta. Whereas kung yung katulad kanina wherein ginamit niya yung Alice against the lapu-lapu as well, mas madami siyang naging impact si Sanford kasi mas unlimited yung sources niya para pumunta at paalis sa laban. Oo. And kita natin yung impact ni Sanford no game number 1 on that Alice. And this time for game number 3, malupit ang reset ang kailangan. Feeling ko pag na 0-7 ka kahit sino, even if you're the GOAT, kailangan mong uminom ng tubig, magpahinga. Maybe hinga ka muna, isip ka muna ng konting water. Oo nga eh. Tapos reset para sa game 3. Mahirap talaga eh. Lalo na yung nature ng hero niya na kailangan early pa lang ay umaarangkada na kagad, no? Yun yung medyo downside sa isang Hayabusa. Kailangan mapauna mo kagad, pero itong nanguna, pre, para sa ating gold lane. Grabe, no? Parang 1-2 lang makikita mo nung season 16 para sa kanya. Wow, grabe. Hindi ganun din, pre, sa M7. Hindi. May 5 siya dito. Pero yung gets yung idea eh. First second. Grabe. Iba talaga to si Dominic. Alam naman natin noong season 16, hindi lang ito yung mga stats na nanaig itong si Dominic. Ang top 1 siya lalo is sa first 5 minutes ng ating laban. And lalong-lalo na nung nauso yung expanding rivers, lalo pang naka-benefit dun sa ginagawa ni Dominic in the early stages. So, ngayon na may World Championship na title, etong si Dominic, kahit lalo na natin nakikita na nag-aangas siya. Oo. Alam mo, ang angas ngayon, nakita ko, naalala ko tuloy yung video, di ba, ng MPL na binilugan pa yung MSC. So parang meron silang something doon na sinasabi may mission. May mission tayo. Bilugan ng MSC, palag na to. Oo, tapos para naman sa Team Liquid Philippines, so where is the GOAT? Where's the GOAT? Palag na. Tapos ang sagot, palag na to. Palag na to. Oo, and totoo naman, hindi naman nagbago. GOAT pa rin naman. Even if hindi natapos yung Golden Road, nariyan pa rin naman ang mga achievements ng Team Liquid Philippines. Mas lalo na yung 4 na to. Alam mo, may mga usap-usapan nga sa social media na
buti na lang, parang ginagawang katatawanan na, buti na lang hindi daw nakuha ni RTC yung Golden Road kasi baka daw magretiro na, ganun. At least may mission pa siya this year, ganun. Tingin ko pag ang mindset kasi ni RTC pag kunwari nung nakakuha siya na ng dalawang World Championship, tinanong siya ano yung next more championships. More championships. More championships, diba? Wala Kobe Bryant na Mamba mentality. Tama. More. At ayun na nga, pinili na ng Team Liquid Philippines ang blue side. At tama ang pagkakaalala ko. Ay, hindi, game 1 pala yun. Ayan, dangerous grass. Ito na yung dangerous grass. Ang delikadong, ano yun? Delix na Omad. Delix na Omad. Damo. Para sa Team Liquid Philippines. Game number 3. And of course, this is blue side na naman na hindi 100% win rate. Dahil red side na ang Aurora. Yung kanina. Ng game number 2. Yeah. Eto magbabago na talaga. Hindi technically magbabago yung mga hero kasi pag mga ganito, lalabas pa rin ang Hilda, lalabas pa rin ang Khalid, lalabas pa rin ang Croc. Siguro, mas maingat na mga sites lang, lalo na sa gold lane. Kasi ang dami ng damong nakapaligid eh. Oo. Tingin ko, ang mas magandang baguhin dito is yung Jushin. Meaning to say, dapat hindi na siya ibigay ng side ng Team Liquid Philippines. Either kunin na nila for themselves or iban na lang straight out. Kasi 2 games nang sobrang ganda ng performance si Yue. That's true. And even on losing games, talagang maganda ang pinapakita ni Yue sa pagpasok natin ng game number 3 ng ating epic rivalry. Mukhang tatanggalin na ni Coach Snap ang backsha na nilaro ni Demon Kite kanina. Mukhang mas pipiliin pa niya yung Balmond kaysa yung backsha. Yun ang hirap kasi ng sitwasyon nila dun sa game na yun. Ang bilis nakaka-responde after. May time nga kanina na nagpo-purple buff pa si Demon Kite. After niya mag-purple buff, nakasama siya bigla dun sa taas at biglang nalugi yung Team Liquid. Yun yung impact na meron ng isang backsha, di ba? Tsaka naturally tanky kasi. Totoo yun yan. yung nakakainis. Yung tipong walang kailangan bilhin. Pero makunat na. Innate, no? Kumbaga parang chicharon na tinapat lang sa electric fan. Parang gulong ng truck, mga ganon. Oo, ganon. Makunat. Naka-dominance ice pa na, di mo na passive. With the anti-heal na naturally meron ng isang backsha. But now, it's gonna be the ban. First ban dito para sa Team Liquid. Tapos, kinlose out nila with the Fredrin. Whereas, para dito sa Aurora, di pa rin ibibigay yung Sora. And mukhang Jushin pa rin yung pag-aagawan ng dalawang teams na to. Oo, ngayon ata ay may tsansa ang Team Liquid. Pero na lang kung aalisin to ng Aurora. Pero kasi pag inalis nila ito, may mga mau-open dito na maaaring makuha ng TL. And so far, wala pa talagang pumapansin kay Marcel. Marcel, no? Wala talaga. Wala talaga. Ayun na, Eve ang tatanggalin. Hindi ba parang rewarded mag-Zushin first pick ang side ng Team Liquid dito? Ayun na. So kukunin na kanila ito. They do have the Z yan. Yun yung pwede nilang kunin sa susunod na pang-counter dito sa isang Jushin. Yun naman din ang nakita natin na trend eh. Siguro Grok and Z yan na pwede kunin or Grok and Parsa ba? Ganon? Lapu-Lapu siguro. Grok-Lapu ang kunin dito ng Aurora. Kasi I doubt na kukunin nila yung Leomord as their first 2 pick. Guinevere is available by the way. Ay, oo nga. So pwede palang Gwyn and Grok. Gwyn and Grok or Gwyn and Lapu. Grabe yung control niyan, pre ha. Kung iisipin mo, yung Farsa kasi parang ang hirap din talaga i-shoot dito no, kung iisipin. Mahihirapan sa isang Zushin. Pero Grok, nakaba ang pipiliin nila. Leomord and Grok. Oy, nilabas ang kabayo and for the 3rd time, this series, Grok secured para dito kay Light. And this time, kukunin ba ng TL ang Suyu? Si Sasuke ba ay lalabas ngayon? Kung kanina Kakashi, Sasuke naman ba para sa TLPH? Kanina pa natin nababanggit yung Suyu, no? Pero mukhang hindi pa dumadating yung Suyu na yun. Ayan na. Nilabas na si Sasuke, si Lapu-Lapu. Tingnan natin kasi again, ako kasi pinagbabasihan ko yung Cebol qualifiers eh. Mataas ang win rate ng isang Suyu ng Cebol quali. Hindi nakakapagtaka kasi kompleto serikados ka rin eh, no? Kung iisipin mo sa kits. Magsiset yan na ba dito agad ang Aurora? Or kukunin ba nila ang Edward Hero? In this case, actually, dito gumaganda ang isang Uranus.
para sa kanila. Or Alice. Ang thing kasi is mababan yung dalawang heroes na yun ng TL. For sure, kung sakaling hindi nila kunin. At the same time, parang gusto mo ring makuha na yung Zetyan. Kasi yun din, gano'n din naman yung scenario, mababan yun. Parang hindi yun ha. Arlot. Wala pang masyadong kakombo dito. But Edward Arlot pa rin kasi, so di mo rin naman masisisi. And itong Edward Arlot na to, parang highlight reel. Ito yung hero ni Edward para sa akin na pang highlight reel talaga. Halos parehas sila ni Sanford sa ganitong klaseng hero. At palitan lamang ng lapu-lapu kanilang makikita for this game number 3 as we head on to the second banning phase. Naghahanap pa ng potential roamer and gold laner ang parehas for the side of Team Liquid Philippines. And para naman sa Aurora ay naghahanap pa sila ng kanilang mid laner and potentially their gold laner. Okay. Feeling ko Zet yan, isa sa mga iniisip nila dito kung kukuha ka ng mid laner. Pero ito na, nirespeto na pre. Nirespeto na ang comfort ni Domeng. Inalis na Harit. May chance na makakita tayo ng carry or ng Claude para kay Domeng Kite. Whereas for Aurora, they can choose to ban the Khalid as another hero na pwede kay JP. Since Silas naman nila. Or the Kalea, which also is a good hero na kakombo ng isang Jushin. And yung Kalea, tagal na rin natin hindi nakikita with the ban coming in for game number 2 as well. Sana makita natin ulit kasi medyo exciting talaga yung mga nakikita natin yung Tsunami Slam na mga plays mula sa mga pros natin. Especially yung flicker combo nito na ang layo talaga ng range. And with that, the Khalid ay tatanggalin na ng side ng Aurora Gaming. At for Team Liquid Philippines, wow! Akimi ang tatanggalin nila. Pinapwersa nilang mag-zep etong si Yue. Kaso meron pa nung mga iba like Lilia is now available. Yung Valier, di ba na nakikita na natin. Actually, Valentina is not so bad of an option dito para kay Yue. Pwede siyang i-last pick. Ang dami niya kasing hero So pwede ngayon, since carry Claude yung natitira, mag-carry ka na if you're Aurora. Oo, last pick na lang, no? Kailangan mo kasi isipin yung laning Doon mo, kailangan mo imagine yung laning sa gitna Paano ka makakasurvive sa isang set? As a Zushin. Alam mo maganda yung Zet Arlot kasi may easy stack. May easy stack but go for the Farsa instead. And this will prompt TL na pwede sila mag-Moskov pa rin. Bumalik sila sa Moskov. And then Gatot Kacha. Pang-cancel din tsaka pang-taunt doon sa Leo Mord. Very smart choice para yung Team Liquid Philippines if ever they do secure ang Gatot Kacha na iyon. And of course, yung Moskov ni Daiki na nagpakitang gilas ng game number 1. Ang tanong na lamang, parang after that game number 2, parang naku-cool down kayo. Kung sobrang init mo ng game 1, para kang sinabuyan ng tubig ng game number 2. Sila yung nag-carry. And I think it's smart para hindi ka na magkakulad I think honestly, mag-Granger dito ang Aurora. Para masagot nila dito din yung carry. Ano kaya magiging choice para kay Domeng Kite? Kaya bago. Namiss ko yung Iritel. Random lang. Iritel, no? Namiss ko lang. Wala sila mag-Moskov. CC Goldlane na naka-vengeance against this carry might make sense. Pero parang mababawasan na kanilang endgame. Ayan na. Shoutout kay Lux. Si Lux. Plakadong-plakado na si Domeng Kite dito. Legit to tingnan natin. At tagal na nating huling nakita itong Leslie na to. No? Yung matchup kasi Claude and Leslie. Yun yung counter. Yun yung counter kasi sisipain mo lang para masira yung Pero ito kasi carry to Kung poke lang, parang papalag naman. Pitik-pitik. Kung pitik-pitik. Tsaka I think isa sa mga pang-counter, yung first skill, kung sakali makita mo, ulti, first skill takbo. Mawawala ka. Wala ka. But there are many questions and many answers na maririnig natin. Pero sa papasok ng ating smart star match of the night, ang ating epic rivalry between Team Liquid Philippines and Aurora ay magpapatuloy dito sa game number 3. Dalawang kampyon at isa lang ang babangon sa pagkapanado dito sa game number 3. I'm interested kung ano ang mindset dito sa Leslie. Kung usapang range lang dun sa gold lane,
Siyempre lalamang dito yung Leslie at o nga marami siyang way pang outplay. Kung sakali mag-commit kasi ang isang carry with the ultimate, meron nga siya nung way para maging invisible. At mawawala siyempre yung mga atake doon ng isang carry. Pero you still have to think about the dive. Kahit si Sanji dito ay pang dive. At 4 na members ng TL ay pang dive against the Leslie. Wow! Kung ikaw ay si Doming, mahirapan ka din dito. Ano, parang nabubuli pa nga dito si Daiki. Well, sa lane talaga lalamang dito yung Leslie, I feel like. Pitik-pitik, no? Kaya nga si JP ay napilitan na rin kagad na mag-react. May, Aray ko, napaka-hot point talaga ni Light. Aray ko. Napilitang ma-force yung rebit. Dito ni Daddy JP at... Level 1. And may maiiwan. Ayan na, nawala. May maiiwan siya mga wave dito. Oo, at kailangan hawakan ito ni JP. And sa tingin ko mahihirapan if ever nga na-epoke siya ng paulit-ulit. Pero mukhang may dagdag na alalay na pupunta. Sanji already in the vicinity. Buhay pa naman yung 2 siege cart na inaabangan. I like this control na nakita natin mula sa TLPH. Of course, you don't want na mawalan ka ng mga minions. Pero 2 lang yung nawala kay Daiki. Tapos nakita niya yung 2 carts. So, he's not that far behind. Pero yung Leslie na napag-snowball, nakakatakot yan. Ayun lang! Ayan na si Carlito, sasama na rin. Abutan dito si Light. Buti na may pananggalang na bato. Dito ang Aurora sa bottom. 10 seconds para sa unang pagong. May bakbakan kagad sa itaas. Kalahati si Sanford. At mapipilitang mag-regen, no? Oo. Pinahinga lamang ni Edward ng bagya at mukhang first turtle ay hakawakan na nga ng side ng Aurora Gaming. Papunta na rin si Yue at si Light. Sanji still level 3 at si Carl TZ ay mukhang pupunta pa lamang sa kanyang purple buff. Aurora ang may hawak ng maliit na kalamangan. Old fairness, Daiki, napakaganda na pag-control niya sa minion wave na yan despite having the disadvantage nung mga unang mga segundo at ngayon medyo nakaka-recover na siya. Okay, si Demon Keda bumibuelo lang kung kailan tatawagin si Barbiel. Ayan at natin. Tama na! JP Kaga na natumba! Ngayon si Carlito pa ang nagwagi doon sa bagong at David Pet. Ito si Demon Kite. Ganyan din naman itong sila. Mapapaflicker siya. Natapak sila ng Cycle Eye. Si Edward ata ang may ipit. Flicker na. Force na rin! And Car TZ with a kill. Binugahan ng apoy ni Sasuke. Nabugahan eh. Binigyan ng Pluton. Fire technique. Pala yung pala tawag doon, no? Yung pala yun, no? Katon. Pluton yung hinihigaan. So. Malambot yun. Malambot pala yun. Katon pala, my bad. Pero nakita natin si Sanji din. This time siya na yung nagiging aggressor. The Jushin is a very strong hero overall. At si Carl TZ, kahit na final slash na siya ni Edward, nakahanap pa rin siya ng paraan para mag-bypass at mapunta din sa turtle and get that retribution. Soul Saver Retry, one of the oldest tricks na rin sa pagkuha ng mga turtle. Tsaka parang sinadya ata ni Sanji na i-delay yung paghugot doon kay Demon Kite, kaya nahihirapan din mag-retribution. Pero still, anybody's ball game. Pagpasok natin 3 minutes in, 200 lamang ang kalamangan ng Team Liquid Philippines at napakatahimik na ng laning phase ng 2 gold laner natin dito. Ang totoong laban ay yung pag-control ng minion waves. Wave control na. Iwas din si Daiki na mag-engage eh. Kasi alam niya na lulugiin siya dito ni Doming Kite. At least naabot niya pa yung mga wave, no? Parang dadaan siya, tapos tatago uli. Pa rin. Oo. Yung last hit siguro hindi na masyado makukuha. Oo. At least naka-equalize siya dito. So nakikita nyo na konti yung lamang dito ni Daiki. Pero kasi may isang card pa na nakabang para kay Doming Kite. Lalayo naman na ito ni JP, si Daiki. At makakaalis na sa lane. At mukhang makakuha pa nga ng Crab and Demon Kite. Ma-invade ng bagya ni Carl TZ. And this is very interesting para sa akin, Wolf. Lamang ng 2 levels si Carl TZ. Mabilis kasi din ng isang Suyo kumpara sa isang Leomord. If there's one hero na pwedeng mag-out farm sa isang Leomord, yan yung Suyo. At syempre, meron din kasi siyang 1 kill and 1 assist. Oo. Ngayon, may slow na ginawa ang Team Liquid doon sa itaas. Parang nga naman manguna na dito sa pagong. Bibit-bitin din si Light. JP ay umaabante din. Dahil kikita, ultimate snipe nagamit ng Doming. Oo, pero magandang information na nakuha ng Aurora Gaming doon. Hawakan na ng Team Liquid Philippines ang turtle na ito. This is the second turtle of the game. Sanford going in! Ayun na, pumasok na rin si Sanji. At si Doming ay napa-atras. Tinawag na si Barbiel, pero si Light atang mauuna! Pwede nursing mula kay Yue. Sapat ba yung damage para kitilin? Itong si Sanford. And classic Car TZ retribution. Kaya lang si Edward ayaw talaga magpaawat. Flicker na gamit niya! And Soul Sever from Car TZ. Si Doming ay nakapitas din ng isa.
Agawin pa ata itong purple buff. Ayaw magpaawat dito ng Team Liquid. Nagumpay pa sa hindi. Si Demon. Demon kahit pa rin nakuha. Pero kailangan niya gamitin yung retribution. Exactly. So, although, syempre, maganda dito para sa TLPH, nakakuha ng 2 kills ang gold laner na si Doming Kite. Habang si Cartesi naman nakakolekta ng ikalawa niyang kill with the same skill na ginamit niya para patayin si Edward. Oh my God, Sanford. Nagtawag ng topa si Cartesi at siya ang nanaig. Akala kasi 1v1 lang, biglang sumama si Sanford, vertical pa atras si Cartesi. Ang sabi kasi 1v1 lang, biglang dumating yung tropa, pero hindi naman kasi masisisi. No? At this point, Sanford on this lapu-lapu, kahit ba na-nerf na yung cooldown ng bravest fighter, napaka-worth it pa rin na mag-commit ng ganun. Babaguhin mo lang naman yun is timing. And naiintindihan na ng mga XP lane. Oy! JP, tumalon. Para lang ma-secure nila yung pwesto doon sa bottom. Pero re-react na rin itong si Yue. Alam niyang di makakancel itong si Yue. Pwede siya mag-feathered airstrike. There is no ult at yun. Piniscout na rin. Doming Kite. Okay, go. Sorry, umabde Okay, si Daiki ay napuro. Kanina pa napupuruhan to, pre. Binabaril pa rin. Iniibunan. Binabagsakan ng kung ano-ano. Pati yung crack nung level 1, ayaw talaga siyang pag-farmin. Big rotations mula sa pares sa komunal. Dito sa may bandang ibaba, makakadepensa naman ang side ng Aurora Gaming, pero dudugo na ang kanilang tore. 10 seconds ng konti. Susunod nating pagong. Ito na ang pinakahuling pagong. Sino ba ang nakakalamang dito? Well, you can say easily na si Cartesi yan bukod dun sa Soul Saver tapos Retribution. Lamang din siya sa levels 11 to 8 kumpara dito sa kay Demon Kite. Sanji, ipit ata siya dito. Kailangan niya nagamitin yung beacon. Yun na nga, bibit-bitin itong si Lai. Oy, solo, pero may solo kill na nangyari dito sa bottom. Doming Kite, ladies and gentlemen, 3-0-0. Napatay na itong si Daiki. At ang masama pa nun, na-burn yung flicker. Yeah. Nung carry at tuloy ang pagkuha ng pagong para dito sa Aurora. 4v5 ito Tinawag na si Barbiel. JP ngayon, gagamitin yung kanyang revitalize. Isasakripisyon natin ni Sanford yung kanyang sarili. Pero agawan ng retribution! At ang goat ang nanaig. Atras muna si JP. Buti na nga doon pa si Edward. Kakayanin ba baka pa? Hindi. Nakakuha na dito ang Team Liquid. Si Cartesi papasok pa. Flicker from Yue. Naiwasan niya yung burst mula doon sa Soul Saver. At yung Evil Queller, napakahapde. Vertical muna dito si Carlito. Pero doon si Edward! Wala nga lang tao doon. Hindi tumama yung final slash. No reset on his passive. Pero napakadaming battle spells na na-burn doon, Wolf. Sino ba ang nanaig ngayon na 6-6 ang ating score? I think that's still Aurora dahil nakakuha ng kill dito yung mga importanteng heroes nila. And of course, si Doming Kite na nakapag-farm dire-diretso. Ayun na, binitbet ang Crimson Beacon. Uy! Grabe na pa dun sa gilid. Oh my goodness, alam nila na wala ring flicker si Doming eh. What a pass, San Duo! Nakita natin doon, on to Sanford, stun. And in-underestimate din ng Aurora, nag-overstay sila doon. Kahit Jushin lang yung nakita nila at hindi nila alam kung sino paparating, they should have respected that. Yun nga, masyadong madali yung pinakita doon ni Sanji for this team. Wow. Years of synergy mula dito sa San Duo. Inaliyup ni Sanji at tinaktak ni Sanford. That is, I think, the first death para dito sa Leslie na side ng Aurora Gaming. And that is a shutdown kill. Dahil dyan lulobong kanilang kalamangan, 3,000 na ang hawak ng Team Liquid Philippines kontra Aurora Gaming. Pero katulad ng pinag-usapan natin kanina, hindi pa naman ito yung klase ng gold lead na hindi kaya tumimpite. For sure. Kayang-kaya to. Yue, nag-invest na rin sa Divine Glaive kasi nararamdaman niya rin ang hirap butasin ng mga barikada dito ng TL eh. Ang maganda din kasi sa lineup ng Aurora, napakarami nilang stun with this Arlot and this Grok. Kapag merong nahuli at only Sanji having the Purify para sa TLPH, it means na pwede silang i-follow upan ng long-range attacks mula kay Doming, pati na rin kay Yue. Slight poke para dito kay Sanji. Nasakta ng side ng Team Liquid Philippines pero hindi naman ata sila magbaba kung mapepuwersa na mababack. Aurora Gaming ay kahit pa may kalamangan ng Team Liquid Philippines in terms of gold, ay nakakahanap sila ng mga butas sa pwesto. At mukhang itong Leslie na to ay historic din para sa game dahil na-debut na muli after Season 13 kung saan siya din mismo yung naglaro kasama ang Minana Evils. DR pa sila nun eh. AR ba o DR? DR. Yun eh, AR eh. Ito na, 11K ang buhay ng Lord.
Light ngayon ay bumibelo, inaabangan na si Cartizzi. Ano yung final slash? Pero sapat ba yung damage dito ng Aurora para makakuha ng isa? Dominic ngayon ay mapapatras. Sanji nakakuha na rin ang kill. Sanford na ba iipit? Siya ata maging sakriso. AOG! Sa ball si Dominic kahit crucial pick-up mula dito sa Team Liquid. Nakadalo pa itong si Sanji. Tutuloy sila dito sa gitna at makakakuha na naman ang tore. Daddy JP going in with the clutch taunt at tuloy ang kanilang pag-push dito sa may bandang mid lane. Hahawakan naman ata nila, slide poke mula dito sa Earthen Rampart pero hindi pa puputok ang depensa dito sa may mid lane. Ngayon pa lamang at makakadepensa ang Aurora pero may Lord pang poproblemahin. I-raise natin yung concern dun sa Leslie na napakarami dive mula sa TLPH. Even yung mid laner ay pang dive at ganun nga yung nangyari. Naiwasan man ni Doming kahit doon si Sanford, isa pa lang yan sa mga pwedeng mag-dive sa kanya nung wala na siyang flicker. Doon na siya nahanap ni JP, doon na siya nahanap din nitong si Cartizzi. And that was what allowed TLPH to take out Aurora. And big props na rin sa Lord Dance or at least dun sa Lord of Blitz ng TLPH. Sobrang binilisan nila. Okay, AOG nagamit. Napawings by wings si Yue. Ipinata dito si Daddy JP. Demon Kite. Inilalayo lang Earthen Rampart. Wala atang AOG si JP pero gagamitin niya Revitalize. Buhay pa rin pero sabi ni Edward, hindi ka makakatakas Daddy JP. Nandun yung tech shot sa likod. At si Dominic nakakuha din. Kaya lang ipit sila kay Darky. Free si Darky. Sanji nag-iisa ka ng Piercer. Si Carlito pumasok na sa base ng Aurora Gaming Philippines and wipe out mula sa Team Liquid. Ready na silang tapusin at markahan ang Aurora dito sa serye na to. And with the epic rivalry, makakalamang ang Team Liquid Philippines. What a game! And welcome to the MPL talaga para kay Daiki with that wonderful performance. Cartizzi, this time siya naman ang nangunguna gamit si Sasuke. At nakahanap naman ng win condition mula dun sa minute number 1 kung saan tinulungan niya si Daiki sa first turtle fight kung saan siya inanalo dun sa contested na turtle up until the end. Dire-diretsong kills at dominance mula sa The Goat. And that was our Smart Star match of the day. Nagtapat ang dalawang kampiyon simula pa lamang ng Season 17. And for our M7 World Champions na pinatagal ang seryeng ito, umabot tayo ng game number 3. Mukhang alam nila na simula pa lamang ito ng mahabang marathon ng season. May 8 linggo ang MPL Philippines. May 8 team na naglalaban-laban para makuha ang kampyonato. At ngayon para sa ating M7 World Champions, palakpakan pa rin natin ang pag-uwi nila ng ginto sa Pilipinas. Men, mararamdaman pa rin natin, nandun pa rin yung synergy, nandun pa rin yung kanilang galaw, yung pindutan. Pero ang lumabas lang na mas malakas dito ay ang Team Liquid. Yeah. I guess you can credit that din sa comfort na nakuha nila with this Suyu to counter the Leomord. The draft battle between these two teams was phenomenal. But in the end, it will be Team Liquid na madaming nagsabi na top 8 secured daw sila pero hindi. Pinakita nila na kayang-kaya pa nilang manalo at maging in command. Statement victory against the world champions para dito sa game number 3. And again, the debut of Daiki, ang kanilang gold laner para dito sa week 1. At para, kung marami pa rin nagtatanong kung bakit nga ba hindi naglalaro ang kanilang import na si Aaron Shiki, it is explained doon sa page ng Team Liquid Philippines mismo. Yep, in-announce na nila mismo yan. Ito, yun, no? Fireball technique. Yung katon fireball oh. Mula kay Cartizzi. Ayan, isa yung pag-vertical. Oh, ang dami nilang tag team na ginagawa, no, yung TLPH. Ganun talaga agad na yung synergy nila. Silang apat talaga masasabi natin. And for Cartizzi and JP na talaga nagpakitang gilas sa game na to. Parang hindi nangyari yung game number 2 kung saan pareha silang nahirapan. Yep. Pangklase talaga. Itong Daddy Cakes tandem na din. Pwede yun, Daddy Cakes. Alam mo, maganda dito yung mental toughness din talaga ng Team Liquid. No? Alam mo yun, parang bibihira ang mga team na ganito na after nung devastating loss, biglang sobrang snowball nung laro nila. Sobrang, tingnan mo naman, huling-huli. Itong si Doman Kite, ito yung maganda sa Team Liquid. Napakarami kasi nilang dive, Yes, so dami nilang options para pumunta dun sa mga dive. At ito yung isa pa, although paano si JP, nasa gitna na ng battlefield itong si Doming at kahit saan siya tumingin at lumingon, napapaligiran siya. And so far, nakita natin kung gaano kalupit ang mga manlalaro natin. Kaya naman kakausapin natin ating winners. The cavalry, it's
laban para sa Cavalry. At ngayon, may bago tayong kasama sa kanilang lineup. Daiki, welcome to TLPH. And of course, debut mo rin dito sa MPL Philippines. Magandang naging sabak nyo. World champions agad ang inyong katapat. At nung game 1, nag-MVP ka pa. Anong nararamdaman mo ngayon? Okay lang. Wala. Okay lang. So sobrang prepared ka ba for this? Kasi nakita naman natin yung statement ng inyong team na parang biglaan ka rin napasabak ngayon. Ano ba yung preparations mo going into this match? One-day scrim. Grabe, napakalakas naman ng one-day scrim. At merong binubulong si Coach, parang may gusto ko daw i-shout out. Ayan, gusto nila i-shoutout muna si Aaron Shiki. Moving forward. Yeah, Odin, you were talking about preparations. Guys, let's give it up for Sanji. Sanji. Sabi niya, bakit ako? Na, similar question kay Daiki. Ano lang yung naging preparasyon niyo dito going against our M7 champions? Maikling panahon lang po talaga yung na-practice namin kasi nagkaroon kami ng Asian Games Quali tsaka Combine. So nag-practice kami kay Daiki ng isang araw lang talaga. Grabe yun. Dikdikan talaga ang naging mga araw ng TLPH before we started a new season. Ano ba yung mga changes na pinagdaanan nyo going through this new season, Coach? Dahil bago ka rin sa kanilang team. Coach Nap, everybody. Yeah. Bago sa TLPH, Coach. Welcome, Coach. Naging mahirap ba for you na mabuo yung chemistry with the team? Honestly, sa totoo lang, mahirap muna. Sa una, pinabigyan yung trust. From experience. And speaking of bagong sistema, Coach, meron tayong bagong patch and new map rules. What do you think of that? Masaya. Masaya. Paano ba yung mga big changes na kailangan yung i-adjust within the team dahil dun sa bagong patch? Siguro sa bagong hero. Gusto namin ilabas kanina sana. Pero, yun. Baka bukas or next week pa. Mukhang aabangan natin kung kailan lalabas si Marcel. I believe hindi pa siya natin pwedeng gamitin, pero mukhang excited lahat ng teams makita yon sa loob ng battlefield. Yeah. Carl TZ, ito naman, no? Kanina, naging dikdikan yung second match. Kamustahin ko lang, no? Paano yung naging buwelta nyo para manalo kayo against RORA? In-adjust lang po namin yung drafting namin kasi tingin ko medyo nagkamali kami sa drafting ng game 2 kaya sobrang nalugi talaga kami. Very crucial lang naging Yes, and they acknowledge kung ano yung kailangan nila adjust, and thankfully for them nanalo sila ng Game 3. But right now, bago tayo bumalik sa ating casters, live natin i-reveal kung sino ba ang ating match MVP. Let's take a look at the screen. Go. And that is Carl TZ, the GOAT. The one, the only. Carl TZ, our GOAT. Siyempre, alam natin na sobrang naging busy ang inyong mga araw coming here into this match. At siyempre, galing din tayo sa World Championship na hindi natin inasahan yung resulta. Bakit ganito kalakas ang start ngayon ng TLPH? Tingin ko po kaya ganito yung start siguro dahil nag-freestyle lang kami, bahala na sa ginagawa namin kasi wala naman talaga kami practice and nag-work. And I think na-enjoy nila ang kanilang first day of the new season. Once again, give it up for your match winner, Team Liquid Philippines. Yuminang, take your bow. They are going off the stage with one match win. Denise, alam mo, napakagandang start ito, lalo na for the Cavalry. They are rejoicing right now for the win of TLPH. I think, Odin, it's just very rightful para sa ating unang laro ng ating bagong season. Very intense game. Pinakaba tayo kanina ng Aurora at ng Team Liquid. At mukhang kinabahan din ang ating mga audience. And to break down what happened in that match, balik na muna tayo sa mga casters. Casters, palag na to. Maraming salamat sa ating mga hosts at pati na rin sa Team Liquid Philippines na mukhang
binuking na rin kung kailan nila ilalabas si Marcel. Okay. Next week daw, abangan nyo na. Or, baka sinasay ko lang din tayo. Pwede yan. Pwede din, di ba? Pwede din. And bukod sa ating match MVP na si Carl Tazzi, ang ating game number 3 MVP ay walang iba kundi si Sanji na binawian si Yue gamit ang kanyang Zushin. Yes, and I think ang isang proof sa series na to is maganda ang hero na Jushin talaga. Kahit sa napakaraming nerves at adjustments na Jushin is still the top. Kasi kahit naman yung game number 1 where it was won by TLPH, nakita pa rin natin na magandang performance ni Yue at madami pa rin siyang na-achieve for the team. Specifically for this game though, hindi na nabigyan ng mataas na emphasis itong si Jushin dahil nakikita natin yung Leslie pati na rin itong Suyu, pero yung ambag dito ni Yue katulad ng mga, ni Sanji na yung mga knockups na yun ay nagiging importante. Ito yung dahilan ba't na outposition dito si Edward and then Sanji, pinigilan niyang makarespo dito si Yue with that flick, with that ultimate na rin. Tapos, that also allowed JP to get the heads up play para makuha doon si Leslie. At hindi pa yan, pati rin dito, pansinin dito si Sanji doon sa may right side na pinipigilan itong si Grak na makarespo, getting the kill, tapos hinahawakan pa yung ibang members dito ng Aurora. The impact of the Jushin, basta nakalagpas ka doon sa early game doon sa laning stage, napakataas din talaga agad. Oo, and yung Zushin impact na nakita natin hindi lamang mula dito kay Sanji but across the 3 games of our first series of MPL Philippines Season 17 ay kailangan talaga i-take note ng mga teams dahil mukhang, as you said, Wolf, despite the adjustments, the nerfs on this hero, ay first pickable pa rin siya dito sa loob ng ating liga. Para siyang Fred rin ng mid lane. Ay, pwede. Sakto din kasi di ba sinabi mo yung ban na Eve, parang mas lalo sila na incentivize na kunin yung Jushin. So, yeah, completely agree. Parang yung problema dun sa Jushin is parang pag pinili mo tong hero na to, ang dami niyang nabubuksan dun sa ibang mga lanes. Kaya nga sabi mo, di ba, Fredrin ng mid lane. Kasi ganun na ganun yung nagagawa ni Fredrin. Pwede ka palit-palit dun sa XP lane choices mo, pati dun sa mga roam choice mo. In this scenario though, yung Suyu, masasabi ko na hindi pa to yung parang isang hero na first pickable. Ginagamit lang talaga siya pag napili yung Leomord sa kabila. Oo, and as you said, yung farming speed ay isa sa mga pinaka-importanting parte when you look at the Leomord matchup. And si Suyu, sa pagkakaalam ko, siya din ang hero record holder sa M6 ng pinakamabilis na power spike. Granted, iba pa yung XP sa jungle doon. Iba pa rin naman ang mga timers. Siyempre, yun yung mga King Kong timers, di ba? Sabi natin. Yung mga pattern. But yeah, the Suyu generally, hindi naman din talaga bumagal siya. So, I'm just talking about like the relation of the junglers dito, Obi. So, sabihin na natin hindi si Suyu yung absolute na pinakamabilis dun sa jungle itself. Pero pag kinumpare mo siya sa isang Leomord na mabilis na altogether, ang nakamatch sa kanya is the Suyu. And interesting to makita sa mga susunod pa nating match dahil hindi naman dito nagtatapos ang ating mga laro sa araw na ito. Mamaya lamang ay makikita pa natin ang mga ilang bigating teams ng MPL Philippines. Pero bago natin pag-usapan yan mamaya, ay balikan muna natin yung mga moments sa loob ng laro sa Infinix. Mic check. Walang flicker, no? Tara, G. G, magsabay ka kayo sa Leslie Report. Walang flicker. Fred, Leslie, tara, G. Go natin to, G. Flicker ako, G, ha? Walang flicker. Walang second skill. Tara, G. Mag-isa. Kaya patayan. Dito. Di ba eh? Pre, pupulis lang talaga ako, pre, ha? Expect nyo talaga wala ako sa clash. Ako na bahala sa sarili ko. Okay, boy. Problema ko. Flicker Leslie. Hindi matama yung parso. Yeah, boy ako. Flicker Leslie, pre. Leslie, pre! Combo ko! Wala flicker! Patay. Kaya pa ako. Kaya mo, G. Kaya patay. Nice, Ford! Ako bahala sa Leslie! Nice, Ford. Papigirin mo lang, Ford. Second ka? Hindi ka binagsakan lang. Bigay. Boy ako, kalma. Repeat. Buhay. Walang challenge, walang flicker. Tara, walang flicker. Laban. Sa akin. Wala kasama Grak. Leslie, walang flicker. End the ball. Ramdam talaga natin ang energy mula sa Team Liquid Philippines, especially that momentous win against Aurora Gaming. Siyempre, biruin mo unang laro against the M7 World Champions ay nakaisa kayo. Alam mo, ang nakakatuwa pa si Carl Tazzi, ugali talaga ni Carl Tazzi to eh. Hindi niya man sinasadya,
Pero nakakapag-flex siya bigla. Oo, sa dulo eh. I think yun din kasi yung mahalaga. Kailangan mong palakasin yung loob ng mga kakampi mo. Totoo. Tama. At nakakatuwa no, na after all of the heat, lahat ng mga nararamdaman natin sa loob ng laro na ito ay nariyan naman ang SIP Purified Water. Filtered ito through volcanic rocks for a crisp, clean taste that quenches like no other. Alis uhaw, sip na. Nasaan na yung mga bote, pare? Nasaan na yung mga bote? Nasaan na yung mga bote, pare? Oo, cheers. Kanina pa umiinom to eh. Kanina pa ako Wait lang. Talagang uminom tayo eh, no? Yan. At syempre, pagkatapos nating uminom, ay kailangan natin ng komportable na upuan. Nakikita nyo ba yung mga Max 5D on stage? That's clever engineering keeping these teams locked in. No distractions, just pure performance. Brought to you by TT Racing Philippines. We have your back. Yep. Ang sarap. At sa mga interesado na bumili ng mga produkto ng TT Racing, gamitin nyo na yung code ko. Ayun o. Ano yung code? TT Wolf. TT Wolf. That's right. TT Wolf. Maximum discount sa website yan. Oo. So, kapag bumili ba ako niyan at in-apply ko yung code mo, ay kakagat naman yon? Oo naman. I got your back. Smooth yun. Ang galing, ang smooth mo dun ha. Pero again, with everything already set up sa ating match number 1, ang unang pasok ng ating defending MPL Philippines champions ay panalo against the world champions. And that was our epic rivalry for match number 1. Daming mga highlights doon. Kasi hindi naman siya basta-basta 2-0 lang. It was a very intense series altogether. Daiki din. Diba? Well, yan ang ating naging match 1 for this spectacular series. Umi pa rin kasama dito si Burrito at Wolf. Ibabato na. Once again, welcome to the opening day of MPL PH Season 17 here at our new venue, the Victoria Sports Tower. And as they say, start the season with a bang. And what a start that was with our epic matchup between TLPH and Aurora Philippines. Of course, TLPH draw first blood in 3 matches. And that shows that epicness, that heated game showed that this season won't just be another ordinary season, but instead, it will be a historical milestone because earlier during the press conference, Julius C., the SGE of Ferry, officially announced that they will be the first ever official jewelry partner of MPL PH for Season 17. So this means that the champions won't just be getting medals and trophies this season. They will be getting the first ever golden rings. And you know, this partnership merges esports culture with identity, using jewelry to symbolize their achievement and their legacy. And this collaboration is rooted in storytelling, where every piece of that jewelry represents the deep emotional pride of pro players in the MPL PH League. And you know, these rings carry the gold. It will be heavy because it will carry their hard work and their pride and their journey. And the day doesn't end there, because as we go along, we'll see the matchup of Twisted Minds and ONIC Philippines. So sit tight, maybe get some snacks as we got on to this break.
Power All 99. Hindi bitin. Only Facebook or only now. Wow! You know Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. 4 times weaker scalp. Get a shampoo that's 100% made for men. Supercharged with Clear. 5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Stop and pull over. Your scalp gets 1.5 times sweatier. For cooling power, supercharged with Clear. Different shades, different moods. But somehow, we just click. We all move through life differently. Chasing dreams, finding calm, and growing in our own ways. For some, their energy burns brightest when they play. For others, calm is where their focus finds its rhythm. And for a few, growth simply happens when the mind is at ease. But even in our differences, we're all connected by the things that hold us steady or have our backs. No matter the hue, there's a color that feels like you. So let me ask you this. What's your color? Class, may new student tayo. Let's all welcome Savero! Okay, so meron tayong pop quiz. Please get 1/4 sheet of paper. Ma'am! 1/4! Okay, unang tanong. Saan mas mahirap mag-adjust? Sa PH meta or sa PH trash talk? Parang both, ma'am. Paras namin yung pinagdaanan last season eh. Savero raising his hands. Yes, meta, ma'am. Wow! Because we used to be best by Philippines. Perfect! +5 ka. Mukhang madali kang makakapag-adjust both. Last question, class. Sino ang mas pressured? Import or local king? Parang local king, ma'am. Baka sa mukha eh. Ma'am, I think import. Because this is the first time in FILPH history. It's okay, Savero. Just always remember the magic word. Balak na to! Okay, that's all, class. Sino cleaners, ma'am? Hello, mic check. Ay, ako yung guys, mic check. Ang lupit. Hey guys, welcome sa mga fans namin. Taka-fans ng Aurora, sobrang dami sa labas. Grabe. Grabe, new venue, ano, puno agad. Puno agad, ya. Puno agad, yan. Yun, salamat sa mga pumunta ngayon.
Papakita namin kayo ng magandang laban. Yan, si Nike pa nalalaro. Solid. Analyst to gold lane. Aaron, wherever you are, I hope you're watching us and support us. Kite, guys. Grabe yung ano no, kite. Yung red carpet no. Parang kami nasa Grammy Awards kanina Isa-isang lumalabas sa Isa-isang naglalakad sa red carpet. Kunin ko? Pati hindi pa ako kalbo dito. Hindi pa ako kalbo dito Ay, paano ba to? Nangangasim Nangangasim ako, nangangasim. Dubai chewy cookie o Ilocos Panada. Pandesal malunggay. Di abutan dito! Defeat! GG bro! Don't worry! The Only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus only Facebook or only TikTok. Load now! Foul! You know your scalp can get up to 5 times more dandruff? Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Hey, you! Did you know men have 1.4 times weaker scalp? Get a shampoo that's 100% made for men. Supercharged with Clear. Enemy alert! Your scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Stop and pull over! Your scalp gets 1.5 times sweatier. For cooling power, supercharged with Clear. Different shades, different moods. But somehow, we just click. We all move through life differently. Chasing dreams, finding calm, and growing in our own ways. For some, their energy burns brightest when they play. For others, calm is where their focus finds its rhythm. And for a few, growth simply happens when the mind is at ease. But even in our differences, we're all connected by the things that hold us steady or have our backs. No matter the hue, there's a color that feels like you. So let me ask you this. What's your color? Student tayo, let's all welcome Savero! Okay, so meron tayong pop quiz. Please get 1/4 sheet of paper. Ma'am! 1/4! Okay, unang tanong. Saan mas mahirap mag-adjust? Sa PH meta or sa PH trash talk? Parang both, ma'am. Paras namin yung pinagdaanan last season Savero raising his hands. Yes, meta, ma'am. Wow! Because we used to be best by Philippines. Perfect! +5 ka. Mukhang madali kang makakapag-adjust both. Last question, class. Sino ang mas pressured? Import or local king? Parang local king, ma'am. Baka sa mukha Ma'am, I think import. Because this is the first time in FILIPINO history. It's okay, Savero. Just always remember the magic word. Balak na to! Okay, that's all, class. Sino cleaners, ma'am?
Hello, mic check. Ay, ako yung guys, mic check. Ang ilang lupit. Hey guys, welcome sa mga fans namin. Taka-fans ng Aurora, sobrang dami sa labas. Grabe. Grabe, new venue, ano, puno agad. Puno agad ya. Puno agad yan. Yan, salamat sa mga pumunta ngayon. Papakita namin kayo ng magandang laban. Yan, sila Iki pala lalaro. Solid. Analyst to gold lane. Aaron, wherever you are, I hope you're watching us and support us. No, guys, grabe yung ano no, kahit yung red carpet no. Parang kami nasa Grammy Awards kanina eh. Isa-isang lumalabas sa ano eh. Isa-isang naggalaw sa red carpet. Kunin ko? Pati hindi pa ako kalbo dito. Hindi pa ako kalbo dito eh. Ay, paano ba to? Nangangasim eh. Nangangasim kayo ako, nangangasim. Dubai chewy cookie o Ilocos Panada. Pandesal malunggay. Pandesal malunggay. Di abutan dito! Defeat! GG bro! Don't worry! The Only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus only Facebook or only TikTok. Load now! Foul! You know your scalp can get up to 5 times more dandruff? Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Hey, you, did you know men have 1.4 times weaker scalp? Get a shampoo that's 100% made for men. Supercharged with Clear. Enemy alert. Your scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Stop and pull over. Your scalp gets 1.5 times sweatier. For cooling power, supercharged with Clear. Different shades, different moods. But somehow, we just click. We all move through life differently. Chasing dreams, finding calm, and growing in our own ways. For some, their energy burns brightest when they play. For others, calm is where their focus finds its rhythm. And for a few, growth simply happens when the mind is at ease. But even in our differences, we're all connected by the things that hold us steady or have our backs. No matter the you, there's a color that feels like you. So let me ask you this. What's your color? Class, may new student tayo. Let's all welcome sa Vero! Okay, so meron tayong pop quiz. Please get 1/4 sheet of paper. Ma'am, 1/4! Hindi ako ba? Pero sige, Okay, unang tanong. Saan mas mahirap mag-adjust? Sa PH meta or sa PH trash talk? Parang both, ma'am. Paras namin yung pinagdaanan last season eh. Sabero raising his hands. Yes, meta, ma'am. Wow! Because we used to be best by Philippines. Perfect! Plus 5 ka. Mukhang madali kang makakapag-adjust both. Last question, class. Sino ang mas pressured? Import or local king? Parang local king, ma'am. Baka sa mukha eh. Ma'am, I think import.
because this is the first time in FILPH history. It's okay, Savero. Just always remember the magic word. Balak na to! Okay, that's all, class. Sino cleaners, ma'am? Hello, mic check. Ay, ako yung guys, mic check. Ang ilang lupit. Hey guys, welcome sa mga fans namin. Saka fans ng Aurora, sobrang dami sa labas. Grabe. Grabe, new venue, ano, puno agad. Puno agad ya. Puno agad yan. Yan, salamat sa mga pumunta ngayon. Papakita namin kayo ng magandang laban. Yan, si Nike pala lalaro. Solid. Analyst to gold lane. Aaron, wherever you are, I hope you're watching us and support us. No, guys, grabe yung ano no, kahit yung red carpet no. Para kami nasa Grammy Awards kanina Isa-isang lumalabas sa Isa-isang naglalakad sa red carpet. Kunin ko? Pati hindi pa ako kalbo dito. Hindi pa ako kalbo dito Ay, paano ba to? Nangangasim Nangangasim ako, nangangasim. Dubai chewy cookie o Ilocos panada. Pandesal malunggay. Di abutan dito! GG bro! Don't worry! The Only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus only Facebook or only TikTok. Load now! Foul! You know your scalp can get up to 5 times more dandruff? Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Hey, you, did you know men have 1.4 times weaker scalp? Get a shampoo that's 100% made for men. Supercharged with Clear. Enemy alert. Your scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Stop and pull over. Your scalp gets 1.5 times sweatier. For cooling power. Supercharged with Clear. Different shades, different moods. But somehow, we just click. We all move through life differently. Chasing dreams, finding calm, and growing in our own ways. For some, their energy burns brightest when they play. For others, calm is where their focus finds its rhythm.
And for a few, growth simply happens when the mind is at ease. But even in our differences, we're all connected by the things that hold us steady or have our backs. No matter the you, there's a color that feels like you. So let me ask you this. What's your color? Class, may new student tayo. Let's all welcome Savero! Okay, so meron tayong pop quiz. Please get 1/4 sheet of paper. Ma'am, 1/4! Hindi ako ba? Pero sige, let's go. Okay, unang tanong. Saan mas mahirap mag-adjust? Sa PH meta or sa PH trash talk? Parang both, ma'am. Paras namin yung pinagdaanan last season eh. Savero raising his hands. Yes, meta, ma'am. Because we used to be best by Philippines. Perfect! +5 ka. Mukhang madali kang makakapag-adjust both. Last question, class. Sino ang mas pressured? Import or local king? Parang local king, ma'am. Baka sa mukha eh. Ma'am, I think import. Because this is the first time in MPL PH history. It's okay, Savero. Just always remember the magic word. Balak na to! Okay, that's all, class. Sino cleaners, ma'am?
Live mula sa puso ng Quezon City. Narito tayo ngayon sa Victoria Sports Tower para sa opening day ng MPL Philippines, kung saan magtatapat-tapat ang mga pinakamalalakas week in and week out. Magandang hapon sa lahat ng sumusubaybay ng MPL Philippines Season 17. Narito muli kami para i-discuss ang mga malupitang laban natin. Uwami pa rin kasama si Burrito and si Wolf. At ngayon makakasama din natin walang iba kundi ang English panel. And it's us, once again, the We Bear Bros here for the English panel. We'll be dividing it up later on. It's me, Leo, Renmar. But right now, it's all of us. Tama tayo. Hindi siya mali. Hindi siya mali. Napakadami natin dito at nakita na rin natin kanina yung mga pwedeng interaction na ngayon lang magiging posible. Yeah. Kailangan ko lang sabihin, since we're all together, ngayon, We Bear Bros na rin kayo. Yes. Ay, maraming Well, salamat. thank you. Thank you so much. It is a honor na mapunta sa ganitong klaseng lugar na We Bear Bros na rin kami. At dahil nga nagkaroon tayo ng mukhang mutual na palitan, nagkaroon din tayo ng isang plot twist na may golden trade. Ito yung tipong off-season na sobrang ingay talaga. Oo, sobra. Dumagundong lahat eh. Social media and all. Sino ba naman mag-aakala na si Kelra ay tutungo sa Indonesia, di ba? Sobrang tagal kong in denial dyan. Hindi ako makapaniwala na ang isang Filipino player ay pupunta doon sa Indonesia tapos mapapalitan ng Indonesian player mismo. And this is the first import for the MPL Philippines. I mean, everyone was looking forward to seeing Aaron Chiki, but we didn't get to see him. But we will see Severo play today. And I think, as Wolf said it, matagal niyang inisip kung pwede ba talaga to. And balita ko, matagal kasing niluto to. So this is a decision that the ONIC franchise made, not just for the Philippines, but also Indonesia side. So this is a big, super fam din ba? But basta, this is a super fam-made decision. Severo. Ang ganda na lang sinabi nyo, yun na lang sasabihin ko eh. I mean, yun lang country ko. At this point, Severo is indeed the first playing import mula sa Indonesia patungo dito sa ating liga. At kung pasabog man ang nakita natin mula sa ONIC Philippines, ito kay Severo na ngayon nakatutok ang camera sa kanya. Bisitahin natin ang huling 8 taon niya papunta kung nasaan siya ngayon. Yeah, started apparently sa ONIC Miracle. So this is different from ONIC Prodigy. May amateur team. Madami kasi yung mismo ONIC franchise. Yeah. Then eventually no 2025, doon na siya napunta dun sa MPL Indonesia as a substitute for CW kung saan actually instrumental siya dun sa mga championship na nakuha ng ONIC doon. Yeah, and we also have to say, before winning those championships with ONIC in MPL ID, kung di ako nagkakamali, he also has a couple of championships in more local tournaments in Indonesia themselves. Pero yung tournament na yun, parang kung may MDL level, I don't want to say the level below MDL, but it's like, yung grassroots talaga. Yung grassroots community teams talaga from big orgs competing in that tournament. Yep, and ang laking shoes ang kailangang suotin ni sapatos ni Severo dito dahil ang papalitan niya ay walang iba kundi ang gold standard na si Kelra, for the longest time touted as one of the best, or if not the best gold laner dito sa Pilipinas. Yeah, fortunately para kay Severo, nagkaroon siya ng maraming oras. Katulad nga ng nasabi ng English panel natin is ito yung pinag-isipan at niluto pa ng Super Fam. And I think that this training started late into December, pero syempre right after nung nakita natin na M7 mula sa ONIC. So they had the time to actually do this. Yeah, and para sa akin, isa sa mga favorite qualities ko ni Severo is he's a very dependable gold laner. He seems like that type. I wouldn't see him as the I'm the guy type of gold laner, pero you can count on him to give a good performance. Well, before we continue with Severo, balikan muna natin ang kwento ni Kelra. Pumunta tayo sa video na ito. Ayun, masaya ako dito sa Indonesia ngayon and sobrang excited din ako matry yung scene dito sa MPL Indonesia. Pero syempre, hindi pa rin mawawala sa akin yung nami-miss ko yung PH and MPL PH tas mga teammate ko doon. Pero so far, sobrang masaya naman ako dito kasi para sa akin halos same lang naman yung ONIC PH tsaka ONIC Indonesia kasi pares lang, parang pamilya, masaya. Kumaga, since nandito rin dati si Coach Sheb and si Kyrie, feeling ko na
ano rin na rin nila yung culture na dapat pamilya, hindi parang mag-tropa lang, ganun, magkatrabaho. Kasi sa Pinas, ganun kami. And yun, so masaya naman ako dito and excited ma-try yung scene dito. Ma-advise ko lang kay Sabero, siguro kailangan niyang, kung sakali mang dumating yung point na may, siyempre, as a player or as a team, hindi mawawala yung matatalo ka or matatalo isang beses, ilang dalawang beses. Kumbaga, pag dumating man sa point na natalo or natatalo, wag siyang madadown and mas mahalin niya yung pressure and yakapin niya yung pressure na mga sinasabi ng tao kasi hindi mo maiiwasan na maraming masasabi sa mga tao eh. Kumbaga, kailangan mong yakapin yung pressure na yon and kailangan hindi mo siya madala sa loob ng game and wag mong kakalimutan na mas enjoy yung nasa Pinas ka and mag-try ng bagong habit and bagong routine. Guys, sa mga MPL fans dyan, next week na nga pala yung next week nga pala mag-start yung MPL Indonesia. Huwag niyo kalimutan supportahan ng ONIC Indonesia. So, supportahan niyo kami sa mga darating namin laban and I hope na maging okay ang journey naming dalawa ng ONIC at dalawang ONIC. I'm really happy hearing from Kelra, but why does it feel like I just received a well-wishing from my ex? It's like, I miss you, I'm thinking about you. Kumusta ka dyan? Masaya na ako dito? Sana masaya ka rin. Parang alam mo yung vibe na OFW. May konting kiliti pa yun na parang, namimiss ko naman kayo, paminsan-minsan. Okay, but jokes aside, that was a very heartfelt video coming in from Kelra. Yes. And I'd like to focus on the point na talagang ayaw niyang ma-down si Sabero. Gusto ko nga, yun yung biggest takeaway ko from that video. Nagbigay siya ng magandang advice kasi imposibleng hindi ka matatalo once or even twice na magkasunod. Pero katulad nga ng ating paborito na expression, wag ka ma-down. And that advice came from his own personal experience. Like you can really see that. I think the amount of progress that Kelra himself have made is amazing. At ito na nga ang ating signal para tignan kung ano nga ba ang mga kailangan gawin ng parehas na kupunan sa ating Infinix Keys to Victory. Wolf and Denmark, kamusta ba ito? Ang napapansin ko dito sa ONIC para matalo sila ng Twisted Minds is they have to focus on what happened during sa Cebol qualifiers wherein pwede nilang i-force na ma-deprioritize yung hero ni King Kong. So ibig sabihin, pwedeng hindi perfect yung makuwang hero ni King Kong kung ibaba nila yung mga priorities tapos ipupush nila dun sa mga pangit na heroes dito si King Kong. And also, if they protect their jungle in the early stages, kasi mahilig mag-invade itong mga tropa natin mula sa ONIC, they will have a better shot in the early stages. Yan ang keys to victory para sa Twisted Minds. Now for ONIC, basta hindi sila manalo dun sa mid-duo matchup, dun pa lang sa draft, ang laking bagay na nun. And also, they can leverage their strength in force team fights. Diba, napanood natin dun sa Cebol qualifiers. Kahit lugyang ONIC, tinatry pa rin nila mag-force ng team fight at dun sila nananalo. Yeah, if you're ONIC going to this matchup, you have to expect Twisted Minds are looking at MP the King and going, King go wild. Do whatever you want. So if they lose the mid-duo matchup in the draft alone, how are you going to do that? You're going to make it so much harder for yourself to try and stop MP the King. Build King Kong to stop MP the King. Yeah. And King Kong and MP the King are the two people na kailangan talaga nating panoorin dito. Nakita natin sa pinakauna nating serye kung gaano ka-importante yung mga retribution for their teams. And that was a Clash of the Titans na nakita natin, kampiyon labang sa kampiyon. And this time around, our super rookies from last season are facing a former champion with new blood mula sa ibang bansa. There was a time na ito yung nagturo sa kanila, di ba? Sila yung mga students ng ONIC mismo. But we also have to mention na iba rin yung timpla kasi sorry kung i-spoil natin yung mga viewers pero nakita ko si Ryota ang potential, di ba? So may ganun pa. And then there's also Sabero. Nabuhayan ang Ryota Army. Siguro magiging instrumental to para sa communication issue, no? Na laging bino-brought up, no? Lalo na may import tayo. Remember si Brusco ay marunong din namang magbahasa Indo. Andyan si Ryota na marunong din magbahasa Indo and Sabero. Let's see kung papaano to kasi ako na-excite na ako, no? This is truly a historic match
not just for MPL Philippines but also for international MPL, considering that this is the first time ever in MPL history na may maglalarong Indonesian sa ating local league. Let's give a warm welcome para dito kay Savero, no? Para naman sa mga sigurado kasi may mga bashers na, di ba? Paglaruin nyo naman muna. Oo, pakita muna natin kung paano siya na magpakitang gilas, basically. And that has been an amazing time na makita natin kung ano mga posibleng mangyari. Sa ngayon, i-welcome na natin ang ating mga manlalaro. I-welcome na ang Twisted Minds and ONIC Philippines. Rookies no more. They have returned to shatter the status quo. Please welcome Twisted Minds! Let's give him a warm welcome! Dari Indonesia! Selamat datang di Filipina! Impor pertama, Savero! Dan ONIC Philippines! And please welcome our marshals for this matchup, Chico, Miko, Joshua G, and JD. And our head referee is set. Please welcome to the arena as well our coaches for this matchup. For ONIC Philippines is Coach Hayes. For Twisted Minds is Coach Bonchan. MPL Arena, make some noise for Twisted Minds and ONIC Philippines! Magsisimula na ang ating second match of the night. This time around, it's gonna be ONIC Philippines kontra Twisted Minds. Nabanggit na natin ang mga super rookies kanina, pero hindi lamang ang super rookies na ngayon ay super sophomores na ata. Ay narito na rin si Aul na nagbabalik sa Pilipinas. Sobrang excited nito kasi nakita natin last season kung gaano ka-explosive ang Twisted Minds. And with the help of Aul na kakagaling nga lang sa China at nag-dominate doon. Let's see kung ano ang mayambag niya. And for sure, may bagong meta, may ibang classic flavor na dala-dala itong si Aul. Kaya siguro nag-desisyon ang kanilang coaching staff na siya ang maglalaro ngayon. And ang ganda nito kasi bukod kay Aul, andyan din si Sean na mostly ng mga heroes na ginagamit ni Sean ay nabuff ngayon. Ang kanilang katapat, walang iba kundi ang super family with new blood in their system. Savero locked in for the Season 17 on his debut game dito sa loob ng MPL Philippines. At sasamahan siya this time ni Ryota. Hindi muna si Kurt, dalawang explainer yan na available para sa ONIC Philippines. But you still have King Kong and Super Prince with Brusco. Nagkaroon tayo ng konting preview ng kalakasan ng ONIC Philippines just a week ago kung saan nakita natin na maganda naman. Kaso kinapos lang din sila doon sa dulo. It was very close for them. But we can see na marami pa silang kailangan baguhin. Especially with, Kelra was playing during that time. Pero kung usapang Savero plus 4 members na Pinoy with the language barrier, gaano nga ba kaganda ang pwedeng maabot ng ONIC Philippines with this lineup? At buti nabanggit mo yung language barrier. Dahil isa yan sa mga naging kumbaga issues ng mga tao sa magpasok ng mga imports dito sa season na ito. Pero sa totoo lang, gusto ko ibalik yung sinabi nyo naman din kanina na marunong magbahasa yung dalawang player ng ONIC Indonesia na makakasama ngayon ni Savero, si Prince at si King Kong lang ata yung hindi pa masyadong marunong. Yeah, si Ryota, kailangan nating dagdag pati si Coach Bluffsy na parte din ng team. So parang pinaghandaan din talaga to. Oo. At ito na, bago tayo pumasok sa mismong laban natin, ay balikan muna natin for tournament integrity kung ano nga ba nangyari sa ating Smart Ping Test. Hello mga ka-minds. Sana supportahin nyo kami ngayong paparating na MPL Season 17. Thank you, salamat. I love you all. Good luck sa you, boy.
Ano lang ako dito, timing na at lang ako, tol. Yari kay Kaloy yan, tignan mo. Pinagbigyan mo yung punching bag mo? Ay, shoutout nga ngayon na dyan. Shoutout kay Mama Nation. Uy! Di pa ako tumulong dun, pre. Gaga, pag kinombo ka talaga ng Grak, pre, manginginig talaga yung buhay. Good luck sa amin. Ay, good luck sa ONIC kasi nagagalit na si Kaloy. Let's go, let's go, let's go! Hello, Filipina fans. Sonics Philippines. Thank you for welcoming me, guys. Keep support me, guys. This is my first game. Filipino fans. Tingin ako, pre. Tingin. Sakin. Mahal ko kayo, ONIC fans. Gagawin na ata nating Pilipino si Sabero. Pagkatapos ng season 17 ay maririnig nyo na kumukombo na yun si Sabero. Yung mga lengguaheng hindi natin na pwedeng sabihin. mga madidiscuss ngayon. Pero marunong nang mag-combo si Sabero. May nabubuo na to be fair, yung kasing na napuntahan niyang isang na team ay isang klase ng team na high-spirited din talaga. Masasabi kong Kenkoy din talaga. Wala akong ibang maisip na term eh. Kenkoy talaga itong mga players na to outside of the game. Mahilig talaga silang magbiruan. So kaya siguro, yun din yung mga nalalaman. Kaya siguro maagang natutong kumombo. Ito si Sabero. Oo. And speaking of combo, no, nababanggit din niya during our media day. Syempre pwede ko na ikwento kasi release na rin naman. Si Sabero ay ang lagi niya sinasabi during that time na si Kyrie madalas din daw kasi nasa kanya siya natututo mag-Tagalog. Nung nandoon pa lang. Oo nga, at least may simulan na, no? Oo, kumbaga natuturuan. Na, bago pa din mapunta dito, may alam na salita. So language barrier, I feel like at this point, kailangan na lang natin muna igilid ng saglit. Pero tingnan natin sa laro kung magta-translate ba ito. Dahil nga meron tayong changes sa ating pag-approach ng mga mapa. Wolf, ano nga ba ang nakumpirma dito? So we are gonna see Twisted Minds na home team at sila ang mapupunta dun sa may blue side. And that's also Flying Cloud. Back-to-back series na nakita natin na first match na pinipili itong Flying Cloud. I think that's interesting to me. Ang isa pa dito ay isang expect din ng mga viewers natin for Twisted Minds dahil Bonchan Eson drafting at alam naman natin na may chance na maging iba ang choices ng mga players na to. Baka ibang-iba din ang timpla ng draft natin for the two teams. At ayun na nga, magsisimula na ang ating drafting phase for our last match of the night. Opening day ng Season 17. Kakatapos lang ng ating epic rivalry between Team Liquid Philippines and Aurora Gaming. Ngayon naman ay bibisitahin na natin ang matchup ng Twisted Minds kontra ONIC Philippines. At muli pinili ng Twisted Minds ang blue side of Flying Clouds via our new rule changes sa pagpili ng mapa at sites. Nakaiba ito pinili na lang ng ONIC Philippines na wag nang i-deal itong either makuha man nila o makuha ng kabila itong Zushin. Kasi nakita natin kanina, no, yung sa ating match number 1, kung gaano talaga kapeste. Namimeste, lakas mameste. Parang lahat ng Jushin games maganda yung performance ng Jushin. So, movie band, ang na-open ngayon is Eve para sa Twisted Minds. But are they going to pick the Eve first pick? Yung Marcel ay hindi na naman pinansin sa banning phase. And as you said, Wolf, Eve locked in para dito sa side ng Twisted Minds. ONIC is a team na kilala din na pumili ng mga kakaibang mga heroes and I will not be surprised if that's the case. Guinevere ay open din na ini-spam din ni King Kong nung nakaraan. It is also the focus of the bans. But with this Eve, Leo Mord, siguro pwede rin piliin ng ONIC. Oh, you remember dun sa Seabull qualifiers, may mga Harley din na inilalabas to si King Kong. So, baka isa yun sa mga pinag-iisipan muna nila ngayon. Pero feeling ko, stable muna na roam para at least may setup na kayo at alam niyo na kung saan patungo. Khalid comes to mind. Siyempre may Eve din sa at Claude open din. So, it's Kalea Yuzong. Wow. Yun. Okay, so iba ang approach dito ng ONIC at Twisted. I think they're the team that will pick up the Guinevere. Lalo na open sa ngayon. Meron din naman Fred rin. But in combination dito sa isang Eve, talagang paganda na yung nakuha natin mula dun sa Guinevere. Ang lakas agad ng combo yun eh. You have the stun, lockdown, tas meron ka nung real world manipulation na matakas yung damage.
to get that hero in this particular slot will be good para sa Twisted Minds. Sabay, pwede na rin nilang nakawin yung Claude para hindi na siya mapili ng ONIC. And despite all of the nerfs na nakuha ni Eve before this season started, ay katulad ni Zushin ay pina-first pick pa rin si Eve. At mukhang katulad nga ng sinabi mo, Claude locked in on the side of Twisted Minds. At itong Kalea pick pala on the side of ONIC, pakiramdam ko nakaw pick din to kasi comfort pick ni Kaloy ito last season. Ooh, that's a Phobius. And yun na yung Harley. Ayan na. Nilabas na kagad yung Harley dito. Nakakita na, nagka-glimpse na tayo no, ng performance ng isang Harley. Base doon, may mga beaten na doon sa, laging pumipiso. Pumipiso yung na-observe namin, di ba, gagamit siya ng Deadly Magic. And then, babarahin, oo. Minsan kasi, di ba, cool guys don't look at explosion, so aalis ka na kaagad eh. So, yung nangyari doon, natitira na piso talaga dun sa buhay ng kanyang mga target. So this time, kailangan makanap ng ONIC ng tatapos dun sa... Mga Zetian, ganun. Zetian could be good. Pang sure ball. Pero mag-Brody sila. Bakit hindi? Bukod sa Harley na nakita nga natin ngayon, para bang ang ganda na ng pick-off potential na meron dito ang ONIC Philippines. Pero base sa nakikita ko dito, medyo wala pa silang totoong, I would say, box control sa mga team fights. Kumbaga magandang pampitas pero parang kulang sa team fights. Tama ba ang aking hinala dito? Yeah, well, I guess dahil yun sa bit delay na hindi pa natin nakikita para sa ONIC at dahil doon na-deny din yung Farsa. So napakalaking component doon. The Kalea Farsa is such a strong combo at nagme-make sense siya dito sa heroes ng Twisted Minds, the Phobius, as well as this Eve. Kaya nung instantly na-pick dito ng ONIC yung Harley, I feel like hindi yun yung most valuable na hero. But at the same time, we mentioned dun sa Keys to Victory na hindi pwede na mapapersa dapat na i-prioritize yung hero ni King Kong. So minadali nila. And this is also a good band wala sa ONIC. I like this Guinevere band. And last band on the side of Coach Bonchan, pwede pa nilang puruhin ang mid lane pero naghahanap din ng gold laner ang side ng ONIC Philippines. Pwede siya magtanggal ng carry pero Kimi ang kanilang tatanggalin. Interesting na-miss ko tuloy yung Kimi Sean. Oo nga no. Pero sila yung nagban nun mismo. But of course, ito yung mga potential na combo with the Kalea. Hindi ako magugulat kung mag-Loyi dito si Super Prince. Pero meron din naman nung Kadita option. However, baka mag-resolve lang sila sa typical pick which is Zetian or Lilia. Na ito yung mga pwedeng i-combo with the Kalea. Oo nga, no? Pwede ang Lilia. Kumbaga, kailangan mo kasing isipin din yung magiging laning mo no, sa gitna. Medyo bully din ang isang Eve. Alam naman natin yon. So, gusto mo makasabay, dapat mga ganong hero talaga. Pero YSS Gold Lane. Wow! On his first game, hindi pa natin sure, no? Ayun Pero na. most likely, ayun na nga. Locked in for the side of Twisted Minds, Marcel, ang pinakabagong hero ng MLBB sa pinakabagong season ng MPL. Total, alas 8 na. Golden hour na kasi. Golden hour na Tingnan natin I feel like yung Kadita might be an option para sa ONIC. Maganda dito, wag na silang umanap ng mga projectile. Yung talagang damage na mismo yung hanapin. Not sure kung... Well, Lilia actually might work. Kaso baka nandun siya sa range ng ulti niya. Yes. So medyo malayo dapat yung hanapin. Zetian, I think, or Zetian or Kadita na lang ang option para sa ONIC. I agree. Zetian and Kadita are the best options. Kung sakali mag-Lilia, may chance kasi for big outplays coming in from the golden hour. At ayun na nga, Zetian locked in for the side of ONIC Philippines. At dahil dyan, mukhang majority of the physical damage na manggagaling sa ONIC Philippines ay nasa kamay ni Savero on this YSS Gold Lane. And correct me if I'm wrong, ito rin ang unang beses na makikita natin ito sa Season 17. That's right. In fact, in professional play, no? Oo. Kasi puro nasa scrims lang natin napapanood itong Yisun Shin Gold Lane. But this time, we are gonna see it in professional play. Wow. Exciting game number 1 between Twisted Minds and ONIC Philippines. Hindi na super rookies ang ating pinapanood. Graduate na sa pagiging rookies ang mga manlalaro. Strengthened by Owl's return as well. Katapat nila ang ONIC Philippines na mukhang nagkaroon din ng kakaibang off-season trade, welcoming the first playing import dito sa MPL Philippines Season 17. Let's give a warm welcome to Savero as we enter game number 1. Alam mo, kung babalikan natin yung draft,
iniisip ko sino ba yung team na una nating makikita na baka gumamit ng isang bagong hero? Alam mo naman, identity na rin yan ng Twisted Minds. Even nung last season di ba sila yung naglalabas ng mga heroes na kakaiba, yung mga experimentation nila with the help of Coach Bonchan. And at some point, parang may ube-ube din to Alam mo yun, parang kailangan nyo rin magsama-sama dito I mean, across MLPP Esports history, si Coach Bonchan talaga yung isa sa mga talamak talagang mag-breed ng mga hero na kakaiba sa kanyang mga teams. And as we enter game number 1, hindi ito yung katulad nung nakita natin, nung game, or match 1 rather, na yung Zushin na talagang grabe magmamaw ng level 1. Iba na to, no? And siguro masasabi natin na mga first 2 waves baka makauna dito si Super Prince kasi hindi naman basta-basta mabubuli yung hero niya. Pero si Brusco, King Kong, and Super Prince, eto pre, nakita na natin tong trend na to. Lagi silang nagnanakaw. Nagbe-vertical jungling. Pero, ang maganda dito, nakikita mo yung movement si MP Taking sa may top. Ginagaya lang talaga Super Prince. Wala na rin naman siyang passive rito. And si MP Ducking, nalinis na nga niya. Orange na lang yung natitira dun sa taas Bear at Kramer yung nakuha niya because of that. And all it took was yung pagdelay ni Kaloy at nitong ni Sean. At if you think about it, lalamang na ng importante dito si MP Ducking. At yung knowledge to do vertical jungling is something na kailangan talaga may awareness ka kung ano din ginagawa ng kalaban mo, no? Pero mukhang si Kaloy ay mapipicturean lamang si Super Prince. Saktong-sakto, no? Parang iyan pala talaga ang gawain ni Marcel bilang hero. Si Clemor. Si Clemor ang pangalan ng niya May pangalan kasi yung camera niya. May spirit yan si Clemor. Si Clemor. Actually, ang magandang ginagawa niya, hinumukaan niya si Super Prince. So natatagal agad yung passive. Yun nga Parang ganda nito kung iisipin mo. Ang hirap para sa isang Zentia na lagi wala kang passive. Parang hindi ka safe, di ba? Hindi talaga safe. Pero mukhang si Kaloy ang unang bibigyan. Okay, nagamit na rin yung Fear of the Phoenix. And si Kaloy nga ata talaga ang pupuntahan. Pero mauna pa si Brusco. Then, flicker na gamit niya. Atoy, RA sumama na rin. Si Sean ay medyo na late na sa party. King Kong ngayon ay babalik sa kanyang farm. At walang mamamatay. And when we look at the level 4 power spikes coming in from ONIC Philippines, ang taas pala talaga ng vision control na mayroon sila with a YSS and a Zetian. That's right. Pag kinombine natin mahuhuli talaga kung nasa yung mga members dito ng Twisted. But, however, masasabi ko na dun sa trade-off na yun, mas pumabor ito para sa Twisted Minds if they will use this properly kasi walang dragon na itong si Ryota. Kaso, 4 na members ng ONIC tayo na dito sa turtle at hindi nga actually pumalag at all ang Twisted Minds sa turtle na yun. And correct me if I'm wrong, medyo lugi ata sa trade. Pero going in for Owl. Konting sakit lamang ang ating nakita pero parang wala atang na-trade ang Twisted Minds para sa pagong ngayon. Parang nakakapanghinay. Wala silang napala doon. Pero nakompleto naman ni MP The King yung farm niya dito sa may upper side ng ating mapa. Si Kaloy alam niya na nandiyan si Brusco pupuntahan. Pero wala muna mangyayari. 3 minuto na ang lumipas at meron ng Hunter Strike si Sabero. Napakatahimik ng laro na to. Wolf kanina, 3 minutes, may 11 kills na tayo. Actually, sobrang yaman ni Sabero. 2,000 gold siya ngayon kumpara sa 1.8 ng kanyang katapat. Ito yata yung pinakamabilis na Hunter Strike. Granted, hindi siya nag-boots pero the fact na meron na siya dito Hunter Strike, yung pag-ulti niya tapos yung barko, kakagat na to. Masakit na rin to pagka nabigyan ka ng 1-2-1-2 combo. Pero mukhang makakalamang sa saktong poke lamang ang side ng Twisted Minds. Tandaan natin may ulti pa. Alam niyang walang BMI. Blazing Duet na lang ay sasagot dito ni Owl. At hindi na nga titingnan ni King Kong at ni Sabero at pumutok na doon si Owl. Wow, first blood para sa kamay ng ONIC Philippines. Parang ang dali ng ginawa nila. No counterplay. Even with the Purify, di ba? Kasi may yung Deadly Magic, pag kumabit na yun, wala na talaga napakasakit ng damage and there was no defense and Kaloy was so far away to help his teammate dun sa top lane. Tsaka nabilang din nila. Kaka-BMI out lang Walang way para makatakas itong si Owl. So good timing para dito sa ONIC. 20 seconds para sa ikalawang pagong and si Kaloy ay ginugulo pa rin. Wait lang, magsisimula ata dito ang ONIC. Ganap hits! Pero nagamit na yung Golden Arch. Kailangan kami pagkakataon na gumalaw-galaw. Pero si Sean ay napuruhan din ng mga bala. Baraha pala. Dito ni King Kong. Pero imaginein mo, talagang hard reset
ng team fight itong Golden R. And hindi na nga nangyaring team fight. That was supposed to be a pick-off para sa side ng ONIC Philippines. Pero mukhang itutuloy na nga ng ONIC ang pagong na ito. Walang Golden R Alam nila nagamit yung Mountain Shocker. Tatawagin si Barbiel. Makakapasok sa likod itong si Lansu. Ang magiging target ay si King Kong. Pero si Lansu nakakuha ng pagong. Atras muna dito ang ONIC PH. Wow. At least pamatay sunog, no? Oo, Twisted Minds at least covering the fire for ONIC Philippines. At liliit yung kalamangan, but still almost 1,000 ang hawak ng ONIC. However, that was a big blunder mula dito sa side ng ONIC kasi wala silang napatay. Kasi hindi pa nila nakuha yung turtle with all of the commitments that they did. And si Lansu, hindi nga nila na-punish. Getting that turtle means a lot para dito sa Twisted Minds dahil makaka-stabilize sila. Makakuha sila ng mga shields pa na extra, which means na in the next 2 minutes, tahimik sila makapag-farm. At napaka-importante niya, no? If you're ONIC Philippines, basta makapag-farm si Savero na napakayaman na nga to begin with, ay makikita din natin na mag-scale up itong YSS na to. And for King Kong, ano ba yung win condition ng isang Harley when we look at quiet games like this? Kasi ang tahimik ng laro na to eh. Oo, sa first battle spells, yun yung mga win condition niya. Siya yung pupunta, siya yung mauunang mag-trigger ng mga team fights, tapos mga outplay. And the biggest na kailangan gawin dito ni King Kong is to take out etong si Sean, pati na rin si Owl. At kanina pa nga nila sinusubukan nito. Twisted Minds behind just by 1,000. Naghahanap si Kaloy. Nakahanap ng isa. Ay, Brusco pala. Okay, Purify nagamit dito ni Kaloy. So, may mga nakukuha dito no ang ONIC PH na mga spells. And importante ito lalo na sa ikatlong pagong ng laro natin. Walang ligtas itong si Kaloy mamaya. Sabi, sobrang sanay kong makita si Kaloy na Kaleya, no? na namamalikpatan na ako. Pero Brusco on this Kaleya, forcing out the Purify. Ibig sabihin nito, no, sa upcoming third turtle of the game natin, ay potentially baka si Kaloy pa ang maging target nito. And sa pagkakaalala ko lang naman, ay kapag nasa langit ka na, ay hindi ka pwede mag-Golden R. Talaga? Ay, hindi mo makakast. Hindi mo pala makakast. Oo nga Technically pala. controlled ganun. Tapos ano siya, yung high level na advanced CC. Or next, parang tawag din, second level na CC. Basta yung mas mataas siya kaysa sa stun. Ayun, di tingnan natin, ang ONIC PH ay kukunin na ng walang nagiging way dito ang Twisted Minds na masagot. Pero dito na yung setup mula dito kay Brusco. Reroll manipulation mula kay Sean. Pero si Super Prince natamaan nung stun na yun. Pero this time si King Kong naman ang pinupuntahan. Nagkapano na! Etong si Lansu! Saving Twisted Minds. Pero siya ata ang pupuruhan. Kailangan na niyong matras ang siya essence para kitilin ang kanyang buhay. Nakakuha ng kill dito ang ONIC, gayon din naman ang Twisted. Pero parang habang nangyayari ang lahat, nakalamang ata sa waves ang side ng Twisted Minds. Bottom lane nakapag-push at quietly nakakuha ng Torre. Dito si Leomore dun sa may mid, pati yung purple buff. And then, you also add in yung farm na nakuha doon ni Owl. So, masasabi natin yung kill pumabor dito sa ONIC because of that -1. But the fact na nawalan sila ng jungler tapos nawala pa yung purple buff at nawalan sila ng Torre sa mid, ang technically, nanalo sa trade na yon ay walang iba kundi Twisted Minds. At mukhang naghihintay lamang pala ng tamang oras ang side ng Twisted Minds sa paggawa ng kanilang play. Mitigating the lead all the way down to 700 pero lamang pa rin naman ang ONIC Philippines. Nakakapanibago, Burrito Wolf. Ang baba talaga ng kill score natin. Talagang naghahanapan ng tamang oras sa dalawang kupunan na ito. And isipin mo yun, mula sa epic rivalry kanina na talagang bulusok itong dalawang team. Ito nagiging maingat. And yun naman kasi yung sinasabi nung composition ng Twisted Minds. Kailangan mo maging maingat. Kailangan sakto yung timing mo para doon sa golden hour ni Kaloy para magamit mo nga ng mahusay. Kasi kailangan mong partner yan. Kunyari yung Blazing Duet ni Owl, yung ano pa ba pwede i-partner yung kay Sean. Kasi wala naman silang technical yung projectile na pwedeng ipang-abang doon sa Golden Arc kung iisipin mo, di ba? And in the topic of pacing, napakabagal ng laro na ito. Sino pa ang nananalo kapag walang nangyayari? Sa mismong matchup na to, halos pantay pero baka mas pumabor ako sa Twisted Minds. Kasi kung roll to roll, gold for gold, pares sa scaling nila, mid to mid, pares din scaling. Ang thing is, etong Marcel, later on, magiging problema. And if you compare the Phoebus and the usual, parang mas pumapabor sa Phoebus sa late game. So,
To answer your question, Momi, mukhang mas pakapabor to sa Twisted Minds. And if you're ONIC Philippines, gusto mong pabilisin ang larong ito, King Kong looking for Lansu. Ang sakit ng binira ni King Kong dito kay Lansu at hindi pa niya, actually nagamit niya ang kanyang Deadly Magic. Oo, pero mabilis din naman yung cooldown nun eh. So kailangan umuwi dito ni Lansu. Alam nila na 4v5. And pwedeng ulit-ulitin ito ni King Kong kasi alam niya sino ba ang mag-start ng engagement, di ba? Si Lansu naman eh, di ba? And most likely, no, yung mga engagement na mangyari dito sa Twisted Minds come late game, siguro inaabangan ko rin kung may mauuna pang golden hour. Oo. Sa ngayon, wala pa naman eh, no? Kasi, again, hindi pa sapat yung damage ng Twisted Minds. And ang worry nila, kapag hindi nila kita si King Kong, kasi pag nag-golden hour at lumapit sila doon, pwede maka-preheat lang si King Kong eh, di ba? Ayun ni King Kong, ha? Di ba? Nasa lizard siya ng kabilang team. Although I think they have also set up the slow push up top, so nasa kanila naman talaga ang advantage. Ako, Vision. May pain na ata na parang pain lang ata yung minion wave doon sa taas. Si Sean, gagalaw. Gagalaw si Sean. Tatry niyang mag-def, pero hindi na muna lumabas itong si King Kong. Tumambay na siya dun sa may left push, sa mid. Pero alam niya ata, papunta dun si Sean eh. Tinitingnan ko na sa minimap eh. Naghihintay lamang ng go signal si King Kong. Nasa tapat na niya si Sean. Nasa tapat na niya ang mga gusto niyang i-burst. Ang tanong na lang ay kung gagawin ba niya. Pero mukhang hindi niya gagawin sa ngayon. Stun mula kay Kaloy. At napakasakit na nga dito nila sa Vero. Kalahati ka agad dito si Kaloy. Kailangan magkumpulan muli ng Twisted Minds. Reset ang kanilang magiging call, pero si Sabero napahawakin na ng Lord. Oo. At saktong-sakto naman yung YSS, mga sanay naman na maghawak ng Lord at this point. But I spoke mula dito kay Sean. Napakaingat ng parehas na kupunan. Ayaw magbigay. Oo nga eh. Alam mo, regular season, simulan-simula. Siyempre gusto mong tapusin ang regular season, ang day 1 mo na may panalo, di ba? So, gets mo rin yung ginagawa ng ONIC PH and Twisted Minds dito eh. Tsaka yung mga trade natin, parang yung minimal mga trades lang. Oo nga eh. War of attrition. In fact, pwede na natin consider na pantay yung laban natin when it comes to the gold. Parehas lamang. Sige, Parehas lamang. Pwede ata ito. Wala rin lamang sa long lane. Uy, teka lang, nakahanap ng isa! Ay, nasisimulan nila nagamit yung Golden Hour, pero isa lang ang nahuli. Beauty of the Phoenix! Ito na yung engagement mula sa ONIC PH. Pero yung Dragon ay papasok na hindi tumama yung Mountain Shocker. Atras muna si Kiko. Sabero! Pero siya pinuntahan dito ni Lansu. Nakakuha na ng kill. Ito si MP the King. Wala si Sabero. Si Ryota ay sinasalo lang yung damage. Apat na miyembro mula sa Twisted Minds ay buhay pa rin! At si Aul ay nakakuha na ng kill. Hindi pa tapos si Kiko. Si Lansu magiging parang niya. Kaya alam buhay pa rin. Nakapiso na naman dito ang Twisted Minds. At yung Lord ay pwede na nilang i-burst. Walang retribution si King Kong, kaya naman makukuha ito ni MP the King. First Lord secured para sa Twisted Minds at dead even ang larong ito. I think masasabi natin lamang na ang Twisted Minds because of that. Nakapag-push pa sila dun sa may top lane. Naturally, dahil sa sobrang indecisive ng ONIC Philippines. Ang ganda na sana ng play dun coming out from Super Prince after nung golden hour ng Marcel. Nakasanya yung Fury of the Phoenix na shoot talaga. Kaso nga lang, nasa gitna ng laban, yung Yison Shin na dapat ay magiging reliever ng damage ng ONIC kapag napop na ang Fury of the Phoenix, hindi na ganun kataas yung DPS na magagaling mula dun sa mid laner nila. And without Savero, there wasn't enough damage mula sa ONIC Philippines. Ang sakit talaga sa ulo ni Lansu on this Fovius. Siya yung nakatoka kay Savero during that time. Kumbaga nagmamakaawa siya, please mag-traceless ka. At hindi natin nakita yun. ONIC Philippines kailangan dumepensa. Golden hour na ikasa na rin para ma-delay yung Lord. Pwede pala yun. Pwede pala yun. May ganun pala. May ganung play. May ganun pala play, no? Pero again, matagumpay ang pagdepensa ng ONIC PH. Naguguluhan ako eh. Twisted Minds, ang bagal ng kanilang pacing. Pero parang biglang bumubulusok. Pag yun na nga, pag ginawa pag nag-go signal na sila, dire-diretso na. And that was led by Lansu and Kaloy. Ito na yung problema na sinasabi natin kanina na scaling for this Marcel. Nagkaroon ako ng maraming first-hand experience facing the Marcel. Sa una, makati lang siya at magaslaw. Pero sa dulo, pag mga bandang 15 minutes na nakakuha na siya ng mga items, sobrang kunat na. And that's what we saw. Imagine, Fury of the Phoenix na yung pang-counter dun sa Golden Hour.
Pero hindi pa rin nila natunaw si Kaloy. Oo. Nakatakas pa nga ata si Aul. Na-trap din sa loob ng golden hour si Aul. Pero sakto namang may BMI din palayo. Na actually, no, mababalikan natin kung ano yung mga kaganapan sa nag-iisang team fight sa larong ito. Yan, no? Tinan mo, saktong-sakto, hindi nga nila nakapitalize pero yung Fury of the Phoenix. Tapos naipit si Sabero hindi tumama yung bangka niya. Feeling ko kung tumama yung bangka niya, magbabago yung sitwasyon na yun. Pwede. Hindi lang ganun kaganda yung execution mula dun sa ONIC Philippines. And still anybody's ball game at this point. 800 lamang ang kalamangan ng Twisted Minds as we wait for the next big objective, which is the Lord. 40 seconds bago yung lumabas at in terms of wave management or yung kakayahan na alagaan ng mga wave, para may maliit na kalamangan ng Twisted Minds dahil ang dami pala nilang nakuhang tore sa huling beses na nanalo sila. Kaloy nag-scout lang. And ito yung nakakatakot Sinasabi na kanina ni... wait lang, naku po tayo dyan. Wala na siyang Ay, nako! Ginamit yung Golden Arm, man. Pero hindi ata siya pwedeng maapektuhan nun Hindi. Ewan ko, good decision. Pero nadagdagan naman yung buhay niya. Kumunat mayroon siya konting sustain na nakuha from that. And naka-sky Guardian Helmet. Guardian Helmet din kasi. Half boots. And yun naman pala, kapag ka na-deadly magic ka, mag-selfie ka lang. Selfie ka lang. Dito ba? Pwede yun, pwede yun. Pwede palang counterplay. And with that, sisimulan na nga ang Lord Dance na ito. We are 16 minutes in with 7 kills dito sa Game 1 natin. Kung saan ayaw talagang magbigayan ng dalawang kupunan na ito. Flying Clouds could go either way. I think nung early days natin, Flying Clouds, sabi natin pang late game to. Pero may time naman na naging ang ikli ng mga Flying Clouds games natin. Kakaiba ang nagiging tempo din kasi talaga ng Twisted Minds and ONIC. Nag-aantay lang. Pero unang mainip talo ata dito, Kaloy ang binurst. Pero this time wala na ata siyang patakas. At mabibigyan na siya dito ni King Kong. Kaya papasok na rin si Brusco. Reroll manipulation na gamit. 4v5 ang magiging laban. Sa meron sa gilid. Napana na si Brusco. Pop yung immortality niya. Kaya si Rota pinupuntahan ni MP the King. Kaya mag-sustain. Si Sean sa likod. Nakakuha na si MP the King na isang kill. Kaya si Brusco napakababa na buhay ni Pokes from Sean. Will take down ni Atoy Brusco rather. Pero dalawa ang namatay para sa ONIC. Nabaliktad pa. Ang ganda nung ginawang pag-in-out ng Twisted Minds doon. Ang ganda pag-sustain. Of course, yung kill kay Kaloy ay nakakatakot na para dito sa side ng Twisted Minds. But Owl, instead na sumubsub siya sa mga members ng ONIC, hinintay niya na pumunta yung mga initiators ng ONIC papunta sa kanya, tapos tsaka niya ginamit yung Purify with the ult. Ngayon mapapatumbo siya kahit papano, but with the lifesteal, look at that, he's back to full HP. Ibang classic fighter emblem, pero Lanzo! Ay na gumamit ng Fury of the Phoenix. Lanzo kagad ang kanilang binurse. Pero walang kakayahan ng ONIC PH na mag-contest sa Lord picturean. Kaya lang makaka-atras ang ONIC PH, pero yung Lord ay nasecure na ng Twisted Minds. At walang bumagsak sa kupunan ng Twisted Minds. Unti-unti na atang napupunta sa pabor ng Twisted Minds ang larong ito. Talagang nasa kanila lang ang pabor, masasabi ko. Because of the scaling of their heroes. And nakita din natin si Sean na nagiging problema malaki para sa side ng ONIC Philippines. Ang ginagawa ni Sean, para siyang taga-protekta Parang dahil hindi siya nag-go ng ONIC Philippines because King Kong decides to pop the deadly magic onto Kaloy, parang libre yung game para sa kanya. Kahit nga itong si Ryota, di natin nakikita na sinusubsob din itong si Sean. Kaya naman, kapag tinatry ng ONIC na lumapit, Nova pa lang, enough na para matumba yung mga heroes ng ONIC. Oo, and parang kanina pa talagang si Kaloy yung nagiging choice ng ONIC Philippines dito. And pakiramdam ko, ito na ata yung active na decision talaga ng ONIC Philippines sa pilayan ang playmaker on the side of Twisted Minds. Golden Hour is available. Hindi na pipigilan yung Lord at this time around. One inhibitor turret na ang nawawala. Okay, naghahanap si Kaloy na magiging target niya. Lord ay burst na rin ang mabilisan dito ng ONIC. And gusto ko lang sabihin, yung decision ni King Kong na laging i-burst itong si Kaloy ay maganda naman. Kaya lang pa rin, with the Sky Guardian helmet, parang wala tatambay lang dito si Kaloy, tapos babalik hindi na niya kailangan mag-recall pa uwi. I agree. Diba? And kung sakaling ganun na nga yung mga options na natitira, Wolf, ano ba yung play, I would say, anong play na maganda para kay King Kong at this point? Hanapin niya si Sean, siguro. Talaga, or maybe kay MP the King na underrated din pero nakakuha ng mga pick-offs Oo nga.
I mean, at this point, hindi pa talaga bumabagsak si MP the King. Ang tanging defensive item sa pagkakaalam ko ay Queen's Wings na hawak niya ngayon. And apart from that, of course, a brute force breastplate as well. Pero mukhang hindi na naman magti-teamfight ang dalawang kupunan na to. Maghihintay na naman ata tayo ng ating pangatlong Lord ng larong ito. The last 2 Lords ay napunta sa kamay ng Twisted Minds. Pero in terms of Turtles ay nakalamang ang ONIC Philippines. Pero mukhang maganda ang pwesto ng side ng ONIC ha. Naghahanap sila ng potential na pick off. Binabagalan lang kung titingnan mo, no? And yung wave naman, minamanage sila pa unti-unti. Atoy R pala, meron na rin siyang chastise, no? So kahit papano ay may konting pansagot doon kay Owl. Pero ang kailangan mag-ingat dito, ako medyo kinakabahan ako kay King Kong. Laging sobrang lalim niya and lagi siyang nakikita dito ng Twisted. Kasi isang huli lang ng Dark Wave, pre, may paglalagyan to Diba? Di madaling mabuhay kung ikaw ay isang Harley. And so far, Twisted Minds putting themselves up top, planting yung mga heroes nila dito sa mga possible entry points para makapag-set up ng slow push dun sa may taas magiging maganda. Kapag nahuli nga lang sila dito ng ONIC na nandun sila, pwedeng i-burst yung Lord. But seems like that's not gonna be the case. After nilang mag-set up ng makapal na wave dun sa may top lane, aatras muna sila at pa-prioritize itong Lord. Ako, si Lanzo ata magiging target dito ni King Kong, pero mukhang hindi na naman makakuha ng kill off to the deadly magic. But as you said, Burrito, mabilis lang naman ang cooldown ng ultimate na ito at nagpadala na rin ang ONIC ng kanilang first import sa top lane. Ini-import sa taas. Ini-import sa taas. Ay, yun nga lang naspatan. Naspatan, nahuli ng CCTV. Yung mga poke na nakitira dito kay King Kong, pag wala siya napapatay, hindi pabor sa ang mapa para sa kanila. Kasi nangyari, di ba, pag uwi ni Lanzo, may flying clouds so, balik lang din sila. Kaya papansin mo, kahit 60% HP, umuwi talaga si Lanzo Oo, sulit na sulit yung uwi kasi mayroon namang expressway pabalik ng laban. And again, ang pumili ng ating mapa dito ay Twisted Minds dahil sila nga ang home team. Mamaya sa ating game number 2, chance naman ng ONIC Philippines na pumili ng mapa na hindi pa nalalaro. And of course, yung kanilang side. At kung mabot tayo ng game 3, randomizer na sa huling dalawang hindi nalalaro. Yan ang ating bagong rules sa loob ng mapa. Pero mukhang itutuloy na nga dito ng Twisted Minds ang Lord na ito. Okay, may soft reset sila na gagawin. Papahawakan pa rin kay Owl. Iniispatan siya ni Kaloy. Pero mapapaatas! Uy, Flicker! Flicker na burn na rin dito ni Lanzo. Pagkakataon ba ng ONIC, nagpo-flow pa ng wave sa ibabang bahagi itong si King Kong. Pero bibitawan na muna nila yung Lord. Wow! Imagine mo na burn mo na yung flicker ng Phobius pero disiplina pa rin para sa ONIC Philippines. Hahawakan na ito ni Savero. Kaloy! Uy! Fury of the Phoenix, gamit. Purify para kay Kaloy. Naku, pagkakataon na ng ONIC PH na madaliin itong Lord na to. Wow! When you see yung mga teams na maglalaro din specific series, Twisted Minds versus ONIC, ang expectation mo, high-octane gameplay. Bakbakan kung bakbakan, it's the complete opposite. Walang namatay sa exchange na yon. But for some reason, ONIC Philippines, nabugaw nila yung mga members ng Twisted Minds. Kanina pa nila tinatry itong poke playstyle nila at ngayon naging successful na finally. And all it took was a forced flicker mula kay Lanzo. Wow. And this marks, I guess, the longest game so far ng Season 17. Ang Game 1 kanina ng ating first series ay 20 minutes. Ngayon ay pumapatak na tayo patungong 23. At hindi pa nga natatapos. Wala pang inhibitor turns na bumabagsak sa side ng Twisted Minds. And for ONIC Philippines, tuloy lamang ang kanilang pagpupush. Available ang kanilang mga battle spells. At top lane nata ang kanilang unang punterya. Yeah, abangan natin to. It's all up to Super Prince kung paano niya kakapitalize yung mga pokes mula dito kay King Kong. Nakita natin yung Fury of the Phoenix. Kaya nabugaw din ang gusto at Twisted. Pero tatanong, Fury of the Phoenix. Purify para dito kay Kaloy. Atras na rin muna dito ang Twisted. Tagumpay sila sa pagbasag ng Torres sa top lane. Ngayon, kasama pa nila itong Lord na ito. Pero tutuluyan na nga ng Twisted na i-burst ito with the help of MP the King and Owl. Pero round number 2 to Black Dragon form na gamit na rin dito ni Atoy Army. Pero kailangan niyang bumalik. Tinawag kasi Patel, MP the King. Golden Hour! Hindi ko konekta. Pero mukhang bot lane pala ang gusto nila. Isang banat na lang para sa dalawa. In ONIC Philippines, hindi na nila itutuloy pa. Walang nahuli pero si King Kong pumasok pa. Tinuluyan na nga yung Torre doon. Flying Clouds, hinahabol nila si King Kong. Alam nila kung saan manggagaling! Alam nila kung saan manggagaling si King Kong at I think si Brusco pa nga ang mahuhuli nila dito. Napicturean na yung isa. Ryota.
Mamaya lamang no, ay titignan na rin natin kung ano ang kailangan nating mairesolba. Kamustahin muna natin ang laman ng MPL Arena live ngayon sa puso ng Quezon City. Victoria Sports Tower, kamusta ang ating mga super fans? Hey! Ayan. Grabe ang sigaw. Ayan na, may tambulan na. Kakaiba yun Yung mahuhuli, nahuli na nila si Ryota for sure. Pero malapit si Ryota dun sa Cyclone Eye. As in, konting hinga na lang. Konting Kaso nakapos. Ayan, konting kanan lang pala. Kanan lang. Ang problema, well, meron siyang immortality. So may chance talaga siya mabuhay dito. Wala siya nung dragon form. As of now, ang mahalaga para sa ONIC, buhay si King Kong. Walang Fury of the Phoenix. May potential na rumespo dito si Brusco. Ang delikado dito is kapag nag-overcommit ang Twisted Minds, merong Yisun Shin dun sa may gitna na pwede na rin tuluyan yung tore na yon. Oo. And so far, no, 5 seconds bago pumasok sa 24-minute mark. Safe to say, nakadepensa naman ang Twisted Minds mula sa Lord finish attempt ng side ng ONIC Philippines. May chance pa ata na tumagal ito ng 28, I would say. Kasi may mag-iisang Lord pa pag sinayaw nila yun. Ito total pause pa lang naman. May 13 seconds pa. Give me a game timer. 28. 28 ka. Ikaw, Wolf, ano sa tingin mong, anong oras mo? 28 din naisip ko eh. Pero sige, 26. 26. Okay, you know what? I'll go straight all the way to 30. 30, okay. Ite-30 ko na to, pare. 30. Total 2 taon na lang. 30 na rin naman ako. At pagkalabasan na tayo dito ng edad. At kami dalawa ni Wolf ay 30 na. Oo. Konti na lang, susunod na ako sa inyo. Welcome to the club. Welcome. Enjoy mo na ang nalalabi mo. Wait lang. Unang tanong, may gout ka ba? Wala. Wala pa. Diba? Sabi nga sa basketball, diba? Last 2 minutes. Ako naman, last 2 years. Last 2 years. Uy, shoutout pala kila Odin. Hello. Ang ating mga host, of course, si Denise. Ito na. Chap-chapin na. Ayan na. Bumibuelo na. Ano? Joke lang. Ano, sir? Hihintayin pa natin. Of course, ang ating head referee na si Sed nag-aantay lamang ng signal to start the game once again as we enter the land of dawn. Muli, game 1 po ito. Reset muna ang ating matutunghayan. 30 segundos bago lumabas ang susunod na Lord. Mukhang malapit-lapit nga sa 28 minutes yung posibleng mangyari dito. Ngayon, 20 seconds naman para doon sa Lord. Maganda yung item pickup na nakita dito ko mula kay Owl. Opted to go for the Winter Crown. In fact, dalawa yung mga heroes dito na nag-Winter Crown para sa side ng Twisted Minds. At tingin ko ito yung way nila para din mapunish itong si Ryota. Oo nga, no? And Ryota, as of now, no, still 1 and 2. Ito ba ulit yung bago na kailan yung huling beses na naglaro si Ryota sa Pilipinas? Omega pa ata siya nun eh. Oo nga eh. He played the game sa ONIC actually last season. So Hindi ko maalala kung si Kirk. Hindi ko maalala kung Terisla ba o Uranus yung ginamit niya noong time na yon. Pero mga ganun kasi. Parang yung playstyle kasi ni Ato R, ganun eh. Speaking of Uranus, no, namimiss ko na rin yung Yura ni Boss Lanzu, the Admiral. The Admiral. Pumiflicker in sa 5 para mang-slow ng 4 o 3. Lanzu! Ayun na, sinimulan na kagad. At si Sabero! Ang namatay sa mga main damage dealer dito ng ONIC PH. Ngayon, atras si Ato R. May event din si Brusco. Meron pa naman siya immortality. Pero tatanong-tanong na si Lanzu na kung na zone yung dalawa. Si King Kong ay nag-aabang pa rin! Dalawa na kagad tumumpa nila para sa ONIC Philippines. Out na muna dito si King Kong. Buhay pa rin. Itong si Kaloy and Lanzu. Nagamit lang yung Winter Crown at iniwasan. Ako, iniligtas si Sean, mga kaibigan. At napapa rin yung immortality pero masyado nang malayo dito si King Kong. Atras muna dito. Super Prince in Atoy R. Kaya ba nilang isave ang ONIC PH? Pero si MP naking ang nagwagi. Pwede ba ata mag-rundown? Si Aung ngayon ay mababa BMI. And the Blazing Duet! Pero wait lang daw kasi si Super Prince ay kukuha din ng isa. Walang libreng Lord. The Monster Mage finds one. Pero napakaganda ng pinakita ng Twisted Minds sa pag-secure ng Lord na yun. At ang una nilang ginawa ay i-welcome si Sabero dito sa Pilipinas with that wonderful play, and that also started with Lanzu. Kaka-mention lang ni Wombi yung Flicker, Uranus siya. But this time, Flicker with the Dark Wave mula sa Phobius was enough to pinpoint kung nasa si Sabero na hindi rin naka-purify. Obviously, typically naman, Flicker talaga ang choice
Pero malingat ka lang saglit, mapipitas ka ng mga members ng Twisted Minds at nung wala na si Savero, nawala na rin ng Lord Control ang ONIC. Magaling lang talaga sila mag-force ng teamfights at napatay pa nila dito si Owl. But we know for sure that ONIC is a little bit in trouble ngayon. Yeah. At saka aabot ito eh. May flying clouds if in case eh. No? At pwedeng bagalan ng Twisted Minds sa itong pagsuong ng Lord. Remember, 18-minute Lord. Itong sinasalubong ng ONIC PH. Kaloy looking for Brusco. Makikita niya, golden hour, hindi pa gagamitin. Pero mukhang ayaw atang gumawa ng play ni Brusco dito. Focus muna sa Lord. Ang sanghapdi naman nun. Napakahapdi. Naku, na-force na rin yung river manipulation. Si Ryota ay tumitingin-tingin. Kaloy. Naku, baka mapicturean sila dito Though wala namang flicker itong si Kaloy para abutin itong si Savero and Brusco. Pero napababa na nila yung buhay ng Lord. Oo. At importante yan para sa ONIC Philippines dahil the more and earlier na ma-burst nila yung Lord na to, yung mas mataas ang tsansa na makadepensa sila dito. At mukhang papabutin lamang nila sa loob ng base pero agad din nilang mabuburst ang hapdi-hapdi na ng Twisted Minds. Grabe, dalawang hampas lang ng Lord. Isip, lampas kalahati kagad yung buhay ni Savero. Ganun ka-update. At kailangan talaga nilang bantayan itong next na Lord na darating in 30 seconds. 30 seconds? Ganun katagal nila na take down yung Lord. Diba? May depensa naman ang ONIC Philippines sa may gitna. Kung sila gagamitin si Kiko ngayon ay napatras na. Nagamit yung golden hour pero sa likod na bahagi ay nabuhat ng isang miyembro mula sa Twisted Minds. Napagamit na ng mga winter count si Savero ay nakakuha na ng kill. Ang posisyon ay nakabawi din naman. Mamamaalam din ata si Atoy ay nagamit pa yung winter crown para makasurvive. Pero kukuha ng kill itong si Savero at dalawa kanyang nakuha. Magiging tatlo pa. 2-4-3 ang naging exchange. Walang jungler ang side ng Twisted Minds pero ang daming dedepensahan ng ONIC. They have to defend 2 of their lanes. Pero dahil tatlo sila dito at pwede na rin i-work in yung Lord. Nasa kanila nga talaga advantage, good punishment. Pare sa team sa atin, tig-isang tore na lang natitira. Magkaloy, sobrang aggressive pa rin sa ngayon kahit dalawa na lang sila. This could pay well para dito sa Twisted Minds. Mabuli siya. Uultihan, Deadly Magic. Ay! Oy! Buti na lang may Cyclone Eye para mailigtas siya doon sa Fear of the Phoenix na threat na mula kay Super Prince. Pero si Kiko, sabi niya, sige, pakain na natin tuluyan. Nagamit na rin yung Mountain Shocker at masyado na atang malabo para sa Twisted Minds na makontest ito. Inaantay nila 15 seconds para kay Lansu. Meron namang Flying Clouds. Pero sabi ng ONIC PH, hindi. Bilisan na natin ito at antayin ang pag-arangkada nito. Grabe. Mayroon silang Yison Shin bigla. Parang dalawa yung jungler dito ng ONIC Philippines at allow them to hold that Lord. Kung hindi dalawang damage dealers yung natira doon, tatagal yung Lord na yun. At alam naman natin, makunat kasi yung mga Lord sa mga moment na yun. But this golden hour might have been bad actually para dito sa side ng Twisted Minds. Or at least na-turn around lang siya ng side ng ONIC Philippines. Yung Fury of the Phoenix na pwedeng gamitin after that golden hour, nakikita pa rin natin yung value coming out from this Zetyan na last pick coming out from ONIC Philippines. Siyempre, doon rin sa last clash na yon, nahayaan na si Savero na magluto para sa ONIC Philippines. Nakakuha ng triple kill at hindi nauna na napatumba ng kanilang nakatapat. Oh, and I wouldn't say na parang nahirapan nata si Savero sa game na to. Again, the early game ay napakatahimik. Kumbaga lahat naman ng mga taong kailangan mag-farm ay nakapag-farm. And it all boils down to this. Late game scenarios na kapag nagkamali ka, ay pwede ka pang mag-altab at manood muna ng MPL. Wait lang, hindi ko napansin kung ilang minuto na ba ang 29 minutes. Oo. 29 minutes na ang umandar. At mukhang mananalo ka. 30 ata ito. Sayang hindi ko nilagyan ng ng papremyo. Parusa man lang para sa mga nagkakamali. And of course, we'd like to acknowledge yung mga malupitang guests natin. Yung ating mga super fans. And kung di ako nagkakamali, Sino? Yung si Janine? Hindi, kanina si Janine Berdin. Siyempre, sino yung artista natin para sa series na to? May isa pa Si Midnight? Si Midnight. Nandiyan siya sa gilid. Nandun din sa gilid. Si Naisu? Si Naisu nasa English desk. Yan, marami din namang mga artistahin na mukhang plakadong-plakado na sa pagpasok natin dito. Daddy King Kong.
Si Daddy King Kong, andyan si Daddy King Si Kong. Daddy King Kong, Diba? na syempre ay perfect ang Follow nyo attendance. sa may social media at nagpo-post ng mga highlights na kanyang Mga basketball. Meron yan 30 points. May 40 points pa na game yan si Daddy King Kong. Malupit yan. Saludo, malupit. At alam mo ang aking paborito talaga. Isa talaga sa mga metric para sa akin kapag successful na MLBB player ka. Ano yan? Na yung magulang mo ay nagiging vlogger na rin. Ayan, oo, sila Carl, di ba? Oh, sila Carl, si Mami Carl Ay, oo Tizzy. nga. Sino pa ba? May mga kamag-anak din si Flap Tizzy na si Mami Flap Tizzy. Si Mami Flap na Flap. lang pala. Si Mami Flap. Si Daddy King Kong. Si Daddy King Kong. Ayun yung artista. Ay, hindi pinaki... Ay, oo. Artista. Ayun. Neil de Guzman. Talagang binanggit yung government name. Hindi ko yung government name. Ang kulit Kulang mo pa yun, naman kay kulang pa Sam yun. Ives na Pueto. Oy, ba't mo naman kinumpleto? Theodore Ignacio. Wala bang babanggit ng Aaron Paul Gali dito? Sinabi mo na eh. Sinabi mo na rin eh. Next ka na sana eh. Ito, initignan natin ngayon. Tinutour namin kayo sa Victoria Sports Tower na by the way, bagong venue po ng MPL Philippines. So kung napapadaan po kayo dito sa Quezon City, ay bumili na kayo ng inyong tickets. Available din po ang mga season passes. Oo. Na hindi ko alam kung, to be honest, ang alam ko, pag bumili ka ng season pass, madami ka nang makukuha. Marami talaga. Marami talaga. Ito, marami rin tayong aabangan. Dahil official na ata aabot ng 30 minuto itong larong ito kasi for sure hindi naman pwersa itong magkabilang kupunan na to. Mag-aantay pa ng Lord and ONIC PH ang may hawak nito. Oo. And malaki ang chance na makita na natin ang katapusan ng laro ng ito. If ONIC Philippines is able to push with this level of Lord, tandaan natin lumalakas ang Lord habang tumatagal ang laro. At syempre, pati yung mga squishy heroes dito ng side ng Twisted Minds ay mananakit katulad nung nangyari dito kay Savero. Oo. Si Super Prince last time, inatkat din ng mga minions. No? Ayun nga. So abangan natin to. King Kong ay papasok. May Lord na rin. Sila Ayun, nasa lubong. sakit. Hindi mo naman yung mga hampas dito ng mga minions. And nandun si King Kong. Kailangan na rin umatras. Si Lanzo ay napagamit na rin ng Winter Count. Tumama ba yung bangka? Hindi tumama! Naku, kailangan na matras si Savero dito pero makakakuha pa siya ng kill! 4v5 ang magiging action at hindi pa nila natutunan yung Lord. Medyo hirap ata sila. Napicturean yung dalawa with the golden hour. Pero tuloy-tuloy pa rin dito ang pagsugod ng Super Family as they will take game at number 1. Debut game para kay Savero at mananalo ang ONIC Philippines in game number 1. 30 minutes of action para sa ating serye. At dahil 30 minutes of action na nakita natin yung Lord of napakasakit ng damage. Nakita nyo naman, isang hampas doon si Owl, kailangan ng umuwi. Kalahati eh. And si Sean, tinry niyang dumepensa, na-pop yung immortality niya because of that. The members of Twisted Minds had to scramble. Medyo nagpanic sila doon. Tinry nilang i-go si Savero na out position dito si Lanzo. Nung nakita nilang namamatay na si Sean, kinailangang kumonekta ni MP the King at nawalan sila ng depensa. Yeah. This game is such a good game. At saka hindi rin makaalis kanina si Savero doon, ay si Al doon dahil may Lord pa nga. Kalahati pa lampas yung buhay ng Lord na may namatay na kagad sa kanila na isa. Men, ano talaga to? Mas tumagal yung laro kaya humihir. Hindi ko na ma-explain. Ano Dinaplisan lang ng kamao ni Lord number 5. Si Aulay, naramdaman na agad niya yung kalahati na kanyang buhay na wala. And despite the very long game, konti din lang yung mga yung highlights natin dito, no? Yung hindi proportionate sa 30 minutes. Kasi War of Attrition, nakita natin poke battle. I think this was the poke na akala natin papanalo but Owl was able to pop the ult tapos nakapag-turn around pa sila MP the King with 2 kills. At ito na yung nagbigay ng advantage para sa Twisted Minds. At ito lalo yung nahanap si Savero. You know? The very well placed Dark Wave after the flicker. May force fight nga lang din talaga na factor para sa ONIC Philippines na na-mention din natin sa Keys to Victory. At kung paano ginagamit din ng ONIC Philippines yung Golden Hour against the members of Twisted Minds. Flicker coming out from Super Prince to eliminate etong si Owl. At ito na yung depensa and makikita natin na si Brusco nakakuha pa. At syempre damage si Super Prince after Golden Hour. At this time si Savero with the safety of his 2 teammates na may kasama pang Torre. Makakuha ng triple kill to eventually win it para dito sa ONIC Philippines. I feel like the scariest part about the Golden Hour ay it could go either way. Nakita natin sa larong ito na yes, napakalakas niyang ultimate pero may mga oras na tila ba hindi natin maintindihan kung
nakabuti ba ito o nakasama? Pero most cases naman, para sa Twisted Minds ay maganda yung naging usage ito. May mga punto lang talaga na kung maalala natin, projectile yung mga baraha, ayan na. Kinasahan na ng baraha ni King Kong. Aray ko, ang sakit naman. Ang ating Game 1 MVP, walang iba kung hindi si King Kong on his Harley. Yeah. Pag nakita natin yung anti na baraha na talaga, nakita mo yung kung paano niya ginagamit yung Deadly Magic for poke. Pero hindi yun yung lang yung poke niya. Kahit wala siya ng ultimate, gagamit lang niya yung first skill tapos second skill to get out. Enough na eh. Kasi yung cycle nga ng mga abilities and spells niya, sobrang bilis lang because of the cooldown reduction. However, tingin ko, team effort and shot calling ang tunay na MVP sa match na to. Not only for ONIC Philippines, pati na rin dito sa Twisted Minds, kung gaano ang ganda yung coordination nila. However, ONIC Philippines, basta nakakapag-free si Savero, na nakita natin dun sa last 2 clashes, dun na nanalo sila sa mga team fights. Tsaka gusto ko lang sabihin dito, no, the very first time na nakita natin yung Harley sa Aurora Gaming Turkey, di ba? Nung M7, iba pa buuhan nun. Medyo attack speed type pa yung buuhan nun. This time kasi, puro burst eh. Burst and CD. Burst tsaka CDR. CD reduct. Kaya talagang pag may inabutan na may pinaglalagyan, even itong si Lanzo, nararamdaman na rin niya yung mga baraha talaga eh. Tsaka yung mga high cooldown ultimates kasi mula sa Twisted Minds, especially the Golden R, parang binibait ata ni King Kong na ilabas. And very deserving of the MVP, I would say, na kahit pa hindi nakakapatay yung Deadly Magic, 70% of the time, nakakailang kasi na umuuwi ka pa ulit-ulit. There was a time na nanalo ang ONIC Philippines dahil lang na-force nila yung flicker kay Lanzu. Walang namatay dun sa teamfight pero yung Lord na punta sa pabor ng ONIC Philippines only because na-force niya yung flicker ng isang hero. And even a Purify, di ba? Yung mga ganong klaseng bagay na War of Attrition, doon nag-excel ang mga teams na magaling mag-poke. To be fair, ONIC, it didn't look good dun sa una pero nung tinisat na talagang pinatuloy-tuloy lang nila yung plano nila sa laban na to na mag-poke at mag-force ult, mag-force battle spell, eventually sila yung na-reward. It wasn't the cleanest. And they tried their best at parang talagang 30 minutes yung kinailangan nilang bunuin. Pero if you keep true to what you want to do at tapos nahanap mo na yung opening, doon na sila na-rewardan. And alam mo yung mga ganitong classic series na kapag umabot ng 30 minutes tayong nanonood ng MLBB, usually yung game to na ito yung nagiging pambawi. So honestly speaking, hinihintay ko na kaagad kung ano yung ilalabas ng dalawang teams na ito. Lalo na may sorpresa din na inilabas sa Twisted Mind ngayon. No? Hindi man super gumana ito sa kanilang poder at may paminsan-minsan pa ay nagiging epektibo para sa ONIC Philippines yung Golden Hour. Pero hindi dito titigil si Coach Bonchan. May ano yan eh, may mga something na recipe na ihinanda niyan. Ilang buwan nagpahinga ang Twisted Minds, di ba? Yeah, alam naman natin na ang mga teams din, kaya naman siguro hindi natin nakita yung Marcel dun sa previous series kasi maganda at OP ang Marcel kapag malupit yung magamit. Pero pag pinagplanuhan din kayo ng kalaban at alam mo yung paano kontrahin, pwedeng gamitin yung Golden Hour against you. At dyan ata natin nakuha yung sagot kung bakit hindi rin masyado nailabas doon sa pinakauna nating serye. And of course, sobrang lupit ng experience dito ngayon sa Victoria Sports Tower. Iba pa rin talaga ang feeling kapag nandito kayo mismo sa loob ng MPL Arena para sumigaw at sumuporta. Aminin na natin, no? Yun na talaga yun eh. Bili na ng tickets for as low as 250 pesos sa pamamagitan ng pagbisita sa MPL PH website. Available din ang regular and season passes. Kaya wag nang magpatumpik-tumpik pa, secure seats. And now, makita-kita tayo dito sa Victoria Sports Club. Palag na to. Nakakatuwa makita na yung mga super fans natin na ngayon ay mas malapit na sa Quezon City. Na by the way, 90% sa inyo masaya. Ako medyo bitter ako kasi syempre malayo. 90%. Hindi naman ata kasi... Ang 10% ay kami ni Odin kasi si Odin taga-Indang tas ako taga-Imus. Pasig-tagig ako eh. Medyo malayo-layo. Gusto ko yung nire-reveal nyo talaga kung saan kayo nakatira. Okay lang, alam naman ng mga followers namin yan. And of course, para sa ating mga super fans, alam nyo ba na ang mga lalaki ay 5 times more prone sa dandruff? Don't let flakes ruin your focus. Power up with Clear Men. Its triple cooling power gives you 100% dandruff-free hair for that ultimate fresh healing. Supercharged with Clear. Sino kaya ang maswerteng mabibigyan yan? Kanina may nakita tayo, kuya na nakakimpi.
Oo. Hindi ko alam kung magbibigay pa tayo, pero kung manonood kayo dito, Bukod sa advance na kayo sa mga kaganapan, meron pa kayong chance sa manalo ng mga freebies natin. At makikita nyo pa si Naisu. Oo, na nasa tabi lang namin. nasa tabi lang namin. Kanina pa namin pinagmamasdan. Oo, ibang klase ang mga Razorback effect natin dyan. Pero mukhang magtutuloy-tuloy lamang ang ating serye dito. And exciting makita ko ano nga ba ang susunod. Welcome back, MPL Superfans. This is your host, Denise, and we're at a very new space here in the Victoria Sports Complex, the Wall of Fame, where we recognize the greatness of our Filipino athletes. It's a space dedicated to our athletes who put the Philippines on the map. From our courts to the arenas, we celebrate our icons who put and give their all to the flag. And joining us today is Mr. Michael Martinez. Hi, Hello. Michael. Welcome Thank you for having me. Welcome, welcome. Kamusta ka? I'm doing good. Pretty happy. Pretty happy. Kamusta? You're at the new venue of MPL Season 17. I'm very excited, and I'm very excited to watch, and I can't wait. Yes. So to those who do not know, Michael here is our first Southeast Asian figure skater to qualify in the Winter Olympics. He's also a two-time Triglab Trophy champion and a silver medalist in the men's individual free skating event during the 2017 SEA Games. How are you? How is it like being an ice skater? It's very nice. Like, it's very challenging at some times, but it's fun. It's yeah. fun. Yeah. And you're an MLBB fan. Yes. Ano ka napunta sa MLBB? Actually, a couple of my friends are like inviting me to play lang, and then all of a sudden I got addicted to it na. You got addicted to it. And then I started purchasing like the skinner. Yeah. So mahilig kang mangolekta ng skins. Yeah. You really invest sa skins. Okay, so Michael, alam naman natin no, na grabe yung pressure for MLBB players, and 100%. also like your sport itself, it's a very, you're under pressure. How do you deal with that, the pressure? I think the pressures will always gonna be there with you. So what I do is basically just do what I needed to do during practice and give it your all para pagdating ng competition, you get to relax and you get to enjoy your time there. Yeah, I think pressure pa yung takot sa'yo. Yeah, grabe. No, but kidding aside, Michael, no, you've been a global icon. You've been on a global stage. Hindi biro ang makapunta sa Winter Olympics that we know of. So ano mapapayo mo sa other players natin who also want to be a global icon? When you're doing something, you gotta give it your all because if not, like, para saan pa, diba? And you gotta, for you to be able to see the results, you gotta put in all the effort every single day, little by little, and it will show up. It will show up. Yeah. And now I heard you're teaching. You're Yes. more in the teaching side na. Right now, I'm very happy and that I get to coach the next generation of figure skaters. I'm very happy. I get to share my knowledge and everything else, and also to inspire them. I'm actually thinking of going back to competing. Ooh. Yeah, but nothing serious. It's just for me to inspire the kids, my students, and everybody. So just for fun. We'd love to see that. I'm excited to see that, you back on the figure skating. But okay, Michael, thank you so much. But before we let you go, okay lang ba? It's an honor that we get to have your signature here on the very first signature on our Wall of Fame. Thank you so much. Okay, let me get the mic for you. Okay. How are you feeling? You have your signature here. Grabe. That's Okay, crazy. Yeah. At syempre, Michael, iba yung energy dito. Iba yung energy sa stage. 100%, I wanna yeah. invite you to say, of course, our tagline for this season. Michael, you got this? You ready? MPL Philippines Season 17, palag na to. Maraming salamat, Denise, at maraming salamat din kay Sir Michael Martinez, isa sa mga pinakamalupit na figure skater sa buong mundo, hindi lamang sa Southeast Asia. Napakalupit nito, no? Kasi, again, nagkakaroon na ng meron naman talaga something in common ng mga sports and sports. Alam mo yun, yung mga traditional na sports, like basketball, volleyball, and this moment is the figure skating, di ba? And ang MLBB din kasi, nandun na rin di ba? Sa competition, I guess yung ano din yung sa perfection, nakakatuwa na makarinig ng mga magandang mga salita mula sa ating mga bayaning Pilipino na rin. Atleta. So,
ayun, suportahan natin yung ating mga Olympians, mga Olympians natin, mga Filipino athletes natin, papa-esports man o sports, saludo kami sa inyo. Maraming salamat in serving your country. Ibang klase ang pinakita ni Michael Martinez in his time na nagko-compete. Tinis pa nga niya na babalik sa pagko-compete. Pero syempre, focus daw siya sa kanyang mga estudyante ngayon. At ngayon naman ay focus tayo sa ating game number 2 para sa ONIC Philippines na kukuha naman ng red side and expanding rivers ang kanilang map of choice. Pakiramdam ko, no, hinasa na rin ng ONIC yung red side. Kasi kanina, game number 1, red side sila. So, parang may indication ito na dahil nga may option ka sa kapag first pick ka or second pick ka na mapunta sa red side, baka ito ata isa sa mga hinasa nila. And yung counter picking kasi isa rin sa mga specialty ni Coach Hazen eh. That's right. Isa sa mga typical na mga plays. Pero tingin ko ang Twisted Minds mahilig din sa There was siguro iba-iba rin yung flavor. Last season kasi ganun eh. Red side yung mas gusto nila. There are times pag si Bonchan, di ba, nung kanilang World Championship run, ganun din. Second pick yung mas gusto dahil nakakita sila dito ng mga counter plays. But in this particular game, ang naisip kong pwedeng ibahin siguro yung choice dun sa Leomord versus Harley. Baka mag-Guinevere na lang. Kasi I feel like yung ito kay MP The King, naalala ko rin na malupit siya mag-Guinevere. Although, siya rin naman yung una nag-Leomord nung hindi pa uso yung Leomord. But I feel like siya din yung nagpauso ng Pain tsaka Nolan. Well, actually, I guess, madami talaga siyang madami talaga siyang arsenal, kumbaga. Oo. At ito, si Aul nagbabalik din sa Pilipinas. Kung maalala natin, naglaro din naman siya for other teams like Blacklist International sa Pilipinas. Pero sa kanyang time in abroad, napakadami na rin. Yeah, Guangzhou Gaming, yung recent na pinuntahan niya. Unfortunately, hindi naging maganda yung kanyang performance. Naalala ko nung M7, wildcard pa lang ay nasilat sila, di ba? Nagkaroon sila ng pagkakataon na lumaro doon sa Grand Finals nung wildcard. Pero ang maganda dito, yung mga learnings na nakuha niya overseas. Tsaka, grabe naman, yung M5 third placer ka, M5 World Championship third placer, and of course, yung SEA Games gold medal na nakuha niya. Ibang klase talaga. And may mga traditional and esports athlete natin dyan. Ang dami nating mga gold medalist. Shoutout sa lahat ng mga nakakuha na ng gold medal sa buhay nila. Sa lahat ng mga gold medalist sa chat, comment nyo na, uy, ako nung grade 3, gold medalist ako. Oo, di ba? Totoo yun, by the way. Marami talaga. Ay, talaga ba? Anong sports ba or academic? Ay, grabe ka naman. Achiever pala to. Achiever pala to. Tumigil na doon kasi na-discover ko na ang mundo ng video games. Joke lang, actually, napagsabay ko yun. Graduate ako on time and everything. Of course, naging malaking parte ng passion at pamumuhay ko. Naniniwala kasi ako, hindi malayo lang tayo saglit, na hindi lamang academic and part ng extracurricular yung video games ngayon. Na ang mga esports athletes natin ay talagang nabibigyan na ng tsansa na ilabas ang kanilang passion sa ganitong klaseng bagay. Oo, sobrang saya, no? Parang, ngayon kasi, na-embrace na fully ng Pilipinas. Hindi lang Pilipinas, pati yung karating bansa natin, no? Na ang esports ay isa na talagang karera. Di ba nga yung mga players dun sa Team Falcons, this was from MENA. Doktor yung isa. May isang engineer. Doktor, tapos may isang engineering student. So, napapagsabay nila yon. Ganun sila kalupit. Oy, shoutout din sa lahat ng mga collegiate MLBB teams natin dyan. Napakadami ng mga collegiate teams natin at napakapalo din nila. And of course, may mga iba nga ditong mga MDL players natin na nakikipag-scrim sa mga collegiate teams. And sa pagkakaalala ko, yung MSL o nga ating collegiate league for MCC pala. Sorry, MCC. Dito sa Pilipinas ay parte sila ng MDL kung sino man yung magkakampiyon doon. Kaya meron talagang collegiate team sa MDL. It's an actual path to pro. Yeah. Galing, no? May mga opportunities na for our students to still continue dun sa kanilang studying, dun sa kanilang mga kailangan gawin. Pero at the same time, mapagsabay yung sa passion. So, yun naman yung kagandahan sa ating liga. Oo. And right now, we are just waiting for Game 2 to start. Mahabang diskusyon, especially for Twisted Minds, considering na nagkaroon sila ng
edge or advantage sa pagpili ng mapa at side kanina pero hindi naging kanais-nais ang resulta. Kailangan talagang bumawi dito sa game number 2. Para sa game number 2, pwede nating i-focus din yung draft. But there's also that execution na pwede rin ayusin ng Twisted Minds. I am not saying na mali yung ginagawa nila but they did not adjust fully dun sa poke na ginagawa ng ONIC Philippines. And the way that you counter poke is to full commit. Pwede, katulad nung yan, isang time na nung si Lansu gumawa dun ng play. But I think they're still reactive dun sa ibang mga plays na nakita natin. No? Hinintay nila pumasok muna yung ONIC tapos nila try nila i-counter. When they did try to go for the counter initiate, dun pa sila na napasama. So, I would feel like para dito sa Twisted Minds, kung sakaling maulit man yung nature ng dalawang hero compositions, be more nasa kanila initiative na mag-start ng mga team fight. Oo. Tsaka feeling ko, no, yung ganong approach na ginawa nila, kinakalkula na nila yung room for error. So ngayon, maaaring yun yung isa sa mga tingnan nila sa pagpasok ng ating draft. And this is game number 2 between ONIC Philippines and Twisted Minds. Katulad na lamang ng sinabi ni Wolf, kailangan maging mas maingat ang Twisted Minds sa paggawa ng kanilang mga plays, especially yung decisiveness, the moment na lumabas yung ganong klaseng laruan muli sa ONIC Philippines. Pero mukhang bago ang ating makikita dito, no? With the side selection update as well. At saka yung expanding reverse na mukhang dadalas yung mga mahilig mag-double lane. Oo, like Harif, Granger, Claude even, pwedeng consider. And remember game number 1 na na-prioritize yung Kalea, parang binigay ng ONIC Philippines yung first pick dahil alam nilang babalik sa kanila yung Kalea. This time, iba yung na-foresee ng ONIC Philippines na magiging first pick sa kanila. So they opted to ban this Kalea na magiging importante din para kay Kaloy. So this is a very interesting approach, and now they ban the carry. There's also that potential na sila naman na mag-prioritize ng Claude. But Sora is open. Sora is open and game 1, Eve ang naging first pick. Ang dami atang bigayan ngayon. Wow, Eve ang kanilang kukunin. Kapag hindi kinuha ng Twisted Minds yung Sora na to, maaaring mapunta sa ONIC PH. So kailangan nilang partneran yung Sora. Ano ba? Maganda. Tingin ko dito Hilda para dun sa pang-go nila dun sa may Eve. And Khalid din as well para dito kay Kaloy. How about the set yan? O kahit mamaya na, no? Kahit mamaya, kahit third pick. And Guinevere as well. At syempre yung Claude naman na inang sasagot din sa Eve potential. Yun. Ay, Claude. Oo. May kasabay na nga rin nata ng hinihintay nating room pick. It's going to be the Khalid. Yung Claude at Khalid ay para bang ang ganda ng early, ng halo, timpla ng early game at late game. At sakto na dahil hindi na kailangan problemahin yung carry dahil ONIC mismo yung nag-ban. So, right now, I wonder what ONIC is gonna be thinking about. Harley ba ulit ito? And if so, kukunin ba nila yung Hilda? But then again, meron ng Khalid dun sa kalaban. So, parang alam nilang pwedeng magulo yung isang Harley. But there might be a change now. Leomord is open para sa ONIC and so is Guinevere. Oo. Namiss ko na rin yung suyo ni King Kong, ha? Oo nga, no? Oo. Ang hula ko dito, uy, Oy! nasa Amon. Ayan na. Nasa Amon. At yun nga, yung Hilda. Wow. Nila. Parang ano to, M6 feels para sa fanatic ONIC during that time. Naalala ko yung M6 feels eh. Iba talaga gumalaw si King Kong dito sa suyo na to. Doon na uso yung Sigma pattern. Sigma pattern. 8 minutes, 15, level 15, mga ganon. Parang pabilisan eh, laging may racing. Wow! Okay, so this is where I don't agree anymore with Twisted Minds. Meron ng Eve, meron ng suyo sa kabila. But they still opted to go for the Leomord. Granted, you have the Khalid para dun sa may Eve. Pero nga lang, Hilda pa siya na problema as well as the Suyo. Na typically ay baliktad. Leomord yung mauuna tapos ka-counterin ng mga heroes nitong ONIC Philippines. So, I wonder kung ano yung ideology dito ng Twisted Minds. Okay, tinanggal itong YSS na masasabi ko naman naging epektibo ng first game, no? Huhuli lang talaga siya ng gusto ng Twisted Minds. Maraming beses, no, na parang after mamatay ni Severo, okay na ang Twisted eh. So, pero ayaw na nilang pumunta dun sa punto na yon, no? Yeah, ayaw nilang paabutin. Okay, with the battle ni Yusen Shin, that will limit some of the gold options para dito sa ONIC Philippines. And what they can ban now is Zetian as well as Kimi.
na potentially mga heroes mula from the mid lane. And syempre si Sean, matindi rin talagang gumamit ng Kimi yan. So, Yun ang bukod tanging nagsa-Sky Piercer first item. Kimi sa... siya lang ang pwede. Siya lang ang pwede sa MPL Philippines. Kids, don't try this at home. Don't try this at home. Sora ban. Parang nalimitahan sobrang gold lane options. Hindi lamang para kay Owl, kundi para kay Savero na rin. Yeah. Hindi, kasi kay Owl na may clone na eh. Oo. So, may mga Granger kung pagbabasihin natin doon sa mga comfort heroes dito ni Savero. Yeah. Iritel din, meron pa. Nilalaro na yun sa MPL ID. Paano kung Suyu Gold? Ay, oo nga. Ay, nako. Napanood ko na yan. May mga gumagawa kasi huling napanood ko yan si Midnight. So talo kami. Sige, lalagyan ko na ng pa-premium, Wolf. Kapag Suyu Gold nga ito, ay bibigyan kita ng 5 pitik with soft moves. Yun. Aabangan ko yan. And the Kimi indeed will be banned out by ONIC Philippines. And Twisted Minds, they still have the option to Zetyan. Kaso parang hindi ko nakikita yung Zetyan kay kay Sean eh. Parang gusto natin yung palaban eh. So Valentina might be the choice. The choice para sa Twisted Minds. Parang hindi kaya ito na ang time para bumalik ang kagura ni Sean? Ay, oo nga. Saktong-sakto na buff din eh. Medyo mahirap nga lang against the Eve, no? Pero alam mo yun, comfort eh. May mga ganun eh. Valentina, kasi pwede mo kopyahin yung Eve ult. Actually, yun pa lang. So far, yun nare-reveal na pwede kopyahin. Ayan na, Valentina. Pero parang worth it na rin kasi kung may sarili kang kopya ng RWM, kahit sino pang kunin ng dalawang to, one is enough. Sabi nga nila, one wife, one life, good life. What is the option for Ryota? Phobius and Lapu-Lapu is good. O kaya naman, kailangan nila natangkay like Alice ang nakikita ko dito. Alice or Phobius ang potential. Tsaka hindi naman nanakawin yung Throne of Ruin. Ang kapal ng cooldown dun eh. Oo. Tsaka at least may control sila pagdating sa sa objective taking. Kasama ng Railbird manipulation. Ganda ng Alice dito. Gold lane options though. Ano kayang pwedeng kunin dito ni Savero? Kanina ko pa inisip eh. Moskov, and Suyu. Joke lang. Tingin ko Ranger or Moskov yung natitira. And I'm only saying that because wala nang options. And it's the Moskov. And the Phobius locked in as well on the side of ONIC Philippines. And nakakatuwa no, na mukhang palitan ng ating XP laners. Natitira na lamang na pick dito would be for Twisted Minds. Ang dami pang open. May Lapu-Lapu pa. Lapu-Lapu pa para dito sa Eve. But that will be the glue. Interesting kasi parang ito yung typical na panghawak doon sa Phobius. Pwede rin, mayroon silang option na mag-CC but they felt like naka-Leomord at Claude na sila. So napaka-greedy na nun. Kailangan nila ng isang frontline hero or a contact hero which in this case will be the glue. Yung low econ na hindi kailangan ng pera para maging effective. And, usually, no, yung nade-default sa ganyang klaseng pick would be the Terisla or the Uranus. Pero this time around, the glue was open to take para sa side ng ONIC Philippines. And this is already, that was on the side of Twisted Minds rather. And this is already the second game kung saan nakalamang na ang ONIC Philippines sa kanilang game number 1 performance. Aantayin na lamang natin kung kaya nga bang bumawi ng Twisted Minds para patagalin ang sering ito o matatapos na ba ang ating match number 2 with a clean sweep with the debut of Savero. Exciting to, no? Kasi makikita muli natin ang Even Valentina na simula't sa pool ng lumabas itong Valentina, laging nagkakaroon ng palitan against the Eve, minsan Farsa. So doon lang sa tatlong umiikot na yon. And so far, siguro ang magandang matahan dito yung mga rumors eh. No? I mean, yung duo pala, dun sa yung mid-duo, no? Kasi alam natin, nagkaroon ng adjustment, lumipis yung buhay ng mga range minions. Kaya din makikita natin, mapapansin natin, napakaraming ikot na nangyayari, no? Alam mo, when we look at the changes sa mid lane, parang hindi, actually, imposible na hindi banggitin din yung mga roamers. Kasi when we look at competitive MLBB in general, pagkasama kasi yan ng level 1 eh. And level 1 wave dictates so much of the early game rotations. And to actually support that, Womi, pag kinakausap ko yung mga XP tsaka mga gold laners, alam nila yung mga 1v1 matchups kung sino lamang o hindi. Pero when it comes to the mid, imposible talaga na titignan mo na
mid versus mid lane or roam versus roam, hindi eh. Mid plus roam talaga siya. So, minsan nagiging even dahil kung lugi yung mid mo, babawiin naman ng roam. Or kapag lugi yung roam, babawiin ng mid. Something like that. So, may yin and yang, may equilibrium, kumbaga dun sa may gitna, that will be decided by the mid lane duo. However, with this one, Eve Hilda versus Valentina and Khalid, even pa rin eh. Pero parang mas papabor ako kahit paano dun sa Eve. Parang in a way na masaya siya dahil hindi siya mapupuntahan agad basta-basta ng Khalid. Hindi niya kailangan lumapit eh. No? Makaka-focus siya ng mahusay. Pero mukhang babalik na nga tayo sa Land of Dawn mula sa ating Head Marshal na Bang. Tineleport na tayo. Welcome to game number 2. Brusco versus Kaloy ang roamer matchup natin. It's a Hilda versus a Khalid. Parehas mabilis tumakbo all around the map. Kita natin si Lanzo, no? Binantay niya talaga eh. Baka mamaya ka sumisubira doon sa orange. Uy! Oh my goodness! Napaka-hapdi! Damage mula kay Sean! At nabigyan kaagad si Super Prince. Medyo na hindi ata nila nakakalpula. Si Kaloy kumuha din. Pinag-uusapan pa lang natin ang tapatan sa gitna at nakaanguna na ang Twisted. What happened? Literal na hindi natin nakita pero there was a lot of explosions. Ang importante doon, actually 4 nga ata yung hindi nakita doon ni Prince. Kaunti pa lang UXP niya dito. Sobrang lugi na siya. 1K kagad yung lamang dito ng Twisted Minds. Explosive na entrada mula sa Twisted Minds. Pero mukhang may bawi naman ang bahagya ang ONIC Philippines. Nag-cover na ng mga flicker para sa dalawang mid-lane roam trio duo. At papasok pa kasi King. May bawi din na ginawa at lumalim na si Brusco. Pero makakakuha din sila ng dalawa. May bawi naman pala para sa ONIC Philippines. Pero 1,000 pa rin halos ang kalamangan ng Twisted Minds. And looking at what happened in the first 2 minutes of the game, Wolf, ano pa yung kailangan o yung ma-expect natin upcoming sa first turtle? May chance na hindi umapat sa level 4. Ito Super Prince, so they will try to take this real slow. And siguro ang pwedeng gawin dito ng ONIC is to leverage yun kay King Kong na maganda yung simula. Oo, ang hirap nito. Lalo na di ba pag tumatama din yung skill ng Valentina. So mas makakakuha siya ng XP. So mas mabilis talaga ang pagbulusok nito. Lanzo sasama na rin sa gitna para makapag-clear. And si Super Prince, kailangan niya kumapit dito sa mga wave na to. Hindi nga aabot, Hindi umabot. And yung pagong ay mukhang ibibigay na lamang ng ONIC Philippines. That's the first turtle na mapupunta sa kamay ng Twisted Minds. Dahil sa magandang simula na yun ay mukhang nag-snowball na agad sa first objective. That's gonna be incredibly good para dito sa side of Twisted Minds kasi alam natin na naka-Leomord sila na pwedeng mag-dire-diretso kapag nakahanap ng abante talaga. Dire-diretso na pwede silang mag-invade. At ito na yata yung sisimulan nila papunta dito sa may orange buff. Okay. Brusco ngayon ang kanilang pupuruhan. Nagamit yung flicker. At makakakuha si MP the King ng kill. So may diretso pa ata dito sa orange buff. Ngayon si Sabero ay pagtutulungan ng Twisted Minds. Kumakapit na lang dun sa kanyang tore. Pero makakaligtas siya. May sipat din na hindi tumama mula kay Sean. Makakahinga si Sabero. Makakahinga. Inaantay ko baka biglang tawagin si Barbiel. Pero mukhang hindi pa naman pala available para sa Twisted Minds. Pero so far, maganda ang unang ikot ng Twisted Minds. Nakahanap ng dalawa! Aray ko po, nakuha din ata. Oh my goodness! Dalawa, tinamaan! At Sabero ay nakakuha din. Dalawa! Para kay Sabero. Kapag hindi umabot sa top 5 place of the day, dinaya! Dinaya! Grabe! Savero showing us that the replacements today sa parehas sa TLPH at ONIC Philippines ay nagpapakita kung bakit sila ang napili. That double kill coming from Savero really just equalized the Russian King Kong. Naku, si Aula, nagamit niya yung kanyang Blazing Duet para mabilis lamang maklear. Itong wave niya, meron pa siyang BMI. Pero papasok din itong si Kaloy. Dash out para kay Savero, pero si Kaloy ata ay maiipin din. Ako pinag-ahampas. Narindito ni Brusco at nakakuha na naman ang kill si Savero. Wow, 4 minutes in, nakakuha agad ng Corrosion Sight plus an upgraded boot. Silipin natin ang ating Infinix in-game equipment. Pero mamaya na yan dahil mukhang may laban na naman sa mid. Ayun na, pinagtatalunan dito si Lanzu. Makakasanib din ang Brusco magiging sakripisyo. May pagong pa naman na patubo
At ang ONIC PH ay kulang ng isa. Pwede samantalayin ng Twisted to, ha? Oo, at mukhang sasamantalayin nga ito ng Twisted Minds. Sisimulan na nila ang bagong. Last turtle ay sila ang nakakuha. Pero si Savero ay nasa gilid lamang, naghahanap ng tsansa. Pero hawak pa rin ito ni MP. Okay, si Lansu, ha? Siya ata ang bibigyan. Hindi sumabot yung si Bat. Pero si Lansu ay may ibit del flicker from Lansu. Papasok si Kaloy, nagamit yung kanyang ultimate. Tinawag si Barbiel. Wow! Isa-isa hinaatay ito ng Twisted Mind. Nakakuha na naman ng isa dito si Sean. Make it double. Pero si Super Prince ay bumawi din naman. Grabe! Tama ba ang nakita ko doon, Wolf? Kinopya ni Sean yung Phobius. Demonic Force, Demonic, yes. oo. Tama ka doon. At sakto kasi, close niya yung distance. Tapos pagbalik niya doon sa pagiging Valentina, napakataas na damage siya. Yun nga lang, nabigay sila ng shutdown and Super Prince nakapag-recover doon. Ang isang bagay na gusto ko rin take note dito sa Twisted Minds ay sa lahat ng kaguluhan na nangyari, hindi nila napansin na nakaungos na si MP the King over King Kong. He is level 9. Nasa na lamang natin. In terms of Trinity Race, mukhang mauuna ng bahagya dito yung Moskova. But for the side of Twisted Minds, hindi naman ganun kalayo yung gap ni Owl kahit pa napakataas ng pressure na binibigay ng ONIC sa gold lane. Oh, speaking of pressure, yung taas ata ang planong i-pressure dito ng Twisted. Nakita lagi si Kaloy. Ito yung maganda kay Kaloy, no? Hindi siya nagpapabata dito kay Brusco. Pero si Kiko, naku, napa-vertical na. 1v1 ang naganapan. And si MP the King ang nagwagi. Na-force pa yung river manipulation dito ni Super Friends. 24 seconds para kay Kiko. And yung Lord ay open na. At si MP, ang tagal na nating pinapanood na nagle-Leo Mord to. sobrang on point. Kanina pa din kasi naghahanap ng mga plays at min-max itong si Kiko na mag-catch up ng farm. At dahil doon, napano siya ni MP the King. Wala, Super Prince, naku, napapflicker na, nahuli din. At dito na dito ang ONIC Philippines na kumuha, pero gitna ang napitas at Twisted. And ang Lord na ito ay kukunin. Buti nilang naharangan. Takot yun, ha? Grabe yung timing, min. Muntikan na yung timing at yung angulo. Perfect na sana, but MP the King had the retribution at napaaga lang ng konting-konti. Yung sibat doon ni Savero, that will be disastrous para sa Twisted Minds. But of course, ngayon, nakakalamang na sila in a significant amount over ONIC Philippines. Itong 2,000 ay pwedeng gamitin ng Twisted Minds para mag-secure pa ng mas madaming tore. At ginagawa na nga nila ito sa mid lane. At mukhang mag-flicker in pa. Sakto din yung Dark Wave. Naku, pinagtulong-tulungan na yung mga naibit na miyembro dito ng ONIC Philippines. Sa play, sinuwan pala kay Owl na makakandalawa itong si Sean. Pero dito na ang pagbawi ng Super Pam. And si Kaloy ang kanilang napitas. Buhay pa rin ang tatlo para sa ONIC. May Lord sa itaas na bahagi. Masasamantala pa ata ng Twisted Minds yung wave na kasama nila. Ang daming tore na nakuha ng Twisted Minds. At may Lord pa nga doon sa may bandang itaas. BMI nagamit na dito ni Owl. Saktong poke lamang at makakaalis siya ng safe. Makakadepensa dito ang ONIC Philippines. But Twisted Minds able to secure a big chunk ng ating mapa. 4,000 gold lead na rin para dito sa Twisted Minds. Ang ganda nung pinagplanuhan nila si Super Prince under the second turret with a flicker place. At dahil 5 sila na nakapag-juggle dun sa torre, kahit parang pwedeng i-turn around yun ng ONIC Philippines, ang nakuha lang nila was the roamer. And syempre, sulit yan para sa Twisted Minds na ngayon ay natanggal na lahat ng outer turrets ng ONIC Philippines. Sikip ng mapa ng ONIC PH dito. And ang mahirap dyan, pre, pag pasikip yung mapa, nawawalan ng halaga yung Hilda kasi hindi niya magamit yung advantage nila dun sa mga bush eh. Tsaka yung safety ng mga split pushers nila katulad dito ni Savero at King Kong. Real World nagamit na rin si Sean ang target. Pipit ata sila and this time ay mabibigyan na rin si Atoy R pero si Bruce sa likuran! Napitas dito ng Twisted Minds. Tuloy-tuloy ang paglobo ng kanilang kalamangan. Savero ata ang target lock nila. Nakaabang ang Twisted. Agawin river manipulation at binigay kay Super Friends. Sean on a mission right now. Outplaying si Super Friends. Not an easy feat. And all of a sudden, 3 bigla na patumbaan ng Twisted Minds versus Sonic. 3 segundo para kay Ryota. Si King Kong ay inaabangan nila. Tinawag na si Barbiel. Isang inhibitor na wala. At mukhang itutuloy nila ang pag-push sa taas. Okay, may retribution naman si Kikong if in case na may makalusot na wave. Pero si MP the King na buong kukunan ng Twisted Minds. Ay atras na ata. Naku, nakuha pa. May damage dealer dito ng Twisted. Si Dido, si ONIC Philippines. Ay, hindi tumama! Yung SOD. Pero si Atoy R, tuloy-tuloy pa rin naman. Tinawag na si Barbiel at magkakaipitan ata. Naku, Atoy R.
ay nahuli din. 7 seconds magkaka-Lord, pre. This was also the reason kung bakit napitas din ng mga members ng ONIC yung mga overheat. Camila from Ryota, tapos hindi konektado din si Brusco. Ang idea is Brusco onto Owl at si Ryota naman para kay Sean. But unfortunately, 4 versus 4 mangyayari dito na magiging 5v4 na dahil si Owl ay buhay na. Okay, pinuforce nila yung mga dashes dito ni King Oh Kong! my goodness. Siya ay mabibigyan dito ng Twisted Minds. Wala ang jungler for the next 35 seconds. Pero nakakabawi si Sabero! Tamang sipat! Lanzo kailangan ng umatras. Pero nandun din si Brusco at sasalubungin niya itong si Lanzo. Pero this time, alam nila na wala ang jungler. So babagalan muna ng Twisted. 4 na miyembro ha. Pagdating sa numero ay lamang ang ONIC. Parehas walang jungler. At katulad na lang sinabi mo, 3 lamang ang hawak ng Twisted Minds, ONIC Philippines. Savero ang hawak ng Lord na ito. Nakapunto Ryota, hindi kakabit ang kanyang Dark Wave. At mukhang itutuloy na nga ata nila yung Lord, hindi! Oy! Uy, walang retrihan na magaganap. Pero doon yung Blazing Duet at si Savero ang pinupuruan nila. Wow! Kaya si Albert iniligtas itong si Savero ay Bruce with a kill. Kailangan na lumil ni All dahil 10% na lang kanyang HP. Ngayon si Lanzo, hinahanap niya ang rightest target. Sino nga ba ang rightest target? Nandun na rin si King Kong para kunin ang Lord na ito. Pero may river manipulation pa na isasagot si Super Prince. Wala na silang makukuha. Pero yung Lord na sobrang importante para sa Super Farm ay kanilang nabulsa. The first Indonesian import to play in MPL Philippines. Nagpapakitang gilas. At panoorin natin ang replay na ito. Makita namin, napakandang replay. Ang ganda ng ginawa ni Kaloy with the follow-up coming up from Owl. But the outplays from Savero, the life still is enough for them to turn it around. Siyempre, may tulong din ni Brusco kung paano pinoprotektahan ng ONIC Philippines. Etong si Savero, while si Savero, he's trying his best and he's actually doing it para sa team. Kiko umatras nagamit yung 2 dash. Pero Super Prince, kumakati na rin yung mga pokes mula doon sa kanyang lantern. And this time, yung Lord sa itaas na bahagi ay aalalayan na rin ni King Kong. Kailangan magmatsyag ng Twisted. Yeah, Twisted Minds, mukhang kailangan na nga nila dumipensa sa Lord na ito. Brusco giving some vision mula dito sa ONIC Philippines pero bumabawi na sa Torre. Ang side ng ONIC, hawak na naman nila maliit na kalamangan. Pero big immortality pickup para kay Kaloy. Pwede siyang bumili ng mataming oras para sa Twisted Minds. Yung gold din hawak na rin ng ONIC PH dito. Sumahapdi-hapdi. Oh, wait lang. River manipulation. Inunahan na ni Super Prince. Ang baba ng buhay ni Sean. May hawak din na sariling river manipulation ng Twisted Minds. So kailangan lang ilinya ito mula doon sa Raging Sandstorm ni Kaloy. Ngayon makakahinga ng bahagya ang ONIC PH. Hindi natin matatanggi. Wala pa rin naman silang gitna pero mabilis na lane kasi yan eh. So mabilis na din para sa ONIC na i-clear ng i-clear yan. Dating sa late game, ang tinitignan is yung mga long lane. And yung mid lane, hindi na masyadong nagmamatter. Ito yung least priority sa pag-push mo na pagkuha ng inhibitor turret sa mga Lord Dance. Still, that's an advantage no para sa Twisted Minds. Hindi pa rin natin pwedeng deny na kailangan niyang sagutin ng ONIC Philippines. There was even a threat mula kay Owl na mag-split push nangyayari yung Lord. Not enough lang talaga na leeway for himself. But we can now feel etong damage output coming out from Savero that also picked up the wind of nature. Kayang-kaya na. Now it's just gonna be up to King Kong who also picked up his last item, full pack with that BOD. Napakasakit na ng parehas na kupunan at this point and 40 seconds in. Iniintay na lamang natin ang pangalawang Lord or no third Lord of this game. Pinag-usapan natin kanina nung game number 1 na napakatahimik na kapag pumasok ang game 2 ay high octane na ang ating ine-expect. In minute number 1 ay nakakita tayo ng 4 na players na nagsusuntukan sa mid lane. And now 16 minutes in, napakataas naman ang ating kill score. Yeah, umabot na ng 27 ang ating kill score dito. King Kong, ito yung pahirap ng pahirap eh. Sumasakit-sakit na yung Evil Queller. And kapag si MP or even si Sean ang tinamaan ito, talagang mararamdaman. Ngayon, flow na lang ng wave ang sobrang prio dito ng ONIC and ng Twisted Minds doon sa long lane. At si Savero ang unang kukontrol. At ngayon na nandito na ang Lord para sa ONIC. Pwede nilang hanapin ang karagdagan bang kalamangan dito. Pero ang ganda ng pwesto dito ni Lanzo para magbigay naman ang impormasyon para sa Twisted. There will be a little bit of a slow push dun sa may top lane na papapor sa ONIC Philippines. Madali lang din sagutin dahil naman si Sean sa may taas. Savero onto the bottom. Alam naman natin meron siya ng SOD. Pero yung isang threat din nito na may Moskov sa baba.
pag sakaling malugi ang ONIC Philippines, may split push option. Oo, itutuloy, no? Ilang beses na natin nakita yan, yung hindi pa uuwiin na strat. No? Actually, maraming teams din, and even ONIC ay ginagawa yon. So tingnan natin, hawakan lang to Oo, close goal major na. Kuha na rin, papasukin nata ni Lansu. At tinawag na nga si Barbiel. Okay, mauuna ata. Atoy R, kailangan na umatras. Pero din yung river manipulation. May sagot din ng river manipulation. Sean, nakakuha na ng kill. Blaze, hinduan mula kay Ao. Naku, unti-unti na ubus buhay din sa Super Friends. And this time, tatlong miyembro ang tumumba. And at Twisted Minds ngayon ay ang merong upper hand dito. At si Brusco ang pinaghahampas si MP the King. 4-man down at nakadalawa pa si MP. 20 segundos ang kailangan nila abangan. Si Sean ang naghahanap ng paraan para tapusin na ganito. At mukhang ihahatid na nga nila ang kanilang mga minions para tapusin ang laro. 12 seconds pa para kay Ator. Ay, kaya niya bang i-clean yung wave? Hindi! Kasi siya yung naunang na-clear doon. And Twisted Minds ang makakakuha ng Game 2. An explosion dun sa may gitna. Ryota overextending Twisted Minds with the punish. Nagsimula din dun sa real world manipulation na si Sean ang nag-trigger. Napasama ang pwestuhan ng ONIC, napalo doon si King Kong, kaya naman nagulo yung box nila. And when Savero came, handa na yung side ng Twisted Minds, and they were able to punish the import. Welcome to the Philippines, Savero. Hindi pwedeng malinis ang kanyang debut dito sa laban nila against Twisted Minds. And this was an amazing performance mula kay Savero, pero Twisted Minds pa rin ang nakahanap ng paraan na manalo bilang isang unit in team fights. Grabe yung mga suntukan. No? Kung babalikan natin, early game, first minute, first wave, nagkakapatayan kagad. And ang ganda ng ginagawa kasi ng Twisted Minds and ng ONIC PH ito. Looking at the highlights mula dito kay Savero na nagbigay din ng advantage sa kanya against sa kay Ole, no? Yeah. Kasi yung palitan nila ay parang hindi sila magkakapatayan dun sa may bottom lane. So kailangan mo umanap sa iba. At yun ang ginawa dito ng ONIC Philippines. Well, particularly Savero, yung sarili niya din na play na nagagawa. But MP the King on this Leomord, matahimik lang pero mataas talaga yung impact ni MP the King sa game na to. Oo. And I would say very perfect early game as well. Minimal deaths, nakakapag-farm, walang pinipilit. And Twisted Minds with this victory in game number 2, proving to everyone na yung super rookie era nila ay tapos na, and they are contenders entering this season 17. Hindi biro ang kanilang nakalaban ni ONIC Philippines. Isa pa rin sa mga teams na alam nating nasa top ng food chain. So many times makikita natin dun sa highlights na nakahiwalay si Ryota at si Brusco. Understandable kung bakit ganun yung gusto nilang gawin na attempt, but it's clear na kapag hindi sila nakapag-set up ng sarili nilang box, luging-lugi sila dito sa ginagawa ng Twisted Minds. All throughout, Sean was phenomenal in this game. Madami siyang outplays na ginawa, kahit yung si Super Friends na dati lang mga senior nila dun sa ONIC franchise. Ngayon pinapakitaan na niya na pinapalis siya. Savero, this is one of the plays. Ito lang yata yung tatalo dun sa play of the day na ginawa niya kanina. And to think na same game siya nangyari, but this was the last clash. You can see, lugi na agad sa HP yung mga members ng ONIC, and when Savero went in for that, nandun na. After the Wind of Nature, wala na siyang way para makaligtas, at Aon with the perfect entrance in that clash. Ganda ng pasok ni Aldo. Na-pop na rin niya, pinap din niya yung kanyang Wind of Nature para nga naman hindi mabigyan. And nag-attempt pa rin naman si King Kong na makli ng mabilis. Alam natin kung gaano kataas ang gear wave ng isang Suyo, pero sa overwhelming damage na nanggaling dito sa Twisted Minds, talaga natunaw siya. At ating game MVP para sa number 2 ay walang ibang si Sean. Honest Eve performance. Sumasayaw na pala si Eve pagkatapos mag-real world manipulation. Ay, nakakayaw na pala si Sean. Ilang beses niya kasi inagaw Marami kasi siyang pwedeng maging skill kasi marami siyang pwedeng gayahin. Totoo. So kaya yan na nakita natin na MVP of the game is Sean. It started with that mid lane. Nakakatawa kasi, di ba, bago mag-start yung game, nagkaroon ng posa. Sinabi ko pala na baka mas lumamang yung Eve. Mas masaya siya, pero hindi yung magandang plays coming out from both Kaloy as well as Sean, na nakakuha pa sila ng first blood, na dinayan pa nila si Super Friends. That forced ONIC na mag-slow down ng game nila. At ang naging resulta nun, parang lagi silang naghahabol doon kay MP the King at sa Twisted Minds. At balikan natin ang highlights ng game number 2.
Naging mas mataas naman ang kill score sa laro na ito kung ikukumpara sa ating game number 1. So para sa mga Action Jackson fans natin dyan sa stream ngayon at of course live dito sa Victoria Sports Tower in the MPL Arena, ay mas madalas ang naging hiyawan natin dito. Oo, ang dami mga team fights na naganap, no? Siguro, magaling kasi yung magkabilang kupunan na mag-punish ng mga overextensions, no? That's right. Notably dito kay Atoy Arno, ilang beses nasipat dito ng Twisted Minds. Ayan, no, isa pa to sa mga naging reason bakit nahirapan din sila. No? Yung mga baits ng mga ulti ng Twisted Minds, no? Yeah, ang ganda rin nung pag in and out, I guess, ng Twisted Minds dito. And I guess kasi yung diskarte nila ganun din Parang natutunan nila na yung ONIC gusto mag-in out from game number 1, mag-poke battle. Gawin so, natin. Parang ganun na rin ginawa nila. Pero this time, meron din sila nung connection with Sean na pang-dive naman. So, I think ang isa sa mga reason kung bakit successful yung Twisted Minds sa previous season is yung paano sila mag-commit or yung pumatol sa isa't isa. Kaya sila nananalo and sometimes yun din dahilan ba't sila natatalo. But in this game, laban sa ONIC, they felt like kailangan talaga nilang mag-fully commit at mag-convert dun sa mga kills at mag-punish nung mga ginagawa ng ONIC. Especially dun sa positioning na nakahiwalay si Ryota, nakahiwalay si Brusco. Alam mo, napakahaba ng mga laro natin ngayong gabi na ito. Majority of our games nagpas 16 minutes talaga. Umabot pa nga ng 30 yung pinakauna nating laro para sa sering ito. And with this 18-minute game na ngayon naman ay Twisted Minds ang nakakalamangan. Parang wala naman natatahing nakitang kakaiba ng mga build. This is very much classic MLBB. Nagkatalo na lang talaga sa kung paano nga nila nilaro ang kanilang mga komposisyon. At katulad ng sinabi ni Wolf, naging maganda yung pinakita ng Twisted Minds in terms of yung pagdadive nga dito ni Sean. Nakasabay na rin nila Kaloy at MP. Oo, ilang beses natin nakita. And then siguro si Sean din, isa talaga sa mga naging highlight dito napakarami niyang mga saktong river manipulation. Dumating nga sa point na mas nakakapitalize pa niya yung river manipulation, no? Bukod doon sa final team fight natin, meron pa si Sean ginawa After kunin yung river manipulation, kinulong si Super Prince kahit nandun nasa ilalim ng Torres sa may top lane. Doon natin masasabi kung gaano kataas talaga yung expertise ni Sean pagdating sa hero na to. And ganito ka-OP ang isang Valentina sa ating meta. Talaga yung diba? Valentina. With Akimi being banned, at sinabi din natin na may potential na piliin yung Valentina. It was the choice para sa Twisted Minds. Kahit wala pang clear na ibang kukopyahin, parang if ultimate pa lang, parang okay na yun. And it was already enough. In fact, naging bonus pa dito yung Phobius. Diba na kinokopya ni Sean when he needs it. But of course, having the demonic force, it also means na mabilis mo din magagamit yung ultimo agad afterwards kasi low cooldown din naman yung zero cooldown in fact. Yung demonic force, yeah. And nakakatuwa nakita natin yung ganitong classic creative and competitive usage ng Valentina mula kay Sean. I always believe nung simula nung napanood natin ang kanyang performance sa Twisted Minds nung rookie sila na si Sean talaga yung isa sa mga quote-unquote star players ng actually, tama ba yung pagkakalala ko? Rookie of the year or Rookie of the Season. Yeah, si Sean. During that time. But alam mo, kung may mga ganong klase tayong storya, pwede rin magsimula ang inyong storya dito. If you think you have what it takes to show it, nandito ang E-Project, Esports for Everyone. We're giving you the power na palakasin ang inyong local community. Tama ka dyan, no? Participants get exclusive access to tournament modes, free in-game items, even diamonds. Just head over to ph-mpl.com/e-project to start your application. Oras na para i-turn yung passion na yan into action. At syempre, punta kayo dun sa website para mas maintindihan nyo pa yung mga pwede nyo makuha. At pwede nyo i-scan yung QR kung tinatamad kayo mag-type. Replay nyo na lang ng konti para mas mabilis. And ito na yung mga tinatanong ng mga tao kung paano pag gusto ko magpaturna. Paano ako hihingi ng suporta? Yan na yun. Yan ang sagot. Paano ba magka-10 bands? Oo, tourna mode. Tourna mode. Paano ba magka-ganun yun? Punta na kayo din sa website. Oo, and ang dami na rin ng mga amateur tournaments ngayon, no? All across the countries. Actually, may mga maliliit nga tayo mga cafe, mga events, places na mga nagpapa-ML talaga. And alam mo yung naging favorite kong culture ngayon sa Pilipinas? Yung mga companies natin. Mga shoutout sa mga corporate companies natin dyan na nagpapa-tournament ng MLBB sa kanilang mga employees. Grabe, no? Parang, syempre, sa pagod sa trabaho, gusto mo rin na makapag-relax ka, di ba? And isa naman siguro sa mga panglibang at pang-relax ng mga corpo
yung guys and girls natin ng MLBB. Minsan nakakasakit ng ulo, pero madalas pag magkakasama naman kayo, nakaka-relax dahil alam mo yung bonding nyo rin yun eh. Parang ayun nga yung naging sikat nung pandemic era. Yeah. Pero you would be surprised, even pre-pandemic, meron ng mga corporations or mga companies nga na instead na magpapaliga sila ng sports, basketball, nagbibigyan rin sila ng opportunity dun sa mga mahilig naman sa video games. Oh, and the best part about this is hindi mo kailangan maging sobrang tangkad para maging magaling dito. Despite na nag-exist si Master the Basics na by the way 6'2". Oo nga, no? Oo, napakarami ko nakuhang butata dyan. Oo nga eh. O hindi lang ikaw, halos natata tayo na butata ni ano. Well, ako hindi kasi hindi ko in-attempt. Ako rin, hindi rin ako tumira. Yan ang maganda, yan ang magandang gawin. Shoutout sa MTV, babawi kami sa'yo. Oo. Kung papabawiin pa. Sana naman makalaro tayo doon sa court ng Aurora bago mapinturahan ng iba. Balita ko nandun sila sa may watch party na gaganapin doon sa mismo sa court na yun. So, yan, sana makapunta tayo doon sometime. Oo, sometime soon. And hindi lang yan, no, parang bukod sa mga esports and traditional sports na nakikita natin, ang mga Filipino esports and sports athletes natin ay mukhang nagiging magkaibigan na rin. In fact, kanina lamang ay nagkaroon tayo ng bisita na isang world-class na figure skater. Diba? Nakakatawa isipin na talagang malawak na ng sports and esports at sobrang suportado ng lahat. Kasi dati kapag nag-ML, alam mo, nung araw kasi, nung kabataan ko, pre, hindi naman ganun sinusuportahan talaga ng gusto, di ba? Oy, halos magkasing edad lang tayo. Mas matanda pa nga ata si Will. Hindi. Months lang. Yeah. Kuya ko siya. Hindi counted yun. Counted mo yun? Hindi. Sige. Sige nga, paunahan kayo. Tumakbo. Well, jokes aside, narito na nga tayo sa ating pangatlong laro para sa araw na ito. Full 6-game series tayo na makikita sa actually match 1, 3, tapos itong match 2 natin 3 din. At napakahaba pa ng mga games natin. Oo, tsaka dami nating nakitang bago ngayon. No? Siyempre, lumabas ang Marcel. No? Nakita natin ang debut ng Marcel. And of course, Savero na nagpamalas din ng galing kanina. And ito yung mga statistics na meron siya. Nakita natin na si Savero ay naglaro ng 19 games ng Granger. Yun yung kanyang most played. Well, unfortunately, nag-iba rin kasi yung meta with 74% win rate. Honestly, pag binabalik ko si Savero, hindi sa stats yung naalala ko dito. Yung mga outplays niya dun sa lane mismo eh. And of course, yung Harith at yung Granger, yung mga heroes niya doon. Nung recent tournaments nga na pwede natin masabi na Moscow ginagamit din niya. But ang nagiging bentahe ni Savero is how he outplays his opponent in the lane mismo. Oo. And wala naman tayo masyado nakitang lane outplays ng game number 2. Yeah. In fact, Owl really played very safely with that Claude. 1 death lang ata the entire early to the mid game. At yun naman talaga, no, kapag Claude ang nilalaro mo, basta hindi ka mamatay at makapag-farm ka, balang araw makakaraos ka din. Oo, yan ang mortal sin ng isang Claude, no? Yung mga mamatay sa early. And, well, masasabi ko na hindi mo super-duper maiiwasan yun. Lalo na kung design yung lineup ng kalaban mo na dumive. Pero, with the abilities na meron din si Owl, nasubukan niya na yan eh, diba? Ang haba na rin ng run niya sa MLBB scene, nakapag-international na rin siya, napakarami niya ng experience, diba? So, for this one, makikita natin yung experience talaga na pinaghalo-halo. Yeah. Tingin ko rin kasi yung mga mga marksman na Claude and the Moskov, syempre, pag napapatay sa early game, ang daling sabihin na, ay, siguro hindi maganda itong performance sa player na to or nga, pangit yung performance. But tingnan mo naman dito si Owl, hindi siya as explosive as na-achieve ni Savero, pero dun sa last team fight, siya yung naging dahilan kung bakit eventually na-overcome ng Twisted Minds yung ONIC Philippines. So, sabi nga nila, it's not how you lose, it's how you bawi. To make bawi. How you make bawi. At tignan na lang natin, no, kung makakabawi pa dito ang ONIC Philippines with Twisted Minds securing once again the side na gusto nila. This time ay red side na kanilang pinili. At mukhang hindi na nga makakapag-Valentina dito si Sean. Ano kaya yung first pick ng side ng ONIC Philippines dito? Yeah. With the Eve, I think Eve ang best option dito para sa ONIC Philippines.
Wala ng Valentino, wala ng Freya. Baxia can also be an option. Oo. Pwede, no? Kung iisipin na, siguro, tama ka dun eh. Or kung gusto nyo lumayo, kuha mo na sila ng... Hindi, nabago na kasi yung trend eh. Hindi na nauuna ang mga XP laners natin eh. Mostly... Ay, wait lang. Iniba na nila, pre. Claude, first pick. Claude. Wow. May Sora na pwedeng piliin dito on Twisted Minds. At si Aul, ang pinakaunang nag-gold late Sora noong M7 World Championship sa wildcard. Wildcard, oo. At naging maganda ang kanyang performance doon. Yeah. Naaalala ko may mga time na napapasigaw talaga yung mga tao sa mga flicker na Nimbus clouds niya. Yeah. And then, nakita natin yung potential, no, na ginamit ni Owlet, no? Minds, tinatanggalan nila ng mga hero si Brusco na pwedeng pampalakas dun sa Eve, dun sa may mid lane. In this case, it's going to be the Hilda. Parang open pa rin naman yung Grok. I'm not quite sure na medyo tagal ko nang hindi nakikitang nag-Grok si Brusco. Pero kung ipapares mo ang Eve at Grok, isa rin yan sa mga pinaka nakakairita na pwede mong makasalubong sa RG. Oo, ang bilis mag-clear wave, ang taas ng damage innately ng isang Grok. Ang daming displacement na nakakapagpasakit ng ulo, di ba? Minsan makakaalis ka na sa RWM, bigla kang papatiran. There's the ban of the Sora, nakaligtas ang ONIC Philippines. There's also the Cho na isa rin sa mga heroes na madalas na ginagamit ni Brusco. So, that could also be an option para sa ban ng Twisted Minds. And with that Sora being banned, I would not be surprised if Lapu-Lapu din ay ibaban ng ONIC Philippines. Parang ang tagal na natin hindi nakakita ng Lapu-Lapu sa series na to. No? Hindi katulad nung first match natin na tila ba'y si Lapu-Lapu ang paborito ng parehas na XP laner. Pero ngayon, no, yung gold lane ng side ng Twisted Minds, hindi pa rin natin alam kung YSS Gold nga ba ito o mapupunta ba sa kamay ni MP the King on the jungle. So, hindi pa rin talaga pwedeng mag-target ban if you're the side of Coach Hayes and ONIC. At ayun na nga yung Grok. There's the Grok ban. Lapu-Lapu could be the ban here para sa ONIC. O kaya naman yung Uranus kasi feeling ko nanakawin siya ng Twisted Minds. Ako, ilalabas na Admiral. Ang Admiral. Dito. Yun nga lang, may ang daming substitute sa Yure. Meron kang Alice na pwedeng first pick din ng Twisted Minds. The Glue. Also, Teres na default pick. Yung pag walang-wala na, Teresa na lang yan. Tama. Pwede yung Teresa talaga sa Leo Mord eh, I feel like. And nakakairita kasi yun. And it's also knock-up din na pwede rin panggulo dito sa Claude. At syempre yung Body of Smith. Diba? Parang masusulit din. Oo. Okay, Claude. Ano pala Claude tuloy? Harit. Ang aalisin dito ng ONIC PH. Uranus. Uranus, no? At saka para safe pa rin itong Yishun Chain at pwede pa nilang i-flex, no? Parang pinipilit nga ata ng side ng ONIC Philippines na i-gold lane na itong YSS at dahil dyan... Double flex yan. Pwedeng gold din yan. Oo nga, no? Hala, oo nga. Tumatawa-tawa lang ako, Wolf, pero excited daw makita kung ano nga ba talaga lalabas. Tingin ko gold lane is ang higher chance is gold lane Yishun Chain. True. And then Suyo pangtapat dun sa kay King Kong. But now, if you are ONIC, baka maisip nilang mag-Kufra. Isa sa mga heroes ni Brusco pero hindi siya commonly picked up. There's also the Cho. And then sa XP, sila yung pwede mag-Uranus para kay Ryota. Feeling ko, full nice one baby experience, Angela Yura. Natot din pala pwede kay Brusco, no? Kung di na lang Kufra. Yuzong. Oo, matagal nating hindi nakita itong Yuzong na to at hindi na pag-uusapan. Pero oo nga, no? Pwede nga naman talaga siya and ang hirap nito kung iisipin mo, kung Yishun siya ng jungle mo, may hihirapan din sa Turtles, di ba? It's the Phobius last picks. Well, sa lahat ng mga pinag-usapan natin, parang ang pinaka not so standard lamang na nakita natin dito would be the YSS Gold sa kamay ng Twisted Minds. But now that we've seen all of the heroes, Wolf, ano bang pwede nating ma-expect sa game na ito? Tahimik na naman ba o pupunta pa tayo sa punto na every kill ay minu-minuto may nagsusuntukan? Yeah, so this will be a quiet game para sa Twisted Minds at bubulusok na lang sila sa kanilang mga timings. Yishun Chain could be the gold. It is Owl. No, I don't think that's the proper hero assignments.
Kaloy, tingin ko Khalid, ay, hindi yun. Okay, so now, Ayun. so Yishin Gold nga tayo. Mas parang pinapaboran ko dito yung Twisted Minds composition, pero syempre, depende na rin yan sa execution. I'm raising a lot of questions dito sa may Yuzhong pick. Oo. Tingin ko lalo na nilaspikan siya ng Phobius. I feel like dito extremely nanalo yung side ng Twisted Minds. And for Twisted Minds na nanalo ng game number 2, malaking momentum ang meron sila papasok dito sa ating last game of our opening day ng Season 17. Kung umabot kayo dito, i-comment nyo yung team na gusto nyong manalo. And of course, humiyaw kayo kung nandito sa loob ng MPL Arena tuwing nakakakill objective ang inyong mga favorite teams. We are in the last game. Men, biruin mo kanina pa tayo dito. Alam mo, na-miss natin kasi ang isa't isa. Oo. Maganda na masulit natin itong unang araw ng regular season. Marami naman talaga nakamiss ng MLBB action dito sa Pilipinas. And ito, mas tahimik na early game ang nakikita natin. At saka feeling ko, katulad ng sinabi, teka lang, Kaloy. Buti na lang nag-level 2. Yun nga Buti na lang nakaligtas pa siya doon. Sabi ng ONIC, anong sinasabi mong tahimik burrito? Hindi namin tatantanan yan si Kal. Ay! Buti na lang nakatakas. So lang, nako po, that could be the starter para dun sa mga trade-offs na makikita natin. But it is indeed going to be very quiet in favor of the Give this time. Every time naman na makapag-farm shot, makakuha sa level 4, that will strengthen yung kanilang first turtle fight. Habang si King Kong, yung kanyang pattern is to get the lizard of the opponents. At ganun lang din kay MP the King. No invasion whatsoever. Uy, hello? Lugi ba si Sabero dito? MP! Andyan si MP the King! Oh! At nakakuha na kagad ng first blood ang Twisted. Napakagandang rotation mula sa Twisted Minds, pero ang first turtle, 5 segundo na lamang bago lumabas. Ano bang pwede natin ma-expect dito, Wolf? Ang pwede natin expect, syempre, makakalamang kahit pa paano dito yung ONIC because of their positioning dun sa turtle. Kaso nga lang, ang laking bagay na namatay si Savero bukod sa nabigyan niya ng gold dito si Owl, nawalan pa siya ng isang gold card. So, napakalaking bagay niyan for a Claude. Oh, pero mukhang si King Kong ay uncontested niyang makukuha ang pagong na ito. That's the first turtle na mapupunta sa kamay ng ONIC Philippines. As Twisted Minds, sila pa rin naman ang may hawak ng gold lead. Nakaka-level 4 lang dito ni Savero. At para bang minamama dito ni Owl itong si Savero dito sa itaas. Hindi natin pumasok si MP the King at mabilis ang burst. Ang magiging call! Pero yung Evil Queller, pre, tumama pa sa ulo ni Super Prince. Wow. Nagkapalitan ng Suyu pick. But this time, MP the King with a better start. 2-0 pagpasok natin sa larong ito. And most importantly kasi ginamit din dun yung Sever na basta meron ka nito sa threshold para ka may mini-execute. And even if Super Prince pops his ultimate and may extra shields, meron pang nakaabang na feathered airstrike mula dun kay Sean na wala talagang chance para mabuhay dito Super Prince. One of the rare series na masasabi natin na bibigyan ng mataas na attention si Super Prince at hindi nagagawa yung typical na nagagawa niya. Oh, yun na. Wow. Ayun na. Na-solo kill na. Kanina pa nangangamba eh. Kanina pa natin tinitingnan yung hirap dito ni Sabero. Para ba tinanggap ng ONIC Philippines na losing din yung top? Dalawang dalawang cards. So tatlong cards in total. Tatlong gold cards in total ang na-miss ni Savero. 1.6k kumpara sa 2.7k na meron ngayon si Owl. At 3 minutes 35 seconds pa lang. Malalayo no if you're up against a Claude, pero si Sean naman ata next target. Oh no! Nahulong na lamang sa loob ng real world manipulation. At yan ang magiging unang kill ng ONIC Philippines. Isusunod na ata si Ryota, may trade pa rin sa baba. Grabe ang Twisted Minds, pre. Hindi papayag na walang kapalit. Diba? Isipin mo yun. And ang ONIC Philippines, hindi ko alam kung ano magiging atake nila dito kasi yung top lane talaga yung kailangan nilang matyagan. Kaya lang, iisipin din ni Brusco paano si Super Prince? Lumalakas yung gitna para dito sa ONIC. I mean, nabedepensa nila pero yung dalawang gilid nila, natataper fade na sila dito ng Twisted Minds. At mas malala dito yung timing coming out from MP the King ay sobrang ganda dahil dalawang cards yung nawala doon kay Ryota doon sa may bottom lane. At kung papansinin natin, ang laki na ng lamang ng Twisted Minds. Oo. Almost 3,000 as we enter the 5-minute mark at si Savero na naman ata. Napilitan mag-ulti. Okay, VMI ay nagamit. Petrify ay sobrang sakto din. Parin sa ONIC PH. Nakuha nila si Sean. Kaya naman si Bruce napakababa ng buhay. Lipad-lipad lamang yung Dragon. Super Prince sasama na with the river manipulation. Pero pinuntahan siya ni Lanzu with the Dark Wave.
Buhay pa rin naman itong si Kaloy. Yung turtle ay nandun na rin at sisimulan na nga ng Twisted. 1-for-1 na naging trade pero itutuloy ng Twisted Minds ang turtle na ito. Hawak na ni MP the King. Rio tayo mapupok pero si King Kong nasa vicinity. Sinalubong dito si King Kong pero si MP the King pa rin ang magwawagi. Kalahati si Lansu. Diretso muna doon sa farm ito si King Kong pero hindi pa pala tapos sa pananalasa ng Twisted. At yung flickering na force para kay Super Prince. Oo, medyo napipilayan na talaga ang ONIC Philippines. At si Owl ngayon ay poprotektahan naman ni Kaloy. Para bang naging sa pabor ng Twisted Minds ang huling 2 minuto ng larong ito. Wolf, ano ba yung ginawa ng Twisted Minds dito na nagbigay sa kanila ng ganong klaseng kalamangan? I would say yung rhythm na paglalaro dito ng MP the King, sakto yung rotation dun sa may top lane na nakuha siya ng kill kay Savero. Tapos nung pangalawang cycle ng mga farm niya, ay balik siya dun sa may top lane, tapos na-denayan ng dalawa ulit na cards. Then pagdating niya sa bottom lane, nakuha siya ng kill, whereas MP the King, whereas si King Kong, nung nagpa-farm siya dun sa may kanan, ang nangyayaring gulo ay dun sa may top lane. Si MP the King, nadadala niya yung teamfight sa kanya, whereas ito si King Kong, sobrang layo niya dun sa pinagpa-farman niya, dun sa nangyayaring gulo. Yeah, humihirap lalo ang sitwasyon. Maagang pag-clear wave para dito sa Twisted Minds. Pero yung taunt ay tumama mula kay Brusco. 4 na miyembro pa naman. Sean, nag-reposition. Alam niya ata na may tao dyan. Gagamitin yung pulse. AOG, walang tinamaan. Si Kaloy ay maiipit din. Makakatakas ba? Yes, sir na. Gamit yung flicker. Pero si Owl sa may itaas. Nakuha din ni Atoy. Pero di pa natapos ito. Super Brent. Napagsakan ng 3 River Feathered Earthstrike. Habang si Atoy Are kailangan ng umatras. Lansoy nag-dive din. Pero si Savero yan, 2v1 na magiging aksyonan. Papalit siya ng target, pero yung Flicker and Dark Wave will secure that kill. Pakakabawi din naman si Savero ng isa. What a microplay mula dito sa Admiral. Pero para bang nalugi pa sila sa nangyari doon dahil nabigyan ng konting paghinga si Savero. Yun ang advantage sa ONIC. However, hindi natin napansin dun sa magkaroon ng kaguluhan na nakawan sa muka ni MP the King ng farm etong si King Kong, that orange buff. Na advantage ngayon ni MP the King, tinanggal niya kay King Kong. Ngayon, lamang na rin siya ng levels. Okay, walang Feathered Earthstrike and yung pagong ay hawak-hawak din dito ng ONIC. Nag-aabang na si MP the King para nakawin ng objektiba. And this time ay mamamatay din si MP. River Manipulation na gamit ni Super Prince. Nakapatay din sila dito at si Kaloy ang kanilang napili. Pero habang nangyayari mga bagay na yun sa itaas na bahagi, bro, tumatrabaho lang si Owl. Saktong trabaho lang, tahimik lang sa simula. At si Owl ngayon ay nakakapag-farm pero lumiit ang kalamangan ng Twisted Minds mula almost 3,000 down to 2,000 at nakakapag-push at farm na rin si Savero. Yes, because of that shutdown, although ang ganda at ang cool nung ginawa doon ni MP the King, wala siyang tropa para depensa niya siya para sa pag-out niya. And Super Prince was ready with the ultimate. King Kong was there as well. And then si Savero, yun yung best na scenario doon para sa side ng ONIC Philippines na bigyan ng isang kill. At actually, napaliit yung lamang ng kanyang katapat with just 800 gold now in favor of Owl. Malayo pa rin na kailangang akyatin ni Savero at ni King Kong, but that's a step in the right direction para sa ONIC Philippines. Mukhang makakadepensa naman ata ang Twisted Minds doon sa may bandang itaas. Pero mukhang hindi na nila i-risk. Savero taking down another turret. And that almost equalizes the game para sa Twisted Minds and ONIC. Balik na naman tayo sa wala pang 1,000 ang kalamangan ng Twisted Minds. Ito naman yung maganda para sa ONIC, no? Stable pa rin yung kanilang kalagayan. Mahaba-haba pa naman para doon sa Lord, kaya may kakayahan pa mag-set up itong magkabilang kupunan doon sa long lane. Pero si MP the King ay humahap din na rin. Level 13 na rin ito. Pagdating sa retrihan, masasabi natin lamang siya, uy, wait lang, the-taunt. Tumama doon and yung Petrify! Oh my goodness, yung skill management ng ONIC PH and the spells. Talagang nakitilang buhay ni MP. Vertical doon si MP the King at doon siya na-punish. Don't coming out from Brusco. Okay, atrasan muna sila dito. Yung river manipulation ay na-i-box na nga para hindi makalapit at Twisted at hindi mapigilan ang kanilang plano. Pero doon sa may balbas pre, si Sean, nakabang din. Nakita na siya. Poke ay ginawa na niya. Tignan natin kung ano mangyayari. Hahawakan na ng ONIC Philippines ang Lord na ito. Twisted Minds may 4 na pinadala. Papasok na ang Admiral. Okay, pagkakataon na ata ng Dragon na ito na pumunta sa likuran. Ang baba ng buhay ni Lansu, same with Kaloy. At decidido na nga ang ONIC PH na kunin ito. At nasecure na nga nila ang Lord. King Kong with another retribution.
So far, perfect game para sa Sigma Jungler. 2-0-2 para sa Jungler ng ONIC Philippines. Kinailangan sakripisyo ng ONIC Philippines yung kanilang tore dun sa may top lane and a lot of minions out there. Instead of farming that fat minion wave, tinake advantage nila yung wala si MP, the King. And then, Ryota this time, man on a mission, alam niyang walang magpapano siya kanya to go for Owl on the backlines. That gave ONIC Philippines enough of real estate around the Lord area para makuha ng libre yung retribution na yun. Tinry ni Sean, but of course, it's difficult to win over our retribution with the Leomord. Oh, that's true. At mukhang si King Kong ay papasok na now! Sobrang sakto ng AOG men and yung river manipulation. Pero yung Lord ay nandun pa! King Kong with a kill! Kailangan na lumipad din ni Sean. Pero hinahanap siya ni King Kong. Si Kaloy na lang ang magiging next sa target nila. Nakadalawa na kaagad ang Sigma Jungler and si King Kong ay tuloy-tuloy pa rin. 5 miyembro mula sa Super Fam ang buhay at masasalubog na ng Twisted itong Lord na to. Beautiful AOG mula dito kay Bruce Goat. Nakahanap ng magandang angulo at mukhang itutuloy pa nila ang pag-push dito sa may bandang mid lane. Meron pa namang shields na manggagaling pero hindi ata sapat para ma-clear out yun. Hindi pa naman mapawasan. Wolf, paano ang depensa if you are Twisted Well, Minds? they do up the far side, the Yisun Shin. In fact, meron din silang Suyu. Ang dami na ng ways para dumepensa. Kailangan talaga hindi sila mahuli. MP the King went out of the base para depensaan yung Lord na yun. At dahil nagamit na niya yung kanyang dash, Brusco, kinailangan lang niyang itutok yung AOG at bago pa makagalaw pa yung mga members ng Twisted Minds, nag-pop na agad ng RWM. Etong si Super Prince. Ayun na, tinawag na yung Dragon na ipit ata dito si Lance. So makakaalpas naman siya. Pero si Atoy ay ata ang hahabulin dito ng Twisted. Ball ba nila dito ay rundown. Pero ang ganda ng mga nilalapag na skills ng ONIC para hindi na nga humabol ng pilit dito ang Twisted. Honestly, Sean, ang ganda ng pwesto. Ang ganda ng pwesto ni Sean. Wow. Pero wala siyang gagawin para i-burst ng tuluyan itong si Savero. AOG na gamit din. Nakakagulat na walang nakuwang inhibitor turret ang ONIC Philippines doon. Yeah, well, if you're facing up against Farsa, Yisun Shin, and Suyu, napakahirap nga naman talaga. But we cannot deny the fact na nasa kanila ng advantage ngayon, na nasa kanila na din ang momentum. Every time na makakahanap ng launchpad, ito si Brusco na mag-pop ng kanyang ultimate, ang kailangan niyo gawin is extra stun. At kahit microsecond stun lang yun mula kay Super Friends na with the ultimate na merong ensnare, enough na para ma-lock in place sa mga members of Twisted Minds to follow up with the AOG. At alam naman natin, pag tinamaan ka na ng AOG, napakadali na ng ilan ng taunt of the Unbreakable afterwards. And syempre, si Ryota tumutulog din with the Petrify. Minsan, hindi na nga niya ginagamit Dragon plus Petrify. Petrify lang muna para lang ma-secure yung real world manipulation na masusulit. Minsan nga hindi niya ginagamit yung Petrify hanggang hindi siya nakakakita ng target na gusto niya talagang ma-petrify. And for ONIC Philippines right now, naging maganda ang laro ni King Kong pati na rin ni Brusco. O near perfect KDAs and games para sa dalawang miyembro ng ONIC dito. That for Twisted Minds, may chance pa naman silang lumaban sa Lord na ito. Dangerous grass ang ating mapa. Maraming kailangan i-check. Pero mukhang ang vision game ay nilalaro ngayon ng Twisted Minds. Okay, hawak ni Atoy R yung balbas ha. Pero si Kaloy ata ang kanilang buburuan. Kalahati kagad. Evil Queller. Pero magme-meditate lang dito si Kaloy. Andun yung BMI. Napatalo na si Brusco. Naku, delikado ata. Nagamit niya rin yung kanyang Revitalize. Hahawakan muli ni Savero. Masyadong mapangit ata yung kanyang position doon. So magre-reposition dito si Savero. Bibitawan uli nila yung Lord. That's a flicker burnt para dito kay Super Friends at pati na rin ang revitalize ni Brusco. Meanwhile, para sa Twisted Minds, si Sean ay gumamit na rin ng flicker. Halos kompleto pa ang battle spells ng Twisted Minds. And to add to that, yung Petrify na gamit na ni Ryota. Fortunately, hindi niya ginamit ang kanyang ultimate. So, ultimates are still available for most of the members of ONIC. Pero napakalaking bagay na walang Petrify for 30 seconds and revitalize as well. It's gonna be smarter for ONIC to delay and reset lang dito, maghanap ng mistakes mula sa Twisted Minds. Great poke, Savero masasaktan na, pero wala pang all-in na magaganap. Oy, teka lang! Uy, si Ao na. Si Savero atang target niya. Naku, ang baba ng buhay ni Savero. Kailangan niya atang umuwi dito para mag-replenish ng kanyang buhay. And maaaring go signal ito. Kalahati kagad si Brusco. So yung mga vital heroes from ONIC ay ang bababa na ng buhay. Pero teka lang, nagla-lifesteal na rin si Savero on this Lord. 2,000 lamang ang kalamangan ng ONIC. Pero mukhang nararamdaman na rin natin yung kasakitan ni Sean. AOG on to 3. Kaya lang siya, pagdudulong-dulungan, nandun na yung Dragon. Brusco nakakuha pa ng kill! Flicker mula dito kay Lansu at nabugaw na nga ng tuloy ng Twisted Minds. Round number 2 ba?
ang kanilang magiging call. Madali ang Lord para kay King Kong. Pero si Brusco ay tuloy-tuloy pa rin. Siya ata magiging sakripisyo. Si Ator ay nakamatsyag. Ihiligtas pa ba nila dito si Brusco? Parang hindi na nga ata. Pero andun yung Dark Wave. Real World Manipulation as well. Kaya lang si Aul ay mapapaatras na. Naku, si Lanzo mapapatay pa rin ata dito. Si Kiko pupunta na sa likuran. Pero ang dami palang tao! Ang dami palang members from Twisted Minds. Pero si Kiko ay nakakuha muli. Super Prince as well. Tatlong miyembro pa ang inaantay na mabuhay. Though mababa naman ang... ayun na, buhay na din naman si Sean dito. Extended team fight ang naging reply ng ONIC Philippines. At tuloy-tuloy lang ang pagpasok ng Super Family. With that ultimate as well coming in from Kaloy. Mahaharap nila si Super Friends. Feather their strike from Sean to secure the kill. At makakadepensa naman ata ang Twisted Minds. Dangerous grass going in favor of Kaloy dun sa moment na yun. Pero nakita natin sa ONIC ang ganda ng heads up play coming up from Brusco. Nagamit na rin yung Dragon ha. Ginagamit lang talaga ni Atoy Arito para mag-push. At tagumpay ang ONIC. Base at turret ang kanilang natunaw. Mapipigilan din naman yung pagbasag din sa may bottom. So masasabi ko na tabla pa rin itong laro kung titingnan mo, no? Sobrang tablado pa rin talaga. I wanna say though, may mga standout plays yung mga ONIC Philippines dun sa Lord fight na nangyari kanina. Yung nakita nga natin mula kay Brusco to start with the AOG. Ang siguro nagulat doon yung Twisted Minds kasi hindi nila in-expect na unang tatalon pa si Brusco. At parang 2 seconds na lang bago magkaroon siya ng revitalize. Eventually napap niya pero hindi niya nasulit. Kaso nakakuha sila ng kill dahil nahanto na si Sean. Tapos that allowed Ryota to wait for his Petrify and his ultimate para masulit nila. Ang pinaka-notable sa akin din ginawa ni Savero nung malapit na maubos yung Lord. At ginamit niya yung Purify actively by diving sa 4 members ng Twisted Minds. Alam niya na meron siyang Purify at Wind of Nature. Mabubuhay siya doon no matter what. At hindi na nakakuha ng kahit anong steal yung Twisted Minds doon sa Lord. In fact, na-invite pa nga niya si Lanzo doon sa Real World Manipulation at naka-minus 2 pa ang ONIC Philippines dahil doon sa active usage ng Purify mula kay Savero. And not to mention yung AOG na napakatulis pa rin ng pag-aim dito ni Brusco. ONIC Philippines right now mukhang nagising sila matapos ang Game 2 victory na Twisted Minds. 40 seconds bago lumabas ang ating pangatlong Lord ng larong ito. Looking at our objective score, lamang ang objectives in terms of turtles para sa Twisted Minds. Pero para sa ONIC Philippines, the last 2 Lords of this game ay nasecure naman nila. Kaya may 4,000 kalamangan at mukhang gusto pa nilang palakihin ito. 20 segundos na lang ang ating aantayin. Pero katulad ng sinabi ni Wolf, yung mid lane ay hindi na gaano ka-importante pagdating sa mga Lord dances natin. Yeah, ito yung kailangan tuunan ng pansin, no? Yung itaas na bahagi. And yun na nga ang ginagawa dito ni Savero. Nakaalalay din naman palagi si Bruso sa kanya kung saan siya tutungo. And ngayon, Twisted Minds, kailangan nila makipagsayawan dito sa Lord. Obligado silang sayawan itong Lord na ito kasi if in case na hindi nila makuha or hindi man lang sila makapitas dito sa ONIC, maaaring ito na ang simula ng katapusan para sa kanila. Oo. Ang tanong ay bibilisan ba ng ONIC? O sasayawin nila? At mukhang bibilisan nata ng ONIC Philippines ang pag-take ng Lord na ito. 14K ang buhay ng Lord. Ngayon nagamit na rin yung Mountain Shocker. Revitalize para kay Brusco. Yung Dragon ay nagamit na! At si King Kong ay nakasecure na. Ngayon Flicker ay na-force na rin para kay Owl. Wala mang mamamatay doon sa tagpong iyon. Pero secured ng ONIC ang kanilang gusto. Napaka-scattered ng mga members ng Twisted Minds. Si Sean nandun sa far right. Kung sakaling gugustuhin dito ng Twisted Minds, mahihirapan sila lalo kasi parang bawat damage dealers nila between Suyu, between Yisun Shin, and etong si Farsa, parang masyadong marami kailangan protektahan para sa Twisted Minds. Papasok na dito ang ONIC Philippines sa baba muna. That's 1 inhibitor turret. Ako si Au lang nahuli. Pero makakatakas naman agad with the BMI. Nakapot pa rin si MP the King. Pero yung Lord, nakatangkihin nata nila ito. Uy, humahapdi na rin si Savero dito. Lalapitan ni MP the King pero hindi sapat yung kanyang burst. River manipulation mula Super Friends. Sa baba ng buhay ni Lanzo, kailangan niya mag-replenish. Mabilis naman na pag-clear ang gagawin dito ng Twisted Minds. Round number 2 ba dito ang ONIC? Medyo kakalmahan lang muna nila. Aul, tamang pana-pana. Pero si Kaloy ay tumatapak dun sa new bagong push. Andun yung Dragon, andun na rin yung Dark Wave. At tagumpay ang pagbasag! Natoli sa may bandang itaas. Lanzo yung mamamatay din! Blazing duet mula kay Savero. Napuntahan yung likuran. At MP the King ay tutumba. Ngayon wala ng base dito ang ONIC ang Twisted Minds. At ang ONIC Philippines ay tatapusin na ang laban na ito. Wait lang, wala pa silang minions. Wala pa silang minions. Inaantay lang talaga ng Super Farm para tapusin ang lamang ito.
At Super Family ang mananaig sa ating last series of our opening day of the Season 17. Welcome to the Philippines para kay Savero. It took so much time, a lot of patience mula sa ONIC Philippines. Hindi ganun kaganda yung early game. Nakita natin si MP the King playing the perfect jungle pattern for Suyu. Yung rhythm ng Twisted Minds ay napakaganda. Dinadala yung teamfight para dito kay MP the King. And it started as a 3-0. But when ONIC found the opening for the punish, yun lang yung kinailangan nila. Savero just had to make several shutdowns. At nung tinry ni MP the King na magnakaw ng Turtle sa 4 na members ng ONIC, yun na yung naging mitya para sa comeback, para sa Super Fam. In the end, it was a tough battle, but ONIC Philippines will reign. And for Twisted Minds, palakpakan pa rin natin ang kanilang magandang performance. Owl is back in the Philippines. And as you said, ang nanaig pa rin naman dito ay ONIC Philippines with Savero, our first playing Indonesian import sa loob ng MPL Philippines, paired up with teammates na mukha namang masaya siya kasama. Alam mo, kahit ano sigurong angas ni Savero, masasabi ko na super cute na itong bata. Alam mo yung kahit magaganon-ganon, di ba? Mag-flex-flex. Pero pinakita naman niya talaga na papalag siya dito. Palag na to. Kumbaga, isa rin to sa mga mindset niya dito sa larong to. Yeah. And this time, nung nakakuha nga tayo ng outplay, magandang place camera from Lansu, but we cannot deny the fact that they gave a kill to Savero. Yun yung una. And then MP the King goes for the steal, successfully doing so. Kaso, kita natin yung real world manipulation, napakaganda at nagbigay pa ng kill doon kay Savero at kay King Kong. And this one, eto talaga, yung pasakit at Makate. May entry, itong bush talaga na to eh. Tsaka yung mga bush na talaga na yan eh. Tsaka bukod pa dyan, yung mga entrada talaga dito ni King Kong ay napakalinis. If I'm being honest, yung laro niya dito ay sobrang, I would say, well-timed yung mga ultimate niya. Yeah, sobra talaga, no? And dito mo masasabi na sobrang kabisado niya and yung expertise niya sa mga heroes na nilalaro niya ay sobrang taas talaga. And MPL Arena ONIC Philippines is showing us how it's done. What time is it? Oh my God, that was intense. Odin, what a start for Team ONIC Philippines. Syempre, we have one of the stars of the match beside me, Savero. Hello. Hello. Savero, welcome to the Philippines. Thank you. How's your first match? What can you say about your first match? Super hard. Super hard. So excited. But you were excited. Why was it exciting for you? Because my first game in the Philippines. Your first game in the Philippines. Of course. ODT felt excited. Savero, look at your fans. Your fan base is huge here in the Philippines. I know before the match started, Calra gave you a message. Calra just said that you should embrace the pressure. What can you say about it? Be the pressure. What can you say about what Calra said? What's your message to Calra instead? Okay, we're having a bit of transition. I'm the pressure. I'm the pressure. You are the pressure. I mean, we loved your performance. Although you didn't win game 2, that Moscow was incredible. Imagine surviving that clash. I mean, that was a great performance for you guys. And what is his message to you as a brother in your organization? Did Calra give you any tips? Huddle muna, huddle. Si Brusco ang ating translator. You can speak your language and Brusco is here to help us out. Let's go, Brusco! Yeah. Pasti dapat banyak ilmu dari Kerala dari Scream.
sobrang ano daw, dami niyang natutunan si Kai Kadra, lalo na sa scrim kapag kalaban namin sila. Oh, that's great to hear. Thank you, Severo. Thank you, Brusco, as well. Now, I would like to ask King Kong. King Kong, grabe naman yung match na yun, ha? Pinakitaan nyo talaga kami ng napakagandang performance. Game 1, 30 minutes. Grabe, sobrang haba nun. Ano yung tumatakbo sa isip nyo during those moments na na-comeback nyo yun? Ano yung comms nyo sa mga ganong klaseng laro? Ano lang, yung usual lang na comms namin mula early game hanggang late game, which is yung kalmado lang na pagpaplano. Then, ayun, pag may hindi kami naririnig, ipapaulit namin hanggang sa may mag-respond. Kaya, ayun, pampalinaw ng mga plano namin. Talagang yung chemistry pa rin ang nananaig in those kinds of moments. King Kong, ako naman, tanungin ko, katabi mo na si Severo. Kamusta naman yung adjustments ng team having Severo? Kamusta yung adjustments having Severo? Yung adjustments naman namin so far, minsan may struggle na may halong fun. Kasi parang at some point nakikita namin na na challenge na kailangan naming i-face. Kaya ayun, super fun para sa amin, and lately sobrang smooth and sobrang daming Tagalog word na natutunan ni Severo. Ano yun? Anong Tagalog word? Tagalog word from Severo. Mahal ko kayong lahat. Oy! Mahal daw kayong lahat ni Severo. And with that, it's time to take a look who our MVP is. Sino sa tingin nyo? Our match MVP is... King Kong! Yes! Yes, King Kong. King Kong, ano bang masasabi mo sa super fans nyo ngayon? Sa lahat ng pumunta, maraming salamat sa pagpunta, sa time, sa effort. And mas gagalingan pa lalo namin sa mga next matches. So, pumunta kayong lahat! Thank you so much! Thank you once again. Congratulations. Let's give it up for ONIC Philippines. You may now take your bow. And take your walk of victory. Congratulations, ONIC Philippines! You know what, Denise? Our teams are just showing us that we are indeed the strongest region. Imagine reaching 3 games per match. Day 1 pa lang yan, ha? And for the day 1, match 2, ONIC Philippines ang pumalag. Grabe, it's been a long day. What an ending for our opening of Season 17, Odin. That's right. And excited akong malaman kung ano ba nangyari sa match na yon. I think marami pang sasabihin ng ating mga casters. Kaya naman, Maraming salamat, Odin and Denise, at pati na rin sa ONIC Philippines na, by the way, sobrang na-appreciate ko na kaya ni Sir BJ Brusco Paro na mag-translate ng Indonesia. Isipin mo yun, di ba? Nagkaroon sila ng instant na translator, di ba? Kaya siya na talaga ang MVP, pre. MVP ka ngayon. MVP, hindi lamang sa post-game interview, kung hindi sa loob na rin ng game number 3 natin, Brusco 2-3-10 on his Gatot Kacha. At madaming mga memorable na mga talon. Katulad nito, di ba? On point. Usually, maghihintay ka muna ng isang stun para masigurman. But also, maganda rin naman yung synergy niya with Super Friends. Minsan, pwede ka nang pumalag kapag or lumayo dun sa AOG kasi makikita mo na yun eh. Kaso pag may biglang RWF, di ba, bawal ka mag-dash doon ka sa dulo. At enough yung mini-stun na yun para hindi ka talaga makawala at makapiglas doon sa ulti. At by the way, baka gamitin ko na tong skin na to sa sa Gatot Kacha kasi hindi mo kita pa. Ang hirap makita nung Ng AOG? Nung AOG. Anong skin yun? Nutcracker yun eh. Diba? Sa Gatot main. Grabe. Ang ganda yun, no? Kita natin eh, parang ang labo nga naman siya talaga tingnan. And gusto ko i-comment, ayan no, grabe yung mga Tsaka meron sila, ito yung time na si Super Friends, si King Kong pala ay dumive. Nagulat siya eh. Ang dami palang tao mula doon sa Twisted Minds. Pero nakasecure sila ng 2 kill doon. Oy, semi-kinabahan ako para kay King Kong doon. Honestly, nakita, parang na-imagine ko kung namatay siya doon, siguro nabaliktad ng Twisted Minds yung laro. But
You miss 100% of the shots that you don't take. That's right. Pinasok niya yun, nagulat siyang madami, nag-out din lang agad. I guess that's how you play winning MLBB. Yeah. Well, if you're playing the Leo mode, alam mo naman na kapag first, di ba pag nakasakay ka na kay Barbell, yung first skill mo, ang bilis mo makapag-dash out because of the second. There's something about dun sa mismong pag kay Barbell ka na ang bilis ng animation. Parang walang masyadong force swing ba yung tawag doon. Yung parang animation pa, parang sobrang instant niya. So, yun din siguro yung nileverage ni King Kong. But I think that si Brusco ang masasabi natin na talaga namang deserve mag-MVP dun sa game na yun. Oo, nagit-gitna din kasi ang dami niya napupwersa with Avatar of the Guardian. And for the longest time, no, I think last season nauso na yung AOG ay panakas lamang. I'm honestly very happy. Sobrang saya ko na ginagamit na talaga yung AOG for its intended purpose na pang-initiate talaga. Dati kasi nakareserba na lang yung panakas eh. Di ba parang magmumukha ka with the Unbreakable tapos revitalize, tapos pag mamamatay ka na out with the AOG para mag-force ng rotations. Yun yung actually JP approach yun eh. Yung maglaro ng daming beses na yun. At pwede rin, may mga sitwasyon naman talaga na perfect yung ganong klaseng playstyle. But in this case, Brusco, maganda yung kanyang pagkagamit. And syempre, gusto ko rin i-take note yung ginagawa ng kanyang mga tropa. Ryota with the Petrify tapos kay Super Prince. Nakakombo kasi nila eh. So, this shows us the chemistry and the mastery of ONIC Philippines with this get-at-catcha gameplay. Yeah, and kita natin na tsaka nag-jive din kagad dito si Savero sa composition ng ONIC eh. Kilala naman natin masyadong mainit din ang ulo ng ONIC PH eh, no? And this nakita natin sa game na to no na talagang kinalmahan nila. Sobrang bagal ng laro nila, may facing sila na sinusundan and hindi sila fully nag-revolve around Savero eh. Parang kasama nila si Savero dito and sigurado si Savero na alam niya yung timing niya. Binibigyan na lang nila ng go signal si Savero kung kailan siya papasok at lalabas. And I think for the longest time as well, ang tinanong natin nung nauso ang K&K connection ng ONIC Philippines na si Kelra at King Kong ay kung paano magkakasabay yung dalawang superstar. Yeah. I feel like at this point, alam na ni King Kong yung sagot kaya napadali para kay Savero. Ganda nung tempo nila ngayon, nagbago yung approach ng ONIC Philippines eh. At ngayon naman ay titignan natin kung ano nga ba yung mga kaganapan sa loob ng laro sa Infinix Mic Check. No flicker ka ulit, no flicker ka ulit. Super. No-flicker pop. Basta ito mag-ubot. Second skill. Wala naman tamis, papaskillin ko dapat. Wala naman tamis, papaskillin ko. May third skill pa. Wala skill. Nice one, boy. Tonto pa. Sunod ka sa akin. Nice ko. Alay ka. Marangkada na. Vision process. Skip yung YSS. Pagkabaya ka. Ready ka na. Nag-figure na. Wala figure YSS. Alalay lang. Iba siya. Wala figure YSS ba? Flicker boy. Vertical ba? Pinya na saan, pre? Pisan backline, pre. Dalawa. Petri ko. Napag-dash. Patay. Kanina sa interview ay nireveal ni King Kong na paulit-ulit lang daw nilang sinasabi hanggat magkaroon ng clarity between the team. At mukhang hindi nga sila nagkakamali dahil walang tigil ang pagsasalita ng mga shot caller nila. Bro is not lying. At actually, hindi ko in-expect na hindi Taglish yung magiging shot calling nila. Hindi, Bahasa plus English yung mini-mixture nila doon. So parang they're really playing around Savero at yun yung nakakatawa na pinapakita dito ng ONIC Philippines. And now para sa ating Week 1 Day 1 standing, matapos ang dalawang serye natin kanina, ay makikita na natin ang ating updated standings sa TID ng Infinix. Tied sa number 1 ngayon ang Team Liquid Philippines and ONIC. Yep. 6 games ang napanood natin outro today, but this is just day number 1. Bukas madami pa naman tayong mga mapapanood at after the first week doon natin talaga mas makikita yung shaping ng ating mga standings. At least ngayon hindi lang yung standing ang nakikita natin, kung paano din gagalaw yung meta sa loob noon, no? And nakaka-excite na ONIC Philippines and Team Liquid ay nandito. And siyempre, ang paborito ni Umi na Fancy Laban. Nagbabalik din ang Fancy Laban para sa Week 1, Day 1 kung saan lamang ang Aurora at ONIC
Number 1 ang Sonics natin ngayon para sa Fansikla. Oy, palo mga player dyan. Nakalaro na natin yung mga iba eh. Oo, lagi namang si Midnight ang nagcha-champion kapag may mga ganyan eh. Pero nakakatuwa no kasi yung community natin sa talagang sobrang game pagdating sa ganito. Actually, may mga playoffs pa yan, pre. May trophies pa kamo. May trophy yan. I think last time yung The Minds yung nag-dominate. Yung malakas, Yung sa parang group stage nga nila kasi nga may playoffs din sila eh. So, yun sa yung playoffs naalala ko medyo nadapa sa nga pagkakaalala ko. And anything could happen. Of course, na i-experience din kasi nila ang ating tournament phones, of course, sa paggamit nila at paglaro nila dyan sa Fansiklaban. What a day 1 para dito sa ating Season 17. Boys, naging malaking honor na naman na i-open ang show at mahabang season na ito kasama kayo. Favorite moment so far? Mabilisan na lang. Marcel. Yung mga replacements natin nagpakitang gilas, yung mga golden replacements. Uwi pa rin kasama si Burrito at si Wolf. Huwag kayong mag-aalala, pupunta pa tayo sa main stage to our host. You know what I would say? Welcome to the Philippines. That's literally how you kick off a season. Day 1 is officially grabe din naman talaga ang energy ng ating mga super fans dito sa Victoria Sports Tower. Odin, literal, nag-goosebumps kung ganito pa lang yung salubong ng Day 1. Paano pa kaya sa buong season? Sa true, Denise, ramdam na ramdam yung gigil ng bawat player, but huwag muna kayong mag-relax dahil marami pa kayong aabangan. That's right, dahil paalala ko lamang, Day 1 pa lang ng ating season. Makikita-kita tayo muli bukas para sa Super Fast Saturday. Again, this is your very own Odin. I'm Denise Valdesancho. And I'm Thea Franco. And this is MPL Philippines Season 17. Palag na to! The 17th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Infinix, the official gaming phone partner. The power behind every Madlang gamer. Smart, the simply reliable connectivity partner of the MPL. Our partner in esports, Clear Men. And our strategic partners, TT Racing, Ferry, and SIP. Don't miss any MPL action by following our official Facebook and subscribing to our YouTube channel. Follow MPL PH on TikTok for more content. Experience the lakas ng Pinas of MPL PH Season 17 live at Victoria Sports Tower. Grab your tickets now via the official MPL PH website. MPL Philippines is monitored and supervised by the Games and Amusement Board.